Kabanata anim, Nang marinig ang mga salita ng lalaki, kumislap ang mga mata ni Xiao Chen. Kapag ang puso ng mga tao ay hindi matatag, ang mga kaguluhan ay mas malamang na mangyari. Bukod dito, maaari din tayong lumikha ng panggigipit kay Song Hangji. Kung mas malaki ang pressure, mas maraming mga pagkukulang ang kanyang magkakaroon, na ginagawang mas madali para sa atin na kumilos. Tumingin ang lalaki kay Xiao Chen at seryosong sinabi. Bahagyang tumango si Qiao Shangxi na nasa tabi niya. Naramdaman niyang may katuturan ang sinabi ng lalaki. Well, feasible ang suggestion mo, may iba pa ba? Tumango din si Xiao Chen at nagtanong. Wala na ito pansamantala. Gawin muna nating hindi matatag ang puso ng kanilang mga tao, at pagkatapos ay ilabas ang balita. Maglulunsad tayo ng isang pag-atake ng hakbang-hakbang. Umiling ang lalaki at sinabing, "Pwede bang makuha ang pangalan mo?" Tumingin si Xiao Chen sa lalaki at nagtanong, "Ay, pasensya na, hindi pa pala ako nagpapakilala. Ang apelyido ko ay Jin. You can call me Lao Jin." Nagmamadaling sabi ng lalaki, "Xiao Chen." Ngumiti si Xiao Chen at iniunat ang kanyang kanang kamay. Ngumiti din ang lalaki at nakipagkamay kay Xiao Chen. Alam niyang unang nakilala siya ni Xiao Chen. Don't stay here. Pumunta ka sa hotel na tinutuluyan ko. Si Xiao Chen ang gumawa ng imbitasyon. Okay, Tumango ang lalaki. Umalis na sila at bumalik sa hotel. Hayaan mong kumalat ang isang daang tao sa iyong panig at lumipat. Binuksan ni Xiao Chen ang isang silid para sa lalaki at sinabi sa kanya. "Nakita ko, Tumango ang lalaki. Well, magpahinga ka na at sabay na kayong maghapunan mamaya." Mabuti. Umalis si Xiao Chen sa kwarto ng lalaki at bumalik sa sarili niyang kwarto. QZ, natanong mo na ba? Umupo si Xiao Chen, nagsindi ng sigarilyo at nagtanong. Sinabi sa akin ni Mr. Kui ang ilang mga pangalan. Okay, isulat ito, at pagkatapos ay hayaan si Lao Yin na tingnan ito at alisin ang mga ito. Tumango si Xiao Chen. Kailan? Ngayong gabi. So urgent. Medyo nagulat si Kyo Shangxi. Ayaw mong ipaghiganti ang tatay mo kanina. Tumingin si Xiao Chen kay Qiao Xiangshi at nagtanong. Siyempre naisip ko, pero pero ano? Pero kung tapos na ang mga bagay-bagay dito, oras na para umalis ka. Bulong ni Qiao Xiangshi, "Well, I have to go back as soon as possible. I still have things waiting for me. Pero kapag stable ka na dito, you can go find me." Tumingin si Xiao Chen kay Qiao Xiangshi at inaliw siya. Talaga, pwede akong pumunta sa China para hanapin ka. Saglit na natigilan si Qiu Shangxi, at pagkatapos ay gulat na sinabi. Siyempre, tumango si Xiao Chen. Xiao Chen, ayokong maging boss ng Nine Star Gang. Kapag naghiganti ako sa tatay ko, pupunta ako sa China kasama mo, okay? Tanong ni Qiu Shangxi, kung ganoon, sino ang balak mong hayaang pamahalaan ng Nine Star Gang? Napakaraming tao sa Jiexing Gang, kung sino man ang gustong manguna ay maaaring kunin ito. Tsaka, kasama ang Elders Council dito, hayaan silang pumili ng bagong boss, hindi ba? Ayaw ni Kyo Shangshi na mamahala sa Nine Star Gang, at hindi siya masyadong interesado sa mga bagay sa underground world. QZ, the Jiexing Gang is the brainchild of your father, hindi ka dapat nagkakaganito. Tumingin si Xiao Chen kay Qiu Xiangshi at umiling. Siyempre, susuportahan ko rin ang desisyon mo. Panipi-panipi." Matapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, tumahimik si Qiu Xiangshi. "Qiu Zi, anong meron?" tanong ni Xiao Chen. "Dati, sinabi ng tatay ko na sana ako ang mamahala sa Nine Stars Gang. Noon, sabi ko sa kanya, babae ako, paano ako magiging boss ng Nine Stars Gang?" Mabagal na sabi ni Qiu Shangshi. "Kung gayon, ano ang sinabi ng iyong ama? Sabi ng tatay ko kahit ang Bang Country ay pinamumunuan ng babae, bakit hindi babae ang pamumunuan ng Nine Star Gang?" Haha, -ha, ito ay isang magandang dahilan, ngunit ang pinuno ng Bang Country ay nakakulong na. Gumitì si Xiao Chen at sinabi, "Ah, um, tumango si Qiu Shangshi. Hindi ka ba talaga interesado sa Nine Star Gang? Ayos lang." Noong nandito ang tatay ko, wala na akong dapat ipag-alala. Ngayong wala na siya, parang may kailangan talaga akong kunin. Umiling si Kyo shang at dahan daw ang sinabi. Well, pag-isipan mo ulit. Kahit anong desisyon mo, susuportahan kita. Um, makalipas ang halos kalahating oras, bumalik ang matabang lalaki. Lao Yin, ano ang nakuha mo ngayon? Tumingin si Xiao Chen sa matabang lalaki at nagtanong. Oh, gumawa ako ng listahan. Sabi ng matabang lalaki sabay kuha ng papel sa bulsa. Anong listahan? Nagulat si Xiao Chen at nagtanong. Mga taong nasa panig ni Song Hangje, sa pamamagitan lamang ng pagkilala sa iyong sarili at sa kalaban maaari kang magwagi sa bawat laban. Hindi lamang natin kailangan na kilalanin ang mga tao sa ating panig, kundi pati na rin ang kalaban. Seryosong sabi ng matabang lalaki. Lumiwanag ang mga mata ni Xiao Chen nang marinig ang sinabi ng taong grasa, nakatulog siya ng may nagbigay sa kanya ng unan. Anong ekspresyon mo? Tumingin ang taong matabang kay Xiao Chen at nagtanong. Bilasan mo at ipakita mo sa akin ang listahan. Po, oh, inabot ito ng matabang lalaki. Binuksan ito ni Xiao Chen, at lumapit din si Qiu Shangxi. Si Mr. Kui din ang nagsabi sa akin tungkol sa mga taong ito. Itinuro ni Kyu Shangxi ang mga pangalan sa itaas at sinabi kay Xiao Chen. So, napakataas ng kredibilidad ng listahang ito. Oo naman, buong araw akong nagsumika para mag-imbestiga. Paanong hindi ito kapanipaniwala? Umikot ang mata ng matabang lalaki at sinabing, Oo, Lao Yin, salamat sa iyong pagsusumikap. It's not bad, anong napala mo dito? Dumating na ang mga taga-OC, pinangunahan ng isang lalaking nagngangalang Lao Jin. Oh, nandito si Lao Jin. Pagkarinig nito, natigilan sandali ang matabang lalaki, at saka nagliwanag ang mga mata. Anong meron? Sino itong Lao Jin? Tanong ni Xiao Chen matapos makita ang reaksyon ng taong grasa. Itong si Lao Jin ay ang strategist ng OC Faction, kumbaga. Bukod kay Kui Shiman, itong Lao Jin ay gumawa ng pinakamalaking kontribusyon sa pag-unlad ng OC Faction hanggang ngayon. Ang unang ilang beses na halos matapos ang OC, ito ay si Lao Jin na nanguna. Sabi ni Fatty habang nagpapakilala. Oh, parang powerful character pa rin siya. Ngumiti si Xiao Chen. Well, mukhang plano talaga ni Kui Shiman na makipagtulungan sa amin, kung hindi, hindi namin maaaring ipadala si Lao Jin dito. Excited na sabi ng matabang lalaki. Hindi ba siya pinapantay ni Kui Shimen dito? Umiling si Xiao Chen. Ha! Anong nangyayari? Siya ay dumating sa kanyang sarili. Siya mismo. Bakit? Sabi niya gusto niya akong puntahan. Bakit kita nakikita? Paano ko malalaman? Hindi ba siya attracted sayo? Damn it! I've never seen him before. How could he fall in love with me? Hindi ka ba may inis? Inilibot ni Xiao Chen ang kanyang mga mata at galit na sinabi. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Xiao Chen sa taong grasa ang mungkahi ni Lao Jin. Hindi ta nga ang taong grasa, at naintindihan niya kaagad. Sa kasong ito, magugulo si Song Hangji. Well, ang gusto ko ay magkagulo sila. Then kailan mo balak kumilos? Ngayong gabi, gagawin mo ba mamayang gabi? Oo, kaya kailangan mong tingnan ang kani-kanilang lokasyon. Tingnan mo lahat ng nasa listahan. Okay lang yan, pumili ka lang ng ilan. Umiling si Xiao Chen, at pagkatapos ay nakipag-usap kay Qiu Shangxi. Pagkatapos ng ilang talakayan, si Xiao Chen ay naglabas ng ilang pangalan gamit ang isang pulang panulat, at sila lang ito ngayong gabi. Limang tao, kinuha naman ito ng matabang lalaki at tinignan. Um. Okay, let me check now. Tumango ang matabang lalaki at umalis na dala ang listahan. Tayong lima, paano natin gagawin ngayong gabi? Dalawa sa akin, at ang natitirang tatlo, ibigay sila kay Lao Jin at hilingin sa kanya na magpadala ng mga tao mula sa usi para patayin sila. Sasama ako sa iyo. No, myself, sa hotel ka na lang. Lahat tama. Tumango si Kiyo Shangxi at hindi na nagsalita pa. Alam din niya na wala siyang maitutulong ng malaki, at sa isang punto, mahahatak pa niya si Xiao Chen. Mga sampung minuto, bumalik ang matabang lalaki. I've already asked someone to check it, at may balita mamaya. Mabuti, tumango si Xiao Chen, tumingin sa oras, at tumayo. Tapos kumain muna tayo. Pagkatapos kumain, we can each our own thing. Ang sarap kumain. Matagal na akong nagugutom. Hinawakan ng matabang tiyan ang kanyang tiyan at sinabing, lumabas silang tatlo ng kwarto at kumatok sa pinto ni Lao Jin. I-click, bumukas ang pinto. Lao Jin, hindi ko talaga inaasahan na darating ka. Tumingin ang matabang lalaki kay Lao Jin at sinabing, Haha ikaw lang ba pwedeng sumama at hindi ako? Nakangiting sabi ni Lao Jin. Of course not. Let's go. Kumain muna tayo at uminom pa ng konti mamaya. Mabuti, bumaba ang apat at pumunta sa restaurant. Iyong mga tao, hayaan mo silang kumain din. Sabi ni Xiao Chen kay Lao Jin. Huwag kang mag-alala sa kanila, sila na ang bahala. Umiling si Lao Jin at sinabing. Oo, tumango si Xiao Chen, matandang Jin, natukoy ko ang limang target at kikilos ako ngayong gabi. Mabuti, tumango si Lao Jin, akin ang dalawa, at ang natitirang tatlo ay sa iyo. Walang problema. Nagkukwentuhan sila habang kumakain, at nang matapos silang kumain ay tumunog ang cellphone ni Fatty. Tatawag ako. Kinuha ng matabang lalaki ang telepono at naglakad sa gilid. Pagkalipas ng ilang minuto, bumalik siya at tumanggaw kay Xiao Chen, nahanap na. Ipapadala ko ito sa iyong email. Um, tumango si Xiao Chen. Pagkatapos nilang kumain ay bumalik na silang apat sa kwarto. Lao Jin, para sa iyo ang tatlong ito. Pagkatapos basahin ni Xiao Chen, sinabi niya kay Lao Jin. Walang problema. Tumango si Lao Jin at hiniling kay Xiao Chen na magpadala sa kanya ng kopya, at pagkatapos ay nagsimulang gumawa ng action plan. Kuya Xiao, ano ang plano mo? Tanong ng matabang lalaki. Kumilos ako, hindi ko kailangan ng plano. Umiling si Xiao Chen at sinabing. Makalipas ang halos sampung minuto, Umalis na si Lao Jin. Mr. Shao, wait for my good news. Mabuti. Pagkaalis ni Lao Jin, handa na ring umalis si Xiao Chen. Kuya Yin, nasa iyo ang kaligtasan ni QZ. Sabi ni Xiao Chen sa taong grasa. Huwag kang mag-alala, ipaubaya mo na sa akin. Sabi ng matabang lalaki sabay tapik sa dibdib. Sige, aalis na ako. Tumango si Xiao Chen. Mag-ingat ka. Humakbang si Qiu Shangxi, niyakap si Xiao Chen, itinaas ang kanyang mga paa, at hinalikan siya sa bibig. Hoy, bata pa ako, pwede bang huwag mo akong iliga? Tinakpan ng matabang lalaki ang kanyang mga mata gamit ang kanyang mga kamay, ngunit ang mga puwang sa pagitan ng kanyang mga daliri ay napakalaki. Inilibot ni Xiao Chen ang kanyang mga mata, at pagkatapos ay tumanggaw kay Qiu Shangxi. Huwag kang mag-alala, Babalik ako kaagad. Okay, hihintayin kita. Well, let's go. Tumango si Xiao Chen at umalis ng hotel mag-isa. Bath Center. Sa kotse, tiningnan ni Xiao Chen ang pinakabagong address na may malamig na mga mata at pinabilis ang sasakyan. Makalipas ang halos dalawampung minuto, huminto ang sasakyan sa isang malaking bedang center. Napatingin si Xiao Chen sa malaking karatula, Pagkatapos ay sumulyap sa supermarket sa tabi niya, bumaba ng kotse, at pumasok. Sir, ano pong kailangan nyo? Blade, meron ka ba? Tanong ni Xiao Chen. Oo, dito. Mabuti. Binili ni Xiao Chen ang razor blade, inilagay ito sa kanyang bulsa, at naglakad patungo sa bathing Center. Pumasok si Xiao Chen sa Beideng Center at naglibot-libot, hinahanap ito. Hello? Itatanong ko lang, nasaan si Rong Zaihua, ang boss ng GX Gang? Nakahanap si Xiao Chen ng waiter at nagabot ng isang stack ng pera. Sir, hinahanap niyo po ba si Boss Rong? Nasa fifth floor po siya. O oh, salamat. Tumango si Xiao Chen, sumakay ng elevator papunta sa ikalimang palapag, at nagpalit ng bathrobe. Sa kanyang opinyon, sa kanyang katayuan bilang pinakamataas na kapatid ng Jiexing Gang, ang Rong Zaihua na ito ay dapat na nasa VIP area, na may hiwalay na bathtub o iba pa. Ngunit nang makarating siya sa ikalimang palapag, napagtanto niyang nakababad ang lalaking ito sa isang malaking pool, at bukod sa kanyang mga tauhan, may iba pang mga tao sa paligid niya. Haha, hinahanap mo talaga si kamatayan. Ngumisi si Xiao Chen, dahan daw ang naglakad, at tumingin sa paligid. Sa kaliwat kanan ni Rong Zaihua, may tatlong may tato na lalaki sa bawat gilid, na dapat ay kanyang mga subordinate. Bukod doon, may ilang tao na nakatayo sa tabi ng pole, at dapat silang lahat. Ngunit isipin muli, sa reputasyon ng Nine Star Gang, gaano karaming tao ang nang ahas na saktan siya. Sa makatuwid, hindi niya isinasa puso ang sarili niyang kaligtasan. Pakiramdam niya ay walang nang ahas na sumalungat sa kanya. Umiwas ng tingin si Xiao Chen at ngumiti. Napakadaling patayin ang taong ito. Hindi nagtagal, nilapitan niya si Rong Zaihua, na nakasandal sa tabi ng bathtub, nasasarapan ito habang nakapikit. Ilang mga nasasakupan ay nakasulyap lamang kay Xiao Chen, hindi ito pinansin, at nakipagchat ng casual. Dahan-daang humakbang si Xiao Chen, ang talam sa pagitan ng kanyang mga daliri ay nagpapakita ng gilid nito. Sino ka? Tanong ng isa niyang tauhan nang makita siyang paparating. Magkakilala kami ni Boss Rong, nang makita ko siya dito, lumapit ako para kumustahin. Casual na sabi ni Xiao Chen. Nang makita ng kanyang mga nasasakupan ang sinabi nito ay hindi na sila nagduda at nag-iwas ng tingin. Iminulat ni Rong Zaihua ang kanyang mga mata, ngunit bago siya makatingin, yumuko si Xiao Chen at pinunasan ang kanyang leeg gamit ang talem sa kanyang kamay. Aha! Ang talam ay napakatalas at madaling naputol ang isang madugong siwang sa leeg ni Rong Zaihua. Well, napaungol si Rong Zaihua at nanlaki ang kanyang mga mata. Gusto niyang sumigaw, pero hindi niya magawa. Bakas sa mukha niya ang takot, killer. Matapos putuli ni Xiao Chen ang leeg ni Rong Zaihua gamit ang isang talam, idiniin niya ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang ulo at bahagyang itinulak pababa. Ang walang magawang si Rong Zaihua ay lumubog sa pool ng hindi man lang nagpupumiglas. Sa kabilang buhay, tanggalin na natin itong ugali na maligo kasama ng iba. Bulong ni Xiao Chen sa kanyang puso, tumalikod at naglakad palabas. Sa oras na nag ang mga tauhan ni Rong Zaihua, nawala na siya sa pinto. Boss! Maraming lalaki ang nagmamadaling hinayla si Rong Zaihua palabas ng pool. Sa oras na ito... Ang tubig sa pool ay namumula na. Pinatay lang ng lalaking iyon ang amo, habulin mo siya dali. nag at sumigaw ang ilan sa mga nasasakupan niya. Ngunit sa oras na hinabol nila siya sa locker room, matagal na siyang nawala. Pagkalipas ng dalawang minuto, umalis si Xiao Chen sa bathing center, sumakay sa kotse, at tumungo sa susunod na lugar. Ang ikalimang palapag ng bathing center ay ganap na magulo. Sa ilalim ng kanilang mga ilong, pinatay ang amo, at hindi nila nalaman agad, na ikinagalit nila lalo na. Bilasan mo, suriin ang pagbabantay, at kailangan nating mahanap ang mamamatay tao. Ang isa sa mga pinuno ay umungal ng malakas. Oo. Nang pumunta sila para tingnan ang surveillance, sinindihan ni Xiao Chen ang kanyang sigarilyo, huminga, at bumuga ng usok. Iniisip ang proseso ng pagpatay ngayon, hindi niya maiwasang umiling, masyadong madali. Hindi ko talaga alam kung ito ay dahil ang mga tao ng Jiexing Gang ay naging nangingibabaw ng napakatagal, na nagre sa mahinang pagbabantay, o kung ito ay ang mga personal na dahilan ni Rong Zaihua. Pagkatapos magsigarilyo, tumingin si Xiao Chen sa kanyang telepono, pumasok sa navigation, at tumungo sa susunod na lugar. Makalipas ang sampung minuto, nakarating siya sa isang villa area. Villano, no. Siang. Lam inggalinga si Xiao Chen sa paligid at natagpuan ang villa number 9 pagkatapos ng kalahating minuto. Inihinto niya ang sasakyan at humakbang patungo sa Villano, no. Siang. Sa villa, bukas pa ang mga ilaw sa sala kaya dapat walang pahinga. Nag-isip sandali si Xiao Chen, ngunit sa halip na umakyat sa dingding, pinindot niya ang doorbell. Pagkatapos niyang mag-doorbell ay idiniin niya ang daliri niya sa kamera. Ha! Sira yung visual. Sino yun? Isang boses ng babae ang narinig. Hello, Miss, security guard ako. May dumating na surir ngayon. Wala ka dito, kaya iniwan ko sa pinto. Ihahatid na kita ngayon. Sabi ni Xiao Chen sa dialect ng Bangguo. Express delivery. Anong express delivery? May kakaiba sa mga babae. I don't know. Miss, please open the door and I will take you in. Um, iklik, bumukas ang pinto, at pumasok si Xiao Chen sa loob. Pagdating niya sa pinto ng sala ay bumukas din ang pinto ng sala. Anong klaseng express yan? Lumabas ang isang babae. Nang makita niya si Xiao Chen, hindi niya maiwasang magulat. Hindi pa niya nakita ang security guard na ito, at wala itong suot na security uniform. Paunawa ng kamatayan tumingin si Xiao Chen sa babae at bahagyang ngumiti. Nang biglang nagbago ang mukha ng babae, parang may napansin, at gusto niyang sumigaw, nawalan siya ng malay sa kutsilyo ni Xiao Chen. Tiningnan ni Xiao Chen ang mga suso ng babaeng nakahandusay sa lupa at pinulupot ang mga labi nito. Malaki talaga ang dibdib niya at walang utak. Sa ikalawang palapag ng villa, nasa telepono si Gao Wangkoy, isa sa pinakamataas na nakatatandang kapatid ng Nine Star Gang. Ano, pinatay si Rong Zaihua? Nagbago ang ekspresyon ni Gao Wang Koy. Well, it's not honorable to Zaihua and Jin San. Napatay din siya. Ingat. Nakita ko. Tumango si Gao Wang Koy at sinabi sa malalim na boses. Pagkatapos tumawag, nag-isip siya sandali, lumabas ng study at naglakad pababa. Narinig na lang niya ang doorbell at gusto niyang makita kung sino ang darating. Pagbaba niya at nakita niya ang isang lalaking nakatayo sa sala, nagulat siya noong una at nabigla. Sino ka? Gao Wang koy, Nandito ako para hanapin ka. Tumingin si Xiao Chen sa lalaking bumaba mula sa ikalawang palapag at mahinahong sinabi. Hinahanap mo ako? Bakit mo ako hinahanap? Hindi nga kita kilala eh. Nagbago ang ekspresyon ni Gao Wang koy at nakaramdam siya ng mahinang pakiramdam. Hinahanap kita para patayin ka. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, naglakad siya patungo kay Gao Wang koy. Huwag kang sasama. Matapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nagbago ang ekspresyon ni Gao Wangkoy, tumalikod siya, sumugod sa mesa, at binuksan ang drawer. Pero nang buksan niya ang drawer ay medyo natulala siya, saan siya nagpunta? Ito ba hinahanap mo? Tanong ni Xiao Chen. Lumingon si Gao Wangkui at nakita si Xiao Chen na nakatutok ang baril sa kanyang ulo. Sino ka? Sinabi ko sa iyo na patayin ang iyong mga tao. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tinatimad siyang magsalita ng walang kaparirikan at hinayla ang gatilyo. Boom! Ang unang bala na kanyang nabaril ay nasa tiyan ni Gao Wangkui. Kung nagtatrabaho ka bilang isang aso para kay Song Hangji, kailangan mong maging handa na patayin, alam mo ba? Dahanda ang naglakad si Xiao Chen patungo kay Gao Wangkui na nakahiga sa lupa at malamig na sinabi. Andito ka ba para kay Boss Song? Tinaktuan ni Gao Wangkui ang kanyang chan at sumigaw. Tama iyan. Tumanggo si Xiao Chen at nagpaputok muli. Kinuha ko ang shot na ito para kay Qiu Shangxi. Qiu Shangxi, Muling nagbago ang ekspresyon ni Gao Wangkoi. Bilang isang senior brother, paanong hindi niya kilala si Qiu Shangshi? Bumalik na siya. Ha, parang aso ka talaga ni Song Hangji. Saka dapat mong malaman na pinagtaksilan ni Song Hangji ang amo mong si Park Buyo, di ba? Tumingin si Xiao Chen kay Gao koy at nagtanong. Alam ko. Tiniis ni Gao koy ang sakit at sinabi, Balita ko mabait si Park Buyo sa iyo, bakit mo rin siya pinagtaksilin? Tumingin si Xiao Chen kay Gao Wang Koy at nagtanong. Dahil binigyan ako ni Song Hangji ng mga benepisyo. Si Gao Wang Koy ay hindi nang ahas na hindi magsalita ng anuman at nanginginig na sinabi. Oh, pinagtaksilan mo si Park Buyo dahil lang sa ilang benepisyo. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Dahil ikaw din ang nagtaksil kay Park Buyo, kung gayon ang pagbaril ko ay maituturing na paghihiganti para sa kanya. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, hinaylan niya ang gatilyo. Hindi. Boom. Bago pa man humingi ng awa si Gao Wang Koy, isang putok ng baril ang umalangaw-ngaw at isang bala ang tumama sa kanya sa pagitan ng mga kilay. Boom. Nang inag si Wang Koy at bumagsak sa lupa. Pinunasan ni Xiao Chen ang mga fingerprint sa pistol, pagkatapos ay inihagis ang baril sa tabi ni Gao Wangkui, tumalikod at naglakad palabas. Pagkabalik niya sa sasakyan, tinawag niya si Lao Jin. Mr. Xiao, kamusta ka dyan? Isa na lang ang natitira, kami na agad ang bahala. Mabuti. Mr. Xiao, nasaan ka? Patay na si Narong Zaihua at Gao Wangkui. Babalik ako sa hotel ngayon. Lahat patay. Medyo nagulat si Lao Jin. Napatay niya ang dalawang amo sa napakaikling panahon. Well, patay na silang lahat. Maghihintay tayo hanggang sa makabalik tayo sa hotel. Bababa muna ako. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, ibinaba niya ang telepono. Inihagis niya ang cellphone sa passenger seat, pinaandar ang sasakyan, umalis sa villa area, at tinungo ang hotel. Makalipas ang halos sampung minuto, dahan-daang nagising ang babaeng nakahiga sa bakuran. Nang may maisip siya ay napaupo siya bigla, ngunit walang bakas ng lalaki sa paligid. Binaba niya muli ang kanyang mga damit, at mukhang hindi siya nilabag. Kuya Koy, ilang beses siyang sumigaw, ngunit walang sumasagot. Napakunot naman ito ng nuo at mabilis na pumasok sa bilya. Nang makita niya si Gao Wang Kui na nakahiga sa pool ng dugo, nanlaki ang kanyang mga mata. Ah, napasigaw ang babae, nang hihina ang mga paas sa takot. Pagkaraan ng ilang sandali, gumapang siya sa coffee table, kinuha ang kanyang cellphone, at dinial ang numero ng pulis. Nang dumating ang mga pulis, nakabalik na si Xiao Chen sa hotel. Xiao Chen, bumalik ka na. Nakahinga ng maluwag si Kyo Shangxi nang makita niya si Xiao Chen. Nag-aalala siya simula ng umalis si Xiao Chen. Bagamat alam niyang napakalakas ni Xiao Chen, ang taong gusto niyang patayin ay, kung tutuusin, ang mataas na rango na panganay na kapatid ng Jiexing Gang. Hindi siya natatakot sa sampung libo, ngunit kung sakali. Um, tumango si Xiao Chen. Kuya Xiao, maayos ba ang lahat? Naroon din ang matabang lalaki at nagmamadaling nagtanong. Ito ay naging napakasmoth, Napakasmooth na hindi ko nahanap na ito ay mahirap. Nagkibit balikat si Xiao Chen at sinabi, medyo natahimik ang taong grasa. Anong sitwasyon? Maikling ipinaliwanag ni Xiao Chen ang proseso ng pagpatay. Well, narinig ko kanina na may ganitong ugali si Rong Zaihua na magbabad sa malalaking pool. Tumango si Qiu Shangshi. Paano si Gao Wang koy, Siya, nasa villa siya ng mistress niya at pinatay ko siya. Maikling sabi din ni Xiao Chen. Mukhang simple lang. Kaya ko naman kung pupunta ako. Medyo walang imig na sabi ng matabang lalaki. Can you please stop bragging? You can go as well. Wala bang iba sa listahan? How about you kill one too? Galit na sabi ni Kyo Shangxi. Well, kakalimutan ko na, hindi ako mahilig makipag-away at pumatay. Awkward na sabi ng matabang lalaki. Makalipas ang kalahating oras, bumalik si Lao Jin. Solusyon na ba ang lahat? Tanong ni Xiao Chen. Well, everything has been solved, and I also asked them to leave bloody words on the scene. Walang magandang katapusan ang mga nagtaksil. Tumango si Lao Jin. Saglit na natigilan si Xiao Chen, at pagkatapos ay nagsisi ng kaunti. Bakit hindi niya naisip na mag-iwan ng mga salitang may dugo sa oras na iyon? Sa kasong ito, dapat itong maging mas nakakagulat. Limang amo ang namatay sa isang gabi. Hindi na yata makakaupo si Song Hangji. Nakangiting sabi ni Lao Jin. Um, tumango si Xiao Chen, hindi ba may kasabihan na kung gusto mong magpakamatay, kailangan mo muna silang lokohin. Ngayon, gusto nilang pilitin si Song Hangji na guluhin ang kanyang posisyon at ilantad ang iba't ibang kapintasan. Matandain, pakisuyong bigyang pansin ang balita. Tumingin muli si Xiao Chen sa taong grasa at sinabi sa kanya. Alam ko, tumango ang matabang lalaki. Gaya ng naisip ni na Xiao Chen at Lao Jin, sa maikling panahon lamang, kumalat ang balita ng pagpatay sa limang tao sa buong underground na mundo ng Shouyan. Sa sandaling lumabas ang balitang ito, maraming tao ang nagulat. How dare someone kill someone from the nine-star gang? Naghahanap ng kamatayan. Kahit na maraming tao sa Shoyan Underground World ay lihim na nag-aalala. Paano kung hindi mahanap ng Jiexinggang ang mamamatay tao at kunin ito sa kanila? Nakatanggap din agad ng balita si Song Hangji. May mga litrato pa na nakalagay sa harapan niya. Tiningnan niya ang mga larawan ng eksena na may malungkot na ekspresyon. Lalo na nang makita niya ang linyang iyon ng dugong mga salita, kumislap ang kanyang mga mata na may matinding pagpatay na layunin. Betrayer, Kiyo Shangxi, bumalik ka na ba? Kinusot kusot ni Song Hangji ang kanyang mga mata at malamig na sinabi sa sarili. Para sa kanya ngayon, ang pinakamahirap na bagay ay hindi ang iba't ibang bose sa loob ng Jiexing Gang, o ang Presbyterian Council, kundi ang nakatakas na Kiyo Shangxi. Sa mga araw na ito, siya ay nag-aalala at patuloy na nagpapadala ng mga lalaki, ngunit hindi niya natagpuan si Qiu Shangxi. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may nangyaring ganito sa eksena. Qiu Shangxi, ito ba ang paghihiganti mo? Humph, sa tingin mo ba ay may epekto sa akin ang pagpatay ng ilang tao? Kalimutan mo na ito kung hindi ka magpapakita. Ngayong nagpakita ka, hindi ka na makakatakas. Napaiwas ng tingin si Song Hangji sa larawan sa mesa at kinuha ang telepono. Suriin mo ako, dapat nasa show yan si Qiu Xiangshi, nakabalik na siya. Oo, kailangan ko siyang makita sa loob ng tatlong araw. Kung siya ay buhay, kailangan kong makita siya. Kung siya ay patay, kailangan kong makita ang kanyang katawan. Oo, ibinaba ni Song Hangji ang telepono, kinuha ang larawan sa mesa at pinunit ito. Qiu Xiangshi, sa tingin mo ba kaya mong ipaghiganti ang iyong ama? Kaya kung patayin ang iyong ama, at kaya ko ring patayin ka. Kuwit, sa bar, nakuha rin ni Jean Enming ang balita, at pinawisan siya ng malamig sa kanyang nuo. Nang dumating ang balita, wala na siyang ibang inisip. Nahulaan ni Ma na si Xiao Chen at Kiyo Shangxi ang may gawa nito. I didn't expect they to move so fast. Buti na lang humingi ako ng awa, kung hindi, ako pa ang unang namatay. Si Jin Enming ay medyo maswerte, ngunit ang pag-iisip tungkol sa lason sa kanyang katawan ay gusto niyang umiyak muli. Ang kanyang kasalukuyang buhay ay ganap na wala sa kanyang kontrol. Hanggat hindi siya binibigyan ni Xiao Chen ng antidote, matatapos agad siya. Hindi, kailangan kong gumawa ng paraan para makuha ang antidote. Hindi mako-kontrol ng iba ang buhay ko. Nagnganga ang ngipi ni Jin Enming at nagdesisyon. Kasabay nito, sa bar number 3, natanggap din ni Park Jiren ang balita. Siya ay may hawak na sigarilyo at nakikinig sa mga ulat ng kanyang mga nasasakupan. Naiintindihan ko, lumabas ka muna. Oo. Pagkalabas ng kanyang mga tauhan, huminga siya ng malalim ng sigarilyo at dahan ang bumuga ng usok. Xiao Chen, ginawa mo ba? Mas mabuting huwag mong ipaalam sa akin kung ano pa ang mga layunin mo, kung hindi, hinding hindi kita bibitawan. Kahit na napakalakas mo, inilabas ni Pujere ang sigarilyo sa kanyang kamay at malamig na bamulong sa sarili. Nag-isip siya sandali at tinawagan si Kyo Shangshi. Aki ko, ate Jiren, hindi ka pa nagpapahinga. Hindi, ginawa mo ba? Tanong ni Park Jiren. Well, nagawa namin. Sa paggawa nito, hindi mo ba inaalerto ang kalaban? Maaga o huli malalaman ni Song Hangji ang tungkol sa pagbabalik ko, kaya hindi na kailangang mag-alerto sa iba. Gusto kong ipaalam sa kanya na bumalik ako at bumalik ako para sa paghihiganti. Ang boses ni Kiyo Shangxi ay naging malamig sa dulo. Well, alam ko kung ano ang iniisip mo. Hindi ta nga si Pu Jiren, na ni Maria. Ate Jiren, pupunta tayong lahat bukas sa kinaroroonan ni Kui Lao, huwag mong kakalimutan. Paalala ni Kyo shang -Shi. Alam ko. Well, that's it for now. Matulog ka ng maaga. Kung may gagawin ka, bukas na lang natin pag-usapan. Mabuti. Bye. Binaba ni Kyo shang ang telepono at tumingin kay Xiao Chen. Yung phone call ni Ate Jiren, may balita din siya. Um, tumango si Xiao Chen. Sabihin mo sa akin, ano ang magiging reaksyon ni Song Hangji ngayon? siguro hinahanap mo ako na parang baliw. Nag-isip sandali si Kiyo Shangshi at sinabing, Well, kapag nagkita tayo bukas, oras na para makipagkumpetensya tayo sa kanya ng direkta. Dahanda ang sabi ni Xiao Chen. Inaasahan ko ang sandaling maipaghiganti ko ang aking ama. Sabi ni Kiyo Shangshi sa malalim na boses. Well, darating ang sandaling iyon. Tumango si Xiao Chen. Huwag ka masyadong mag-isip, matulog na tayo ng maaga, mabuti. tumango si Qiu Shangshi, maligo, magkasama. Am, um. okay. tumango si Xiao Chen at pumasok sa banyo kasama si Qiu Shangshi. habang naghuhugas, nagmumula sa banyo ang mapangakit na tunog na tumagal ng isang buong oras. nang matapos ang laban ay lumabas na ang dalawa sa banyo. nagpunta si Qiu Shangshi para gumawa ng facial mask at nag-isip sandali si Xiao Chen. Pagkatapos ay kinuha ang kanyang mobile phone at nagpadala ng text message. Tulog ka na ba? Hindi. Maya, Maya bumalik ang text message. Hindi sumagot si Xiao Chen sa text message at tinawagan ang telepono. Kuya Chen, Leng Feng, nasa kabisera ka ba? Tanong ni Xiao Chen. Oo, sa kabisera. Nasaan ang Yuan Bao? Sa punerarya, magdaraos tayo ng farewell ceremony pagbalik mo. Well, nainform mo na ba ang parents niya? Na-notify na kami, pero hindi pa sila dumarating. Bukas na sila darating. Well, pagdating nila, spend more time with them. Ang pinakamasakit para sa isang puting buhok na magpadala ng itim na buhok. Dahanda ang sabi ni Xiao Chen. Alam ko, nakilala ka na ba ni Lao Gan? Well, hindi lang ako nakita ni Chef Gan, nakita din ako ni No. Isa. Oh, Anong sabi nila? Lubos nilang pinuri at kinilala ang aming operasyon at sinabing si Yuan Bao ay isang pambansang bayani. May iba pa ba? Sabi ko may award ceremony pagbalik mo. Well, naiintindihan ko. Tumango si Xiao Chen. Kuya Chen, nasaan ka? Hindi ko patapos ang trabaho ko dito. Tatapusin ko ito sa lalong madaling panahon at babalik ako sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Xiao Chen kay Leng Feng. Um, matapos makipag-chat ni Xiao Chen kay Leng Feng para sa ilang mga salita, ibinaba niya ang telepono. Sa bahay, tanong ni Qiu Xiangshi, "Um, nandito ka para kumatawan sa bansa, tama ba?" Um, hindi ito itinago ni Xiao Chen kay Qiu Xiangshi at Tumango. Kung gayon lahat kayo ay pambansang bayani at si Yuan Bao magiging martir din siya, di ba? Kahit gaano ka pa ka martir mayroon ka pa ring lana na gagamitin, patay na lahat, kahit anong sabihin mo, walang kwenta. Umiling si Xiao Chen, may medal ceremony pa, dapat ma-promote si Leng Feng at ang iba pa, pero kahit general si Yuan Bao, hindi siya mabubuhay. Oo, walang silbi ang magsabi ng kahit ano pagkatapos ng kamatayan at isang tambak ng loos. Tumango si Kiyo Shangxi, wag mo na masyadong isipin. am. Um. Nagsindi ng sigarilyo si Xiao Chen at huminga. QZ, darating ang mga magulang ni Yuan Bao sa kabisera bukas. Kaya, kailangan kong bumalik ng mabilis, wala akong oras na magaksaya lang dito. Alam ko, kapag nagkita tayo bukas, maaari nating pag-usapan at ilunsad ang isang pangkalahatang pag-atake kay Song Hangji. O, maaari akong direktang pumuslit sa punong tanggapan ng Jiexing Gang at patayin siya. Hindi, masyadong delikado yon. Umiling si Kyo Shangshi at seryosong sinabi. Let's discuss it tomorrow and ask them if there is any way para makita ko si Song Hangji. As long as I can control him, there's nothing else. Um, tumango si Kyo Shangshi. Makalipas ang sampung minuto, tinanggal ni Kyo Shangshi ang maskara at muling naghilamos ng mukha. Huwag ka masyadong mag-isip, tulog na tayo. Mabuti, Nakahiga silang dalawa sa kama at pinatay ang ilaw. Alam ni Kiyo Shangxi na hindi maganda ang mood ni Xiao Chen, kaya pagkatapos mag-isip tungkol dito, niyakap niya ito at idiniin ang hubad na katawan sa kanya. Xiao Chen, kapag natuto ako ng Chinese, pupunta ako sa China para hanapin ka, okay? Okay, tumango si Xiao Chen. Pagkatapos kong asikasuhin ang usapin ng Yuan Bao sa kabisera, bumalik ako sa Longhai. Hindi ako dapat umalis sandali. Kung gusto mo akong hanapin, pumunta ka sa Longhai. Well, naiintindihan ko. Tumango si Qiu Shangxi, at pagkatapos ay dahanda ang bumaba ang mga daliri ng kanyang kanang kamay mula sa dibdib ni Xiao Chen patungo sa isang hindi maipaliwanag, na bahagi. Pagkatapos ng panunukso ni Kyo nag-react si Xiao Chen, at hindi niya napigilan at pinigilan ang babaeng katabi niya. Isa pang laban. Sa madaling araw, maagang bumangon si na Xiao Chen at Qiu Shangxi, bumaba para mag at pagkatapos ay umalis ng hotel at tumungo sa tirahan ni Mr. Kui. Bago umalis, sinabihan ni Xiao Chen si na at Lao Jin na bigyang pansin ang balita ni Song Hangji. Kaya naman, umalis na rin si Fati sa hotel at hinanap ang kanyang channel. Nanatili si Lao Jin sa hotel at nagutos ng isang libong elite sa malayo. Tinawagan pa niya si Kui Shiman at hiniling na magpadala pa ng mga elite. Dahil dito ay hindi nagkaimik si Kui Shiman. Bakit siya nagkusa na humingi ng kung sino? Kung kanino man, baka hindi talaga ibigay ni Kui Shiman kahit kanino, Total may sarili din siyang maliit na plano. Kung lahat ng elite ay kasama sa labanang ito, paano lalawak ang kanyang paksayon? Ngunit iba si Lao Jin, lalo na pagkatapos na suriin ito ni Lao Jin para sa kanya, gumawa ng desisyon si Ma at nakipagsapalaran. Kaagad, nag-utos siya ng dalawang libong elite at nagpadala ng isang confidant para dalhin sila kay Shouyan. Xiao Chen, Qiu Shangshi. Sinabi ni Lao Jin na malaki ang tsansa nilang manalo. Ungol ni Kui Shiman, isang bagay na tinatawag na ambisyon ang lumalagong baliw sa kanyang puso. Nang makatanggap si Xiao Chen ng tawag mula kay Lao Jin na nagsasabing nagpadala si Kui Shiman ng dalawa pang elite, natigilan siya sandali. Ngunit agad niyang naisip kung ano ang nangyayari, si Lao Jin siguro ang tumatawag para humingi ng kung sino. Haha, sabihin mo kay Boss Kui, tatandaan namin ni QZ ang kontribusyon niya. Sabi ni Xiao Chen, um, okay, let's not talk about it for now. I'm at the place. Kung meron pa, pag-uusapan ko yan pagbalik ko. Tumingin si Xiao Chen sa manor ni Lao Kui at sinabi kay Lao Jin. Sige Palm Pallum, binaba ni Xiao Chen ang telepono at pinabagal ang takbo ng sasakyan. Anong sitwasyon? Sa passenger seat, tumingin si Qiu Shangshi kay Xiao Chen at nagtanong. Kanina lang tumawag si Lao Jin para sabihin na nagpadala si Kui Shiman ng isa pang dalawang libong elite sa premier. Sabi ni Xiao Chen kay Qiu Shangshi, si Kui Shiman nagpadala pa ng dalawang libong elite. Ano ang plano niya? Bahagyang kumunat ang noo ni Kiyo Shanshi at nalilitong tanong. Tinatayang tinawag siya ni Lao Jin at hiniling na magpadala ng mas maraming elit na tropa. Sa isip ni Lao Jin, hindi niya mabibigo na makita na ang balanse ng tagumpay ay tumagilid sa ating panig. Well, kung ganoon nga, samantalahin ni Kui Shim ang pagkakataong ito at magpapadala ng dalawang libong elit kay Shouyan. Sa kasong ito, mas malaki ang mga benepisyong makukuha niya. Naunawaan ka agad ni Kiyo Shangxi at Tumango. Tama iyan. Ang Lao Jin na ito ay talagang minamaliit ang kanyang mga talento sa pamamagitan ng pananatili sa pangkat ng OC. Mabagal na sabi ni Kiyo Shangxi. Bakit, may pagmamahal ka ba sa mga talento? Paano kung tulungan kitang subukan at tingnan kung maaari mong panatilihin siya sa iyong tabi at magsilbi bilang isang strategist para sa iyo? Tumingin si Xiao Chen kay Kiyo Shangxi at nagtanong. Pwede ba siyang pumayag? Talagang may ganoong ideya si Kyo Shangxi. Pumayag man siya o hindi, subukan muna natin. Kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman? Kung pumayag siyang manatili sa iyo at magsilbi bilang iyong military advisor, at kung nandito si Lao Yin, magaan ang pakiramdam ko. Pagbalik ko sa China. Sumulyap si Kyo Shangxi kay Xiao Chen ngunit walang sinabi. Habang nag-uusap ang dalawa, Pumasok ang kotse sa manor at huminto sa pintuan ng bilya ni Mr. Kui. Ilang sasakyan ang nakaparada sa entrance ng bilya, at dapat may naunang dumating. Nandito na si QZ. Pagkababa ni Xiao Chen at Qiu Shangxi sa sasakyan, nakita nila si Mr. Kui na papalabas kasama ang ilang tao. Sa mga taong ito, may mga elder mula sa Nine Star Gangs Presbyterian Church, gayon din ang mga matataas na kapatid na lalaki. Lahat sila ay mga taong tapat kay Park Bo woo at sila rin ay mga taong karapat dapat sa pagtitiwala ni Ju Sang Hee. Well, Mr. Kui, bakit lalabas kayong lahat? Makapasok na lang ako. Pagkatapos magsalita ni Kyu Shang Shi, isa-isa niyang binati ang lahat. Siya ay lubos na nagpapasalamat sa mga taong ito. Mr. Shao, tumingin muli si Mr. Kui kay Shao Chen at tumango sa kanya. Well, Mr. Kui, Pumasok na tayo at mag-usap. Mabuti. Pumasok ang grupo sa bilya at umupo sa sofa sa sala. Meron bang hindi pa dumadating? Hindi alam ni Mr. Kui kung sino ang nasa side ni Kyo Shangshi. Malalaman lang nila ito pagdating nila. Well, wala pa yon. hintayin na lang natin. Tumango si Kyo Shangshi. Sige, teka lang. Tumango si Mr. Kui. Well, sorry kung naabala ko kayong lahat ngayon. Sinabi ni Kyo Shangshi sa lahat. Walang problema, QZ, talagang tutulungan ka naming makaganti. Maraming tao ang umiling at nagsabi. QZ, ginawa mo ba yung nangyari kagabi? Pagkatapos ng ilang munting usapan, nagtanong si Mr. Kui. Anong ibig sabihin ni Mr. Kui? Limang matataas na nakatatandang kapatid ng Nine Star Gang ang napatay, at lahat sila ay nasa panig ni Song Hangji. Sa sandaling lumabas ang balitang ito, nabigla ang buong underground na mundo ng show yan. Tumingin si Mr. Kui kay Kyo Shangshi at dahan daw ang sinabi. Well, nagawa namin. Sumulyap si Kyo Shangshi kay Xiao Chen, at matapos makitang hindi siya nagpahayag ng kahit ano, nag-alinlangan siya sandali, pagkatapos ay tumango at umamin. Nakatuon ang kanilang puso kay Song Hangji at pinagtaksilan ang aking ama, pagkatapos ay babayaran ko sila. Well, ngunit kung ito ang kaso, ito ba ay alerto sa kaaway? Tanong ni Mr. Kui, Mr. Kui, hindi natin kailangang mag-alala tungkol dito, dahil malalaman din ito ni Song Hangji sa malaot madali, kaya ang pag-alam nito ng mas maaga ay hindi magkakaroon ng malaking epekto. Nagsalita si Xiao Chen. Bukod dito, ang insidenteng ito ay maaari ding gamitin para takuti ng mga nasa panig ni Song Hangji. Oh, so may idea ka pala. Nagulat si Kui Lao at iba pa, pagkatapos ay dahanda ang tumango, na iintindihan. Um, tumango si Xiao Chen. Habang nagkukwentuhan sila, dumating si Park Jiren. Narito ang kagandahan. Medyo nagulat si Mr. Kui nang makita niya si Park Jiren, pero gamaan ang pakiramdam niya nang maisip niya ang relasyon nila ni Kyu Sangshi. Mr. Kui, Mr. Zhang, Mr. Zhao. Tumango si Pujeren at isa-isa silang binati. Maliban sa ilang matatanda ng Presbyterian Church, ang iba ay hindi nakatanggap ng ganitong pagtrato at iniwan niyang mag-isa. Gayunpaman, alam din ng iba ang ugali ni Pujeren, kaya't umiling sila ng walang magawa at hindi na nagulat. Ate Beauty Binati ni Kiyo Shangshi si Park Jiren. Well, nandito ba lahat? Tumango si Park Jiren at nagtanong. Hindi pa, dalawa pa, hintayin natin. Umiling si Kiyo Shangshi. Mabuti, makalipas ang mga lima o anim na minuto, dumating na ang natitirang dalawa. Maliban kina Xiao Chen at Kiyo Shangshi, may kabuuang siyam na tao ang nakatayo sa kanilang tabi. Siyempre, baka meron, pero hindi pa nila hinahanap. Bilang karagdagan sa siyam na tao na ito, mayroon ding mga tulad ni Jin Enming, ngunit hindi sila tinawag ni Xiao Chen. Hindi na kailangang maging magalang sa gayong kontrol adong lalaki. Pagkatapos ng ilang pagbati, tumayo si Kyo Shangshi, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat ng maaga sa pagtayo sa aking tabi. QZ, please don't say that. Your father is not mean to me. Okay lang kung hindi ko alam. Ngayong alam ko na, kailangan ko siyang ipaghiganti. Malakas na sabi ng isang medyo may edad na. Siya rin ay isang mataas na ranggo na panganay na kapatid ng GX Singang, na orihinal na napromote ng ama ni Kiyo na si Kyu Buyo. Tama, Kiyo Z, mabait ang tatay mo sa amin ng mga matatanda. Anuman ito o moral na mga dahilan, hindi natin basta-basta mapapanood ang GX Singgang na nahulog sa kamay ng lalaking ito na si Song Hangji. Nagsalita din ang isa pang matanda. Oo, maraming salamat. Pagkatapos kong ipaghiganti ang aking ama, tiyak na hindi ko makakalimutan ang iyong suporta. Seryosong sabi ni Kyu Shangxi. QZ, you better tell us what to do. Lahat kami nakikinig sayo. Oo, sabihin mo sa akin dali, paano natin haharapin ang puting mata na lobo na si Song Hangji? Dapat may balita na ang lahat, di ba? Ito ang unang hakbang sa plano natin para mabigla si Song Hangji at ang mga taong nasa panig niya. Bukas, ikakalat ang ginawa ni Song Hangji. Nakikinig sa mga salita ni Qiu Shangxi, lahat ay tumango. Sa punong tanggapan ng Jiexing Gang, si Song Hangji ay nakaupo sa sofa, humihit-hit ng tabako, ang kanyang mukha ay madilim na parang tubig. Snap, may kumatok sa pinto, pasok ka. Bumukas ang pinto ng opisina at pumasok ang isang lalaki mula sa labas. Boss, nahanap mo na ba? Tumingin si Song Hangji sa lalaking ito at nagtanong. Wala pa akong nahanap na anumang kapakipakinabang na pahiwatig. Basura, napakatagal na at hindi pa rin nahahanap. Galit na sabi ni Song Hangji. Umiling ang lalaki at walang lakas ng loob na magsalita. Ang mamamatay tao ba ay isang multo? Bakit hindi natin ito mahanap? Sabihin ko sa iyo, si Qiu Shangxi ay dapat nakabalik. Ito ay dapat na siya ang may kasalanan. Pinandilatan ni Song Hangji ang pinagkakatiwalaang ito at galit na sinabi. Oo, oo, malalaman ko sa lalong madaling panahon. Nagmamadaling sabi ng lalaki, sa lalong madaling panahon, hindi ako makapaghintay ng ilang sandali. Maliban kung mamatay si Qiu Shangxi, hindi ako makakatulog ng maayos sa gabi, alam mo ba? Oo-oo-oo-oo. Nang galit na galit si Song Hang-ji, may kumatok muli sa pinto. Pasok ka. Bumukas muli ang pinto at pumasok ang isang malaking lalaki. Kuya Ji, anong meron? Ang nangyari kagabi ay nagpapanik sa Jiexing singgang lalo na sa mga tao sa side natin. Nag-alinlangan ang malaking lalaki at sinabi. Nagpapanik ang mga tao. Lalong naging pangit ang mukha ni Song Hang-ji. Oo, may pinag-uusapan pa tungkol sa anong pinagsasabi mo na pag-usapan nila na maaaring may isa pang dahilan para sa pagkamatay ni Kyubuyo. Utut, sino nagsabi niyan? Putulin mo ulo niya. Galit na galit si Song Hangji. Kuya Ji, napaka, maraming tao ang nagsabi nito. Kung hindi na natin mahahanap muli ang mamamatay tao, natatakot ako na ang pag-uusap na ito ay palakas ng palakas. Maingat na sabi ng malaking lalaki. Yung mamamatay tao, kung masumpungan ang mamamatay tao, titigil na ba sila sa pag-uusap? Kinagat ni Song Hangji ang kanyang mga at nagtanong. Ito, dapat pwede. Kinaikit ni Song Hangji ang kanyang mga mata at itinuon ang pansin sa naunang tao. Saglit siyang nag-isip, dahan daw ang naglakad papunta sa mesa, binuksan ang drawer, at naglabas ng baril mula sa loob. You need a murderer to stabilize the situation, right? Okay, then spread the word. Ang mamamatay tao ay ako mismo ang nahuli at napatay. Pagkatapos magsalita ni Song Hangji, itinaas niya ang kanyang pistola at itinutok ito sa dibdib ng lalaki. Boss, ikaw, anong gagawin mo? Nagiba ang mukha ng lalaki habang nakatingin sa itim ng uso ng baril. Anong ginagawa mo? Dahil hindi mo mahanap ang mamamatay tao, ikaw ang mamamatay tao. Malamig na natapos na magsalita si Song Hangji at hinayla ang gatilyo. Bang bang bang, binaril ni Song Hangji ang lalaki ng tatlong beses sa dibdib. Hindi, ang lalaking ito ay walang kamalay malay na gustong tumakas, ngunit gaano man siya kabilis, paano siya magiging kasing bilis ng isang bala. Tatlong putok at nahulog siya sa isang pool ng dugo. Napatulala rin ang malaking lalaki sa tabi niya, bakit siya gustong patayin ni Kuya Ji? Puntahan mo sila at sabihing patay na ang mamamatay tao. Itinabi ni Song Hang Ji ang kanyang baril at sinabi sa malaking tao. Ha! Ay, alam ko, Kuya Ji. Mabilis na tumango ang malaking lalaki. Sa karagdagan, sabihin sa kanila na sa mga nakaraang araw, ang lahat ay dapat na maging mas maingat at subukang huwag lumabas. Limang matataas na kapatid na lalaki ang namatay sa isang gabi, at labis na nagalit si Song Hang Ji. Hindi lang siya sinampal nito, naging inutil din siya. Ang limang taong ito ay tumabi lamang sa kanya pagkatapos niyang mangako ng lahat ng uri ng benepisyo at pangako. Buti na lang, tinulungan niya siya sa lahat, tapos pinatay. Oo, Kuya G. Tumango ang malaking lalaki, tumingin sa lalaking puno ng dugo, tumalikod at umatras. May pumasok at mag-aalaga ng katawan. Tumingin si Song Hangji sa likod ng malaking lalaki at malamig na sinabi. Oo, Kuya Ji. Pagkalabas ng malaking lalaki, iniligpit ni Song Hang ang kanyang pistola at dahan daw ang umupo sa sofa. Kyo Shang Shi, napakawalang muwang mo. Mu. Gusto kong makita kung anong mga pakulo ang susunod mong gagawin. Pati ang iyong ama ay namatay sa aking mga kamay, hayaan mo na ikaw. Kapag nahanap kita, dapat kitang patayin hindi mo ito mapiprito at pakainin, sa mga ligaw na aso. Kinagat ni Song Hangji ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mukha ay puno ng pagpatay na layunin. Snap! Isa pang katok sa pinto. WHO! Ako ito! Nang marinig ang tunog sa labas, bahagyang lumiwanag ang mga mata ni Song Hangji, pasok. Bumukas ang pinto, at pumasok ang isang napakapayat na lalaki mula sa labas. Sa wakas nakabalik ka na. Tumingin si Song Hangji sa taong ito at nakahinga ng maluwag. Sino ang papatayin mo? Tanong ng payat na lalaki. No need to kill anyone for now, stay with me and protect me. Umiling si Song Hangji at sinabing, Protektahan ka. Um, makakapatay lang ako ng tao, hindi protektahan sila. Ayos lang, kailangan mo lang patayin ang taong gustong pumatay sa akin. Umiling si Song Hangji at nakangiting sinabi. Nag-isip sandali ang payat at tumango, okay. Pagkatapos ng ilang talakayan, pinagbuti ni na Xiao Chen at Qiu Shangxi ang plano. Gusto ko lang malaman, may paraan ba para makilala ko si Song Hangji? Nang matapos ang talakayan, nagtanong si Xiao Chen. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya sumusuko sa pinakasimpleng paraan, napatayin si Song Hangji. Hanggat namatay si Song Hangji, ang kanyang kapangyarihan ay mawawasak kaagad. Sa panahong iyon, makokontrol na ni Qiu Shangxi ang buong Nine Star Gang nang hindi gumagasta ng maraming pagsisikap. Malamang hindi, masyadong nag-iingat si Song Hangji simula nang bumalik siya. Ni hindi nga siya lumalabas ng opisina. Nakatira siya sa opisina kapag weekdays. Isang matanda ang nagsalita, tama iyan. Tumango rin si Kui Lao. Mahirap talagang makilala si Song Hangji. Wala na ba talaga tayong magagawa? Tanong ulit ni Xiao Chen. Well, may paraan, ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, tiyak na hindi posible. Sabi ng isang senior brother. Any solution? Napatingin lahat si Xiao Chen at ang iba pa sa senior brother na nagsalita. Mr. Xiao, let me ask you, kung talagang may malaking kaguluhan sa Nine Star Gang, ano ang gagawin niya? Tumingin ang superior na kapatid kay Xiao Chen at nagtanong. Paano gagawin? Siyempre para masolusyonan ang problema. Kung gayon, paano natin malulutas ang problema? Siyempre kailangan muna nating intindihin ang gulo, at pagkatapos ay tipunin ang lahat para sa isang pulong, ha? Isang pulong. Lumiwanag ang mga mata ni Xiao Chen at nagtanong siya. Oo, ito ay isang pagpupulong, at sigurado ako na ang pagpupulong na ito ay gaganapin sa Jiexing Gang. Kaya, kung makakalusot si Mr. Xiao noon, magiging maayos ang lahat. Tumango ang superior na kapatid at sinabi. Tama iyan. Naintindihan din ni Xiao Chen at Tumango. Sa ganitong paraan lang niya makikita si Song Hangji at pagkatapos ay makahanap ng pagkakataon na patayin siya. Hanggat gagawa tayo ng paraan para maging sanhi ng malaking gulo ang GXingang, ang lalaking iyon na si Song Hang-ji ay tiyak na hindi ito makakayanan at tatawagan ang lahat para sa isang pulong. Seryosong sabi ni Kuya, Well, I think this method is very good, but how can be considered as a big gulo? Hindi ba ang sitwasyon sa harap ko ay itinuturing na gulo? Nagsalita si Mr. Kui, It's not a mess. At least hindi pa tayo tinatawagan ni Song Hang-ji at gusto niyang pag-usapan kung ano ang gagawin. Anyway, maputik na ang tubig ngayon, kaya wala akong balak lumabas pa ng ilang beses. Sabi ng superior na kapatid. Okay, kung gayon gagawin kong mas magulo ang GX Gang. Isang malamig na liwanag ang kumislap sa mga mata ni Xiao Chen, at mayroon na siyang ideya. Bakit mas magulo? Smash ang lugar. Dahan daw ang sabi ni Xiao Chen. Sisirain ang lugar. Sandaling natigilan si Kuilao at ang iba pa. Tama, gusto kong sirain ang GXing Gang. Sa kasong ito, ito ay isang bagay para sa buong GXing Gang, kaya tiyak na tatalakayin ito ni Song Hangji sa iyo. Pagdating ng panahon, gagawa ako ng paraan para makalusot, papasok. Kung makakalusot ako, ang pinakamagandang bagay ay, kung hindi ka makapasok, maaari mo lamang itong ipatupad ng dahan-dahan ayon sa naunang plano. Tumango si Xiao Chen at sinabi, Well, ito ay isang magandang ideya. Nag-isip sandali si Kui Lao at tumango. Pero may lakas ka bang manggulo? Paano kung magpadala ako ng ilang tao sa iyo? Hindi, may tao ako dyan. Umiling si Xiao Chen, ngunit bam ulong sa kanyang puso, hindi ba sayang kung ang tatlong libong elit ng OC faction ay pinabayaan lang? Well, hanggat mayroon kang isang tao, tumingin si Mr. Kui kay Xiao Chen at sinabing, Mabuti! Tumango si Xiao Chen. Kahit na makalusot ka at makita si Song Hangji, kaya mo ba siyang patayin? Nagsalita si Park Jiren. Nabalitaan ko na kilala ni Song Hangji ang isang supermaster. Tinatayang tatawagan siya pabalik ni Song Hangji para protektahan siya sa oras na ito. Oh, supermaster? How super? How high? Tanong ni Xiao Chen. Hindi ko alam, pero ang galing. Seryosong sabi ni Park Jiren. Kahit gaano siya kalaki o katangkad, sigurado akong papatayin ko siya, at pagkatapos ay papatayin ko si Song Hangji. Kung mapapatay natin si Song Hangji sa ganitong paraan, makakaligtas tayo ng maraming problema, hindi ba? Tumingin si Xiao Chen kay Pujieren at sinabi, Well, pinapaalala ko lang. Tumanggo si Pujieren at wala nang sinabi pa. Nang may sasabihin pa sana si Xiao Chen, tumunog ang cellphone sa kanyang bulsa. Inilabas niya iyon at nakita niyang si Jin Enming ang tumatawag. "Hello, anong nangyayari?" Pinindot ni Xiao Chen ang answer button at nagtanong. "Mr. Xiao, okay ka lang?" Nagmamadaling tanong ni Jin Enming pagkasagot niya ng telepono. "Ako, I'm having a party with friends. What's wrong?" "Mr. Xiao, may isusumbong ako sa iyo. Anong problema?" Nabalitaan ko lang na nahuli ni Song Hangji ang mamamatay tao at pinatay siya. Seryosong sabi ni Jin Enming. Bagaman alam kong napakakapangyarihan mo, Mr. Xiao, medyo nag-aalala pa rin ako, kaya tumawag ako at nagtanong. Oh, ano bang inaalala mo? Nag-aalala ka ba na mapatay ako ng mga tao ni Jin Enming? Nakangisi na tanong ni Xiao Chen. Oo, natatakot akong mamatay ka. Kung ganoon, matatapos ako. Sabi ni Jin Enming sa malalim na boses. Well, medyo mataas ang malay ko. Don't worry, I can't die. Kahit mamatay ako, hindi ka masasaktan. Hindi, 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 hindi yun ang ibig kong sabihin. Well, may gagawin pa ako dito, so I'll hang up now. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, ibinaba niya ang telepono. Sa sandaling ito, patuloy na nagriring ang mga cellphone ni Kui at ng iba pa. Nagkatinginan sila, kinuha ang kanilang mga phone, at kanya-kanyang sinagot ang tawag. Ano? Natagpuan ang mamamatay tao. Napakabilis. Medyo nagulat si Kui Lao. Totoo o hindi? Sino ang mamamatay tao? Karamihan sa iba pang mga tao ay tinatalakay din ito. Tumingin si Xiao Chen sa kanila at dahan daw ang nagsalita. Hayaan mong sabihin ko ulit, mali ang balitang ito, o may sabuatan si Song Hangji. May conspiracy ba? Anong conspiracy? Tanong ni Mr. Kui. Naglakas loob akong sabihin na ang tinatawag na mamamatay tao na pinatay niya ay hindi isang mamamatay tao. Seryosong sabi ni Xiao Chen. Kung gayon, ano ang pakay niya sa paggawa nito? The purpose is to stabilize the position and not panic the people over there. Kung magpanik ang mga tao niya, hindi na siya malalayo sa eksena. Kaya naman hahanap siya ng peke para dein ang mga tauhan niya, the role ng pagpapatatag ng moral ng militar. Seryosong sabi ni Xiao Chen. Well, may sense ang sinabi mo. Nagkatinginan si Kuilao at ang iba pa at tumango. Gawin natin ito, papasok ako at sisirain ko ang lugar. Simula ngayong gabi, gagamit ka ng iba't ibang channel para maikalat ang lahat ng masamang bagay na ginawa ni Song Hangji. Tumingin si Xiao Chen sa kanila at sinabi, Mabuti! Walang pagtutol si Mr. Kui at iba pa at lahat ay tumango. Pagkatapos nilang mag-usap, hindi na sila pinaalis ni Mr. Kui at pinatira sila dito para kumain. Pagkatapos nilang kumain, sunod-sunod na umalis si Xiao Chen at ang iba pa. QZ, saan ka nakatira ngayon? Nang malapit ng umalis na Xiao Chen at Qiu Shangxi, lumapit si Pujiren at nagtanong. Ako, I'm staying in a hotel. What's wrong, Sister Jiren? Medyo kakaibang tanong ni Qiu Shangxi. Sasamahan din kita. Sabi ni Park Jiren. Ah, sumama ka sakin. Sa Anong ibig mong sabihin? Saglit na natigilan si Qiu Shangxi. Pumunta lang ako sa hotel para protektahan ka at tumira sa iyo. Sabi ni Park Jiren. Hoy, Boss Park, sinasadya mo bang maging bumbilya? Medyo natahimik si Xiao Chen at sinabing, Hindi ba pwede? Tumingin si Pu Jiren kay Xiao Chen at malamig na nagtanong. Ano ang masasabi ni Xiao Chen? Masasabi ba niyang hindi? Ate Jiren, gusto mo ba talagang pumunta sa hotel? Tama, lahat tama. Tumango si Kyo Shangshi, ngunit wala siyang masabi. Kukunin ko ang kotse mo. Pagkatapos magsalita ni Park Jiren, binuksan niya ang pinto ng kotse at sumakay sa backseat. Tumingin si Xiao Chen kay Park Jiren at saglit na hindi nakaimik. Ang taong ito ay talagang hindi itinuturing ang kanyang sarili bilang isang tagalabas. Xiao Chen, ano ang dapat kong gawin? Tanong ni Kyo Shangshi. Anong magagawa ko? Terena? na. Walang magawang umiling si Xiao Chen at sumakay sa kotse. Tumingin si Qiu Sangshi kay Park Jiren at umupo sa passenger seat nang walang sinasabi. Habang nasa daan, hindi umimik si Park Jiren, nakaupo lang ng ganito. Nakaramdam din ng kaunting awkward sina Xiao Chen at Qiu Sangshi dahil sa presensya ni Pu Jiren, kaya hindi sila nagsalita. Sa makatuwid, ang kapaligiran sa kotse ay tila medyo kakaiba at mapurol. Sa wakas, bumalik na sila sa hotel. Boss Park, pwede bang kumuha ng kwarto para sa iyo? Tumingin si Xiao Chen kay Pu Jieren at nagtanong. Hindi, kailangan ko lang manirahan kasama si QZ. Umiling si Park Jieren at sinabing. QZ sleeps with me, you want to sleep with me too? Tumingin si Xiao Chen kay Pu Jieren at tinukso siya. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nanlamig ang mukha ni Pu Jierin at gusto niyang magkaroon ng seizure. Ate Beauty, huminahon ka, walang ibang intensyon si Xiao Chen. Mabilis na sabi ni Qiu Shangshi, I'll get you a room. Magkapit bahay tayo. Nang makitang sinabi ito ni Qiu Shangshi, nag-isip sandali si Pu Jierin at tumango. Pagkabukas ng kwarto ay sumakay silang tatlo sa elevator sa taas. Pagkalabas na pagkalabas nila ng elevator ay nakita nila si Fati. Damn it, Kuya Shao, saan ka ba nakakuha ng magandang babae? She's so classy. Napatingin ng matabang lalaki kay Park Jiren, kumikinang ang mga mata. Napaawang ang bibig ni Xiao Chen, hinahanap ba ng lalaking ito ang kamatayan? Beauty, come, let's get to know each other. My surname is Yin. What's your name? Lumapit ang taong matabang kay Pujeren at iniunat ang kanyang mabilog na maliit na kamay. Walang sinabi si Pujeren at malamig na tumingin sa matabang lalaki. "Hoy, beauty, bakit parang pamilyar ka sa akin? Nagkita na ba tayo dati?" Tumingin muli ang taong matabang kay Pujeren at nagtanong. "Magkakilala ba talaga tayo noon pa? Hindi ba tayo nag-date?" Hindi, kung makikipag-date ako sa isang magandang babae na tulad mo, mapapahanga ako. Boom! Nang matapos magsalita ang taong grasa, pinalayas siya ni Pujirin at tinamaan siya sa Chan. Kabog! Pinalayas ang matabang lalaki at namutla ang mukha sa sakit. Damn it, I remembered who you are. Ikaw ang babaeng Tyrannosaurus ng 9 Star Gang, Park Jiren. Hinawakan ng taong matabang tiyan, tumangalakay Park Jiren, at tiniis ang sakit at sinabing, Old Yin, alam mo na siya, pero naglakas loob ka pa ring asa rin siya. Humanga talaga ako sa tapang mo. Tinapik ni Xiao Chen ang matabang lalaki sa balikat at sinabing, Ay, hindi ko lang nakilala. Nagsisi rin hanggang kamatayan ang taong grasa, no wonder tumayo siya dahil nakita niya ang mga litrato ni Park Jiera noon. Kung ngayon lang niya ito nakilala, kahit nabugbugin siya hanggang mamatay, hindi siya maglalakas-loob na umakyat at asarin siya. Kuya Xiao, you are not loyal enough. Bakit hindi mo pinaalalahanan? Wala akong oras, kaya sinunggaban mo ako. Sa kwarto, nakasandal si Park Jiren sa sofa at naglalaro sa kanyang mobile phone. Hindi, Kuya Xiao, ano ang ginagawa nitong babaeng Tyrannosaurus dito? Sinulyapan ng matabang lalaki si Pu Jiren at nagtanong sa mahinang boses. Hindi ko rin alam. Gusto daw niyang protektahan si QZ. Wala ring magawa si Xiao Chen. Sa napakalaking 1 kilowatt na bumbilya, paano siya makakatulog sa gabi? Kuya Xiao, hindi kita sinusubukang takutin. Kailangan mong mag-isip ng paraan para mapalayo siya. Bulong ng matabang lalaki. Anong mali? What's wrong? Sikat ang babaeng ito sa pagiging psychopath. Hindi ko alam kung paano siya nasaktan ng mga lalaki noon pero galit na galit siya sa mga lalaki. Balita ko ang dami ng lalaking namatay sa kamay niya ay kasing aabot sa walong daan, kung hindi isang libo. At saka, ang kalagayan ng kamatayan ng bawat isa ay lubhang miserable. Habang nagsasalita ang taong grasa, namutla ang matambok niyang mukha. Ah, talaga, masyado bang exaggeration? Naningkit ang mga mata ni Xiao Chen. Of course it's true. I'm not exaggerating. Alam mo ba kung ano ang pinakagustong gawin ng babaeng ito? Seryosong sabi ng matabang lalaki. Nanunood ng lalaking gumagawa ng striptease. It's just a trivial matter. She likes to turn men into eunuchs. Ah, nanlaki ang mga mata ni Xiao Chen. Damn it, mayroon ka pa bang hobby na ito? Narinig ko na ang bilang ng mga lalaki na kinapon niya ay kasing dami ng tatlong daan kung hindi limang daan. Natakot talaga si Xiao Chen. Hindi ba masyadong nakakatakot ang babaeng ito? Stop talking, parang nanlalamig ako sa crutch ko na nakatingin lang sa kanya, babalik muna ako sa kwarto. Makinig ka sa payo ko at hayaan mo na siyang umalis. Huwag mo nang isipin ang magagandang bagay sa pagitan ng isang lalaki at dalawa, mga babae. Anak, baka makastrate ka sa kalagitnaan ng gabi. Nang matapos magsalita ang matabang lalaki ay tumayo ito at naglakad palabas. Hoy, sandali, may sinigaw si Xiao Chen sa matabang lalaki, ngunit hindi siya pinansin ng matabang lalaki at sa halip ay binilisan niya ang kanyang lakad. Iklik, isinara ng taong grasa ang pinto. Medyo nanlamig si Xiao Chen sa kanyang pandiya nang maisip niya ang sinabi ng matabang lalaki kanina lang. Paulit-ulit niyang pinaalalahanan ang kanyang sarili na huwag mag-isip ng anumang hindi naaangkop na pag-iisip tungkol kay Pujeren, kung hindi, ito ay masyadong mapanganib. Tumingin si Xiao Chen sa mukha ni Pu Jiren at hindi maiwasang umiling, sayang. Napakaganda niya, ngunit siya ay isang rosas na may tinik. Hindi, hindi siya isang rosas na may tinik, ito ay nakamamatay na lason. Ate Jiren, dito mo ba talaga gustong matulog ngayong gabi? Tumingin si Qiu sang si Park Jiren at nagtanong. Um, tumango si Pu Jiren, pero... Ate Jiren, dito rin natutulog si Xiao Chen. Nakakainis ba na nandito ka? Nag-alinlangan si Kiyo shang at sinabi, Tabi ka! Itinaas ni Pujiren ang kanyang ulo at sinabi kay Xiao Chen. Nang marinig ang mga salita ni Pujiren, medyo nagalit si Xiao Chen. Bakit? Dito ako nakatira, bakit ako pupunta sa tabi? Kung gusto kita, pumunta ka rin, okay. Pinuprotektahan ko si Kyuzi, Malamig na sabi ni Pujiren. Kung gayon, pinuprotektahan ko pa rin si QZ. Galit na sabi ni Xiao Chen. Sapat na para protektahan kita. Wala akong tiwala na pinuprotektahan mo ako. Inilibot ni Xiao Chen ang kanyang mga mata. Tumingin si Fujiren kay Xiao Chen at kumunat ang nuo. Ngunit sa pag-iisip sa kakilakilabot na kakayahan ng lalaking ito, nilabanan niya ang paghihimok na bumunot ng kanyang baril. Fujiren, natatakot ang iba iyo, pero hindi talaga ako natatakot sa iyo. Buti na lang pinatire kita, pero gusto mo pa akong paalisin. Sa isang pangungusap, dito ako nakatira, gusto mo, manatili o hindi. Malamig na sabi ni Xiao Chen. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, mas naging malamig ang mukha ni Pu Jiren. Okay, Ate Jiren, paano kung dito tayo magstay mamayang gabi? Napansin ni Kyu Sang ekspresyon ni Park Jiren at mabilis na sinabi. Nag-isip sandali si Pu Jiren at tumango bilang pagsang-ayon, "Okay, pero sa kama tayo matutulog at sa sofa siya matutulog. Bakit ka matutulog sa kama at ako sa sofa?" Muling nagalit si Xiao Chen, masyadong dominante ang babaeng ito. Ikaw, galit din si Pu Jiren, ngunit pinipigilan pa rin niya ito. You have the nerve to compete with a woman for space. Babae, hilahin mo siya dali. May babaeng kasing lakas mo. Hindi nagalit si Xiao Chen. Anyway, matutulog ako sa kama ngayong gabi. Ikaw, okay, okay, you too, stop arguing. Malaki ang kama para matulog ng tatlong tao. How about we all sleep in the bed, okay? Nagmamadaling nagsalita si Kiyo Shangxi. Sumulyap si Pujerin kay Kiyo Sangshi at walang sinabi. Napakurap si Kiyo Sangshe -xi kay Xiao Chen, na nag-isip tungkol dito at hindi tumutol. Tulad ng sinabi ni Kiyo Sangshi, ang kama ay sapat na malaki upang matulog ng tatlong tao. Pero pagkatapos niyang isipin ang sinabi ng taong grasa kanina ay medyo nag-alala siya, kapag nakatulog siya, hindi naman siya kakaster ng babaeng ito diba? Habang nag-iisip siya ay biglang tumunog ang cellphone na nasa bulsa niya. Kinuha niya ito at nakitang mula kay Su Qing. Tatawag ako. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tumayo siya at naglakad palabas. Sister Mary, napakabuting tao ni Xiao Chen, please stop arguing with him, okay? Tumingin si Qiu sang Kay Park Jiren at sinabing. Lalaki siya, malamig na sabi ni Pu Jiren hindi na si Qiu Shangxi. Sa labas, sinagot din ni Xiao Chen ang telepono. Su Qing, anong problema? May nangyari ba? Wala, gusto ko lang itanong kung kailan ka babalik. Ang boses ni Su Qing ay lumabas sa receiver. Haha, ano, na mismo ako. Nang marinig ang mga salita ni Su Qing, hindi napigilan ni Xiao Chen na magsabi ng isang bagay. Gusto ko lang itanong kung kailan ka babalik. Ilang beses na akong tinanong ni Xiao Meng. Natakot ako na busy ka at hindi kanya hinayaang tawagan ka. Hoy, masunurin pala yung babaeng yan. Hindi mo talaga ako tinatawag. Ngumiti si Xiao Chen. Well, sinabi ko sa kanya na gagawin mo ang iyong negosyo. Haha, masunurin pa naman ako. Xiao Chen, dinala ko si Xiaoming sa bahay ni Su para makita si Lolo kahapon. Oh, kumusta ang kalusugan ni Mr. Su? Tanong ni Xiao Chen. Mabuti ang kalusugan niya at tinanong kung nasaan ka. Pagbalik ko sa Longhai, bibisitahin ko ang pamilya Su, at siya nga pala, tutulungan kitang lutisin ang mga gawain ng pamilyang Su. Um, pagkaraan ng ilang sandali ay nagchat ang dalawa, ibinaba ni Xiao Chen ang telepono. Mr. Xiao, bakit nasa labas ka? Bumalik na si Lao Jin. Well, tumawag lang ako. Tumango si Xiao Chen. Lao Jin, Sakto ang pagbabalik mo. May itatanong ako sayo. Anong problema? Terra, punta tayo sa kwarto ni Lao Yin para mag-usap. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, naglakad siya patungo sa silid ng taong matabang. Snap! Kumatok siya sa pinto at binuksan iyon ng matabang lalaki. Kuya Xiao, anong nangyari? Pinalayas niya siya. Tumingin ang taong matabang kay Xiao Chen at nagtanong. Joke lang, paano kaya yun? Yun yung kwartong binayaran ko. Bakit niya ako pinaalis? Lumabas ako para tumawag. Bumalik lang si Lao Jin at gustong pumunta para pag-usapan ang mga pangyayari ngayong gabi. Panipi. Umiling si Xiao Chen. O oh, sige maupo ka na. Tumango ang matabang lalaki at sinabing. Mr. Xiao, anong problema? Umupo si Lao Jin, tumingin kay Xiao Chen at nagtanong. Lao Jin, ganito. Napag-usapan natin ngayon at naisip natin na mag-shortcut tayo. Kung hindi gumana ang shortcut, mananatili tayo sa naunang plano. Sabi ni Xiao Chen kay Lao Jin. Shortcut? Anong shortcut? Sandaling natigilan si Lao Jin. Mag-crash ka ngayong gabi. Sinisira ang lugar. Ano ang epekto? Hayaan ang Jie Xinggang na magdusa ng pagkatalo, at pagkatapos ay tiyak na magderaus ng pulong si Song Hangji. Pagkatapos ay titingnan ko kung makakalusot ako. Kung papasok ako at papatayin siya ng direkta, hindi ba ito makakatipid ng maraming problema? Minsan siya ay mamatay, ang kanyang kapangyarihan ay. Ito ay tiyak na babagsak at magiging mahina. Seryosong sabi ni Xiao Chen. Matapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nag-isip sandali si Lao Jin at tumango, ito ay isang paraan, ngunit ang punong tanggapan ng GX Singgang ay tiyak na napakadelikado. Kung pupunta ka doon, magagawa mo ba? Ayos lang, siguradong papatayin ko si Song Hangji. Hanggat mamatay siya, walang ibang problema. Well, ngayong napag-isipan mo na, maaari mo na itong subukan. Tumango si Lao Jin at sinabing, Lao Jin, dumating na ba ang dalawang libong elite? Well, nandito na. Okay, then let this 3,000 elites go destroy the 9-star gang. Pagdating ng panahon, pupunta rin ako. Well, let me make some arrangement first. Saan ba masisira ang venue? Hindi ko pa naiisip. Halika dito, nasa akin ang distribution map ng 9-star gang. Naglabas ng mapa ang taong grasa at inilagay sa mesa. Bakit mayroon kang bagay na ito? Tanong ni Xiao Chen Hao. Siyempre, anong gagawin ko? Mayabang nasabi ng matabang lalaki. Tumingin si Xiao Chen sa mapa at nag-click sa ilang lugar. Basagin muna natin tong mga to. Mas malaki silang lahat. Kapag nabasag, malaki ang pagkalugi sa Nine Star Gang. Matapos isulat ang mga ito isa-isa, tumanggaw si Lao Jin, Okay, ako na ang mag-aayos ngayon. Um, Kuya Xiao, saan ka pupunta? Tanong ng matabang lalaki. Pupunta ako dito. Inilagay ni Xiao Chen ang kanyang daliri sa isang lugar sa mapa at sinabi. Sasama ako sa iyo. Tiningnan ito ng matabang lalaki at sinabing. Mabuti. Tumanggo si Xiao Chen at sumang-ayon. Matapos makumplito ang pagsasaliksik, nagpunta si Lao Jin upang magayos, at si Xiao Chen ay handa nang bumalik sa kanyang silid. Kuya Xiao, pinalayas mo ba si Pujieren? Tanong ng matabang lalaki. Hindi, anong meron? Di ba pinaalala ko sa'yo? Bakit hindi mo pa siya itinaboy? As for that, she's not a savage beast. Nagbabago ba ang ekspresyon mo kapag pinag-uusapan siya? Siyempre, hindi mo alam ang mga bagay na ginawa niya noon. Oo, oo, alam ko ito. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, umalis na siya. Naku, hindi mo alam kung gaano kalakas si Pujeren. Sa oras na maging unique ka, huli na para magsisi ka. Tumingin ang matabang lalaki sa likod ni Xiao Chen, bumulong at isinara ang pinto. Bumalik si Xiao Chen sa silid at nakita si Pu Jiren na nakaupo pa rin sa sofa at nilalaro ang kanyang mobile phone, nang hindi man lang nagbabago ang kanyang poster. Kakatapos lang ng tawag, tumingin si Kyo Shangshi kay Xiao Chen at nagtanong, hindi, ngayon lang bumalik si Lao Jin, at pumunta kami sa lugar ni Lao Yin para pag-usapan ito. Umiling si Xiao Chen at sinabing, Oh, napag-usapan na ba natin? Well, napag-usapan na natin. Alas 9 na tayo kumilos. Tumango si Xiao Chen. Pupunta ka rin ba? Oo, pupunta rin ako. Kung ganoon ay sasama rin ako sa iyo. Hindi ka makakapunta. Sabay na nagsalita sina Xiao Chen at Pujieran. Sumulyap si Pujierin kay Xiao Chen, ibinaba ang kanyang ulo at nagpatuloy sa paglalaro sa kanyang mobile phone. Tumingin din si Xiao Chen sa kanya, at pagkatapos ay tumingin kay Qiu shang Huwag kang pumunta, manatili sa hotel, kung makikita ka, masama iyon. Anyway, malamang nahulaan ni Song Hangji na nakabalik na ako. Ano ang kinakatakutan mo? Kung pupunta ka, kailangan kong pangalagaan ang kaligtasan mo, kaya nakatali ang mga kamay ko. Ayan, sige, hintayin na lang kita sa hotel. Nag-isip sandali si Kiyo Shangxi at sinabing. Um, tumango si Xiao Chen. Ang pinakamabilis na pag-update, walang mga pop-up mangyaring basahin. Lao Jin, naayos mo na ba ang lahat? Road, tanong ni Xiao Chen. Well, nakaayos na. Basta ikaw ang magutos, sabay silang aatake. Tumango si Lao Jin. Mabuti. Tumango si Xiao Chen na may kasiyahan. Buti na lang, napangasiwaan niya ang paksayo ng O.C. Kung hindi, kung gusto niyang manggulo, wala siyang lakas tao. Lao Jin, ilang tao na ba ang inayos mo para sa entertainment city na pupuntahan natin? Tanong ng matabang lalaki, isang daang tao, sapat na ba iyon? Mr. Xiao asked me to arrange for a hundred people. I think it's a bit less. Sapat na ang isang daang tao. Nandito tayo para manggulo. Bakit kailangan natin ng maraming tao? Nagsindi ng sigarilyo si Xiao Chen at sinabing, Natatakot ako na wala tayong sapat na lakas ng tao, at kung hahayaan natin ang mga tao mula sa Jiexing Gang na gumawa ng dumplings, masasaktan ito. Nag-aalalang sabi ng matabang lalaki, Sa akin dito, ano ang kinatatakutan mo? Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, ang taong grasa ay nagulat, Oo, kasama ang lalaking ito, ano ang kinatatakutan mo? Ilang araw na ang nakalipas, hindi ba pumunta silang dalawa sa headquarters ng OC Faction para tanungin si Kui na maging tapat? Bilasan mo ang sasakyan, may sinabi si Xiao Chen. Sige, tumango ang matabang lalaki at pinabilis ang sasakyan. In about 20 minutes, nakarating na sila sa Entertainment City. Kuya Xiao, saang floor tayo pupunta? Bar! Naliligo. OK TV. Tiningnan ng matabang lalaki ang malaking karatula at nagtanong. Minus dalawang palapag. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, pumasok siya sa loob. Minus two floor. Di ba kasino yun? Nagulat ang taong grasa. Well, pupunta tayo sa kasino. Huwag ka nang maghintay, bilasan mo. Oo. Oh, -oh. Mabilis siyang hinabol nina at Lao Jin at sumakay ng elevator papunta sa negative second floor. Nagpalit si Xiao Chen ng chips para sa isang milyong US dollars at naglakad patungo sa mesa ng pagsusugal. Kuya Xiao, hindi ba tayo nandito para manggulo? Medyo nalilito si Fati. Oo, pero bago tayo masira, kumita muna tayo ng baon. Tumango si Xiao Chen at lumapit sa mesa ng pagsusugal ni Zhao Jinhua. Kumita ng baon. Kuya Xiao, magaling ka bang magsugal? Natigilan ang matabang lalaki at nagmamadaling nagtanong. Ayos lang. Nagsalita si Xiao Chen at umupo. Walang sinabi sina Fatty at Lao Jin at nakatayong nanunood. Sa unang round, itinapon ni Xiao Chen ang lahat ng isang milyong US Dollars. Madilim. Ang mga tao sa iisang table ay tumangala, isang milyong dolyar. Hindi lang sila, pati ang dealer na sina Fati at Lao Jin ay nagulat din. Kuya Xiao, mayroon kang isang milyong US dollars. Medyo masakit na sabi ng taong matabang gutom sa pera. Alam ko, medyo masaya lang. Tumango si Xiao Chen. Dahil nagtapon si Xiao Chen ng isang milyong dolyar, nagkatinginan ng ilang tao sa mesa ng sugal at itinapon ang kanilang mga card. Kung ganoon ay kukunin ko ang anti. Nagkibit-balikat si Xiao Chen at binawi ang chips. Ilang tao ang tumitig kay Xiao Chen nang walang sinasabi. Sa ganitong paraan, tatlong sunod-sunod na beses, inihagis ni Xiao Chen ang chips sa kanyang harapan, pagkatapos ay tumiklap ang mga ito at nakolekta niya ang anti. Pwede pa ba tayong maglaro? Bakit hindi tayo naglalaro ng kahit anong baraha? Tiningnan ni Xiao Chen ang chips sa harap niya at walang magawang sinabi. Ang mga tao sa iisang mesa ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin, sino ba naman ang hindi makapaglaro? Pagdating mo dito, ang laki-laki mo na, paano ka makakapaglaro? Kasi you all don't dare, hindi na ako magse-secret, otherwise it won't be interesting, take less, baka tatlong daang libo. Sinabi ni Xiao Chen, na nagtatapon ng tatlong daang libong US dollars sa mga chips. Ha, nakaipon ka na ng sunod-sunod na dakot. Paglalaruan kita dito. Isang lalaki ang humirit at nagtapon ng anim 600,000 US dollars na chips. Makikipaglaro din ako sa iyo. Naghagis din ng ilang chips ang isa pang tao. Tiningnan ni Xiao Chen ang mga chips na itinapon nila at ang mga sulok ng kanyang bibig ay hindi napapansin. Haha, -ha, sa wakas may kakalaro na rin ako. Not bad. Itutuloy ko. Habang nagsasalita siya, naghagis siya ng isa pang $300,000 na halaga ng chips. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ng natitirang dalawang tao, ngunit sumunod pa rin sila. Lahat ba sila malalaking pangalan? Let me see, sabi ni Xiao Chen, pinulot ang tatlong baraha sa harapan niya. Anong card? Lumapit ang matabang lalaki para magtanong. Hindi siya pinansin ni Xiao Chen, ibinaba ang mga card, at itinapon ang natitirang na 600,000 US dollars sa chips. Ang 200,000 United States dollars ay napanalunan niya sa pagkolekta lang ng anti. Di ko ito gusto. Isa sa kanila, nang makitang sumusunod pa rin si Xiao Chen pagkatapos makita ang mga card, nagbago ang kanyang ekspresyon at sumuko na siya. Ang natitira ay nag-alinlangan at itinapon muli ang kanyang mga chips, nakikitang wala ka ng anumang chips, hayaan mo akong buksan ang mga card. Okay, pero kung bubuksan ko ang mga card, desperado ka. Ngumiti si Xiao Chen at binuksan ang tatlong baraha sa harap niya, spades okay, flush. Nang makita ang tatlong card na ito, ang ekspresyon ng natitirang lalaki ay nagbago ng husto. Siya ay tatlundaan at apat na na at walang kapantay. Haha, desperado ka na ba? Sabi ni Xiao Chen, binawi lahat ng chips. Holy crap, kumita ako ng milyon milyong dolyar sa isang kisap mata. Napadilat ang mata ng matabang katabi. I deal ang mga card. Sabi ni Xiao Chen sa dealer. Sige sir. Matapos maibigay ang mga card, naghagi si Xiao Chen ng isa pang milyong US dollars sa chips. I still don't believe you can still be a big name. Ang may 300 at 45 na ngayon lang ay nagngangalit at nagtapo ng dalawang milyong US dollars. Yung iba naman, sumuko na silang lahat. Hey, baka mawalan ka na naman ng pag-asa. Ngumiti si Xiao Chen at binuksan ang tatlong baraha sa harap niya. Nang makitang malinaw ang tatlong baraha na ito, halos mawala ng hininga ang lalaki at mabulunan hanggang sa mamatay. Tatlo-tatlo, Leopardo, at siya ay isang pitundaan at walumput siyam na flush. Salamat, ngumiti si Xiao Chen sa lalaking ito at binawi ang chips. Fuck, Dalawang milyon pa. Hindi nakalmado kalmado ang taong grasa, ganun na ba kagaling magsugal ang lalaking ito. Hindi katakataka na siya ay palaging napakamapagbigay, napakadaling kumita ng pera. Sa halos sampung minuto, napanalunan ni Xiao Chen ang lahat ng pera sa mesa ng pagsusugal. Wala ka namang pera diba? Aba, hahanap ako ng ibang mapaglalaroan. Nagkibit-balikat si Xiao Chen at tumayubit-bit ang chips. Inabot niya ang isang plato ng chips sa taong matabang, go and change it. Asige, maglalaro ako ng dice. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, naglakad siya patungo sa dice area. Ang napanalunan niya ngayon lang ay pera ng mga sugarol. Ngayon, kailangan niyang manalo sa pera ng kasino. At ang kasino na ito ay nabibilang sa GXing Gang. Kung ang kasino ay natalo, ang GXing Gang naman ang magderonas ng pagkalugi. Nang bumalik ang taong grasa matapos magpalit ng chips, isa pang bundok ng chips ang nakatambak sa harap ni Xiao Chen. Ano ba, Lao Jin, anong nangyayari? Napatingin ang matabang lalaki sa chips at hindi maiwasang magtanong. You win, Mr. Xiao is a master of gambling. Namangha si Lao Jin. Alam ko na siya ay isang master ng pagsusugal, ngunit hindi siya maaaring masyadong mabilis, tama. Sa tingin ko ang Nine Star Gang ay dumanas ng matinding pagkatalo ngayong gabi. Bulong ni Lao Jin. Um, tumango ang matabang lalaki, huminto sa pagsasalita, at nagbasa ng mabuti. Sa oras na ito, ang krupir ay labis na nawala na ang kanyang ulo ay pinagpapawisan. Ang panauhin sa tabi niya ay umibig kay Xiao Chen. Nakipagpustahan sila kay Xiao Chen at patuloy na nanalo ng pera. Lahat, sandali, medyo hindi ako comfortable. Hayaan mong may lumapit sa iba. Sa wakas ay hindi na nakayanan ng krupir. Ngayon lang, gumastos siya ng higit sa 30 milyong US dollars. Siyempre, nahulog ang malaking ulo sa mga kamay ni Xiao Chen. Well, sige at magdala ka ng mas makapangyarihan. Tumanggo si Xiao Chen at napakaunawang sinabi. Nagmamadaling umalis ang krupir. Kailangan niyang iulat na may dumating na eksperto sa pagsusugal para sirain ang lugar. Kuya Xiao, tataya din ako sayo. Hindi napigil ang sabihin ng taong grasa. Okay. Tumango si Xiao Chen. Kung tutusin, para malugi ang GXing Gang. Kung sino ang manalo ng pera, gagawin niya. Makalipas ang mga dalawa o tatlong minuto, may lumitaw na binata. Nang makita niya si Xiao Chen ay natigilan siya. Mukhang pamilyar ang taong ito. Saan niya ba siya nakita noon? Ikaw ba ang bagong dealer? Tanong ni Xiao Chen nang makita niyang nakatitig sa kanya ang lalaking ito. Yes, I'm the new dealer. I'm here to play with you sir. Tumango ang binata. Okay, simulan na natin. Tumango si Xiao Chen. Makalipas ang isa pang sampung minuto ay pinagpapawisan na rin ang nuon ng binata. Pagkatapos maglaro ng ilang mga laro, hindi siya nanalo kahit isang laro. Natalo siya ng malungkot. Si Fatty ay sumunod sa mga taya ni Xiao Chen at nanalo ng maraming pera na nagpakinang sa kanyang mukha sa tuwa. Kuya Xiao, ang sarap talagang sumunod sa iyo. May kakainin akong karne kung susundin kita. Patuloy sa pagsasalita ang taong grasa. Haha, ituloy mo. Ngumiti si Xiao Chen, tumingin sa binata at sinabi. Ano, Sir, ako. Bakit, medyo hindi ka ba comfortable? Tapos kung hindi ka komportable, magpahinga ka muna, tapos may dadating ating na ibang expert. Naramdaman ni Xiao Chen na siya ay napakamalalahanin at hindi man lang nakakahiya sa iba. Ah, sige, maghintay ka muna. Tumango ang binata at tumakbo palayo. Kuya Yin, magpalat ka muna ng chips. Ang pera napupunta sa sarili nating bulsa, at pera yan. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, bam Antong hininga siya sa kanyang puso. Naisip niya kung paano niya dinala si Yuan Bao at Martilio sa kasino sa Xingzhou. Noon, sinabi rin niya ito. Mabuti, tumango ang matabang lalaki at mabilis na nagpalit ng chips. Sa pagkakataong ito, medyo matagal ang paghihintay, halos limang minuto bago lumitaw ang isang matandang lalaki. Napangiti si Xiao Chen, pagkatapos talunin ang binata, lumabas ang matanda. Dapat ay tunay na master ang matandang ito. Sir, hayaan mo akong makipaglaro sa iyo. Mabuti. Tumanggo si Xiao Chen at nagsimulang makipaglaro sa matanda. Maya-maya pa'y pinagpawisan na ang matanda sa nuo dahil talo na rin siya. Ikaw, sino ka? Tumingin ang matanda kay Xiao Chen at hindi maiwasang magtanong. Manunugo, hindi, ang galing mo sa pagsusugal, hindi ka pwedeng maging hindi kilalang tao. Tumingin ang matanda kay Xiao Chen. Master, I think he looks familiar. Parang nakita ko na siya somewhere. Bulong ng binata. Nang marinig ang sinabi ng kanyang apprentice, napakunot ang noon ng matanda, tapos, may naisip siya at biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Alam ko kung sino ka. Ikaw ang binata na sumugal kay Dak Ian King sa ngalan ni Chen Jiuzi. Tinitigan ng matanda si Xiao Chen at malakas na sinabi. Um, saglit na natigilan si Xiao Chen, paano niya nalaman? Naroon ba ang matandang ito sa pinangyarihan? Ah, oo, siya nga. Nang sabihin ito ni Master, agad itong naalala ng binata. Ikaw ang Master ng China. Kanina lang, sobrang depressed siya, tapos ang daming nawala. Pero ngayon, pagkatapos malaman ang mood ni Xiao Chen, mas maganda ang mood niya. Dahil pakiramdam niya ay hindi nakakahiya ang pagkatalo kay Xiao Chen. Kung tutusin, natalo pa ng lalaking ito ang sikat na Dak Ian King, hayaan mo na siya. Hindi na nakakatuwang kilalanin, hindi maiwasan ni Xiao Chen ang umiling. Bakit nasa bang country ka? Tumingin ang matanda kay Xiao Chen at nagtanong sa malalim na boses. Ano, hindi ba ako makakapunta sa bang country? Mapanuksong sabi ni Xiao Chen. Hindi naman sa hindi ako makakapunta, bakit ka nandito para manggulo? Alam mo ba kung saan ang lugar na ito? Mahinang pagbabanta ng matanda. Ito ay isang kasino. Nandito ako para sumugal. May masama ba? Tumingin si Xiao Chen sa matanda at nginisyan ang kanyang puso. Kung ang matanda ay magalang sa kanya, baka hindi niya targetin ang matanda kapag siya ay gumawa ng gulo mamaya. Ngunit kung ang matanda ay maglakas loob na pagbabante sa kanya, kung gayon ay huwag mo siyang sisihin sa hindi paggalang sa matatanda at pag-aalaga sa mga kabataan. Ito ang teritoryo ng Jiyo Shingang. Ang Jiyo Shingang ang numero unong gang sa bansa. Matapang ka talaga kung maglalakas loob kang pumunta dito at manggulo. Ngumisi ang matanda. Napakaganda ng relasyon niya kay Dac Ian King. Sa huling pagpunta niya doon, pinuntahan niya si Dac Ian King. Isa siya sa iilang dayuhang master noong panahong iyon, kaya nang makita niyang tinalo ni Xiao Chen si Da Chen Wang at pinutol ang kamay ng huli, kinasusuklaman niya si Xiao Chen. Ang hindi niya inaasahan ay makikita niya ulit ang lalaking ito sa bang country. Dahil dito ay napangisi siya sa kanyang puso. Sa China, hindi niya kayang harapin si Xiao Chen, ngunit sa bang country, mayroon siyang isang daang paraan para patayin si Xiao Chen. Lalo na ngayon na nandito pa si Xiao Chen para sirain ang Jiexing Gang, pwede ba siyang palayain ang Jiexing Gang? Talagang hindi. Kaya naman, naisip na niya na ang naghihintay kay Xiao Chen ay ang nakatutuwang paghihiganti ng Jiexing Gang. Ginagamit mo ba ang Jiexing Gang para takutin ako? Nagpakita ng paghamak si Xiao Chen. Kung matinu ka, mabuti pang iluwa mo ang kinain mo, kung hindi, walang makakaligtas sa iyo. Malamig na sabi ng matanda. Narinig ba ng lahat ang sinabi niya? Gusto niyang ibalik natin ang perang napanalunan natin. I'm curious, itong kasino lang ba ang pinapayagang mawala ng pera, hindi manalo? Kung ganoon, tayo bakit hindi ka pumunta dito, maglaro ng pagniniting? Tumingin si Xiao Chen sa matanda at malakas na sinabi. Oo, kung hindi natin hahayaang manalo ng pera, paano magkakaroon ng kasino na ganito? MF! I think hindi nila kayang matalo. Tama, hindi lang nila kayang magpatalo. Di ba mas magaling sila sayo? Dito naman, hindi na tayo pupunta dito. Ang mga nakapaligid na panauhin ay nagsalita din ng malakas upang suportahan si Xiao Chen. Kung tutusin, pinangunahan lang sila ni Xiao Chen na manalo ng maraming pera, at sa pag-aakalang marami silang natalo sa kasino, natural silang nakaramdam ng galit. Matapos marinig ang mga salita ng mga bisita sa kanilang paligid, bahagyang nagbago ang mga ekspresyon ng matanda at nasa ang gulang. Kung kumalat ang balita tungkol sa nangyari ngayong gabi, magkakaroon ito ng malaking epekto sa kasino. Sa oras na iyon, kung walang darating upang maglaro, ang pagkatalo ay magiging napakahusay. Don't get me wrong, please be quiet and listen to me. Mabilis na nagsalita ang matanda. Hindi ko naman sinabing hindi ka mananalo ng pera. Hindi ko babawiin ang perang napanalunan mo. Ang kailangan kong sabihin sa iyo ay manloloko ang lalaking ito, at nanloko lang. Matapos marinig ang mga salita ng matanda, ang mga nakapaligid na bisita ay unti-unting tumahimik, at ang lahat ng kanilang mga mata ay napunta kay Xiao Chen. Hey, sinasabi mo bang manloloko ako? Asan ang ebidensya? Kung walang ebidensya, kakasuhan kita ng paninirang puri. Tumingin si Xiao Chen sa matanda at nakangising sinabi. Kung hindi ka mandaya, paano ka patuloy na mananalo? Galit na sabi ng matanda. So, you usually cheat when you sugal. Otherwise, bakit palagi kang nananalo? Mapanuksong sabi ni Xiao Chen. Ikaw, dot yan ang husay ko sa pagsusugal. Nako, pag nanalo ka, sugal yan. Pag nanalo ako, daya yan. Matanda, walang iya ka. Lalong lumakas ang panunuyan ni Xiao Chen. Tama, napakawalan jia ng matandang ito. Ham, hindi na ako lalapit para maglaro, nakakatamad na. Mabuti na lang at nanalo ako sa gwapong ito ngayong gabi. Ibinalik ko ang pera ko, at hindi na ako sasama para maglaro. Ang mga panauhin sa paligid ay patuloy na sumusuporta kay Xiao Chen. Ikaw, dot boy, mas mabuting huwag kang masyadong mayabang, hindi ka pakakawala ng Nine Star Gang. Galit na pinandilata ng matandang lalaki si Xiao Chen. Matapos marinig ang sinabi ng matanda, nagbago ang mukha ng maraming bisita sa paligid. Bagamat hindi sila nasisiyahan sa ugali ng kasino, pero, medyo takot sila sa 9 Star Gang. Sa bansa ng bang, kakaunti ang mga tao ang nangahas na pukawin ang Nine Star Gang, kahit na ang ilang mga pangunahing konsorsyum ay kailangang mag-isip ng mabuti. Ang impluensya ng Nine Star Gang sa bang country ay tiyak na mas malaki kaysa sa pinagsamang impluensya ng China Youth Gang at Hongmen. Hindi ito nangangahulugan na ang ching Gang at Hongmen ay hindi kasing lakas ng Jiexing Gang, ngunit ang pambansang kondisyon ng China ay iba. Kung talagang pag-uusapan, mas malala ang lakas ng Nine Star Gang kaysa sa ching Gang at sa Hongmen. Matanda, sugarol ako dito. Kahit anong sabihin mo, hindi mo ako mapipigilan sa pagsusugal. Ito ang panuntunan ng mga kasino sa buong mundo. Bakit, gusto ng kasino mo na labagin ang panuntunang ito? Neil Arrow ni Xiao Chen ang chip sa kanyang kamay at malamig na nagtanong. Hindi ka ba natatakot sa kamatayan? Nagnganga ang mga ngipin ng matanda. Hindi ako sasama kung natatakot ako sa kamatayan. Tumingin si Xiao Chen sa matanda, matanda, hayaan mo akong tanungin ka, maglakas loob ka pa bang sumugal? Kung hindi ka maglakas loob na sumugal, pagkatapos ay lumabas at humanap ng ibang tao na maglakas loob na makipagsugal sa akin. Pumunta ang mga tao rito. Ikaw, sige, tataya ulit kita. Galit na galit ang matanda, ngunit siya ang pinakamakapangyarihang master ng pagsusugal sa kasino na ito, at hindi niya kayang labagi ng mga patakaran. Sa makatuwid, kailangan niyang ipagpatuloy ang pagsusugal. Very good, don't say I bully you. Sabihin mo lang kung ano ang galing mo at paglaruan natin yan. Sabi ni Xiao Chen sa matanda. Mag-aral. Okay, hahayaan kitang mamatay sa kapayapaan ngayon. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, naglakad siya patungo sa stud gaming table. Sabay kindat sa matabang lalaki at hiniling na magpalit pa ng chips. Kung hindi, kung may mali sa ibang pagkakataon, ang mga chips na ito ay magiging walang silbi. Tumango ang matabang lalaki bilang pag-unawa, kinuha ang tray na may mga chips, at pumunta para magpalit ng pera. Sinundan ni Lao Jin si Xiao Chen at pumunta sa stud gaming table. Nakahanap siya ng pagbubukas at nakipag-ugnayan sa kanyang mga tao para ihanda sila. Nakita na niya ito, at tinatayang hindi magtatagal ay magkakaroon ng mas malaking labanan. Matanda, mangyaring imulat mo ang iyong mga mata at makakita ng malinaw sa pagkakataong ito. Kapag natalo ka, huwag mo akong akusahan ng daye. Umupo si Xiao Chen, tumingin sa matanda at sinabi. Mf! Stop talking nonsense! Pastahan tayo! Mabuti! Dahil dito, natalo ang matanda sa unang round. Ang pangit ng mukha niya. Si Stud ang galing niya kaya matatalo rin siya. Magaling ba sa lahat ng bagay ang binatang Chinese na ito. Sabi mo gusto mong maglaro ng stud. Akala ko napakalakas mo, pero wala pala yon. Malumanay na sabi ni Xiao Chen, pinasigla ang matanda. Ikaw, ang matanda ay labis na nagalit, ngunit kung siya ay natalo, siya ay natalo. Ituloy natin. Okay, since you don't give up, let's continue playing. Anyway, basta may pera ka. Sabi ni Xiao Chen habang nilalaro ang chips, tatlong sunod-sunod na natalo ang matanda, namutla ang mukha at medyo nang inag pa ang katawan. Mula ngayon hanggang ngayon, halos isandaang milyon na ang nawala sa kanya. Sa halagang ito, kahit siya ay hindi maiwasang maging walang pakialam. Kung nawalan siya ng malaking pera, kaya ba siyang palayain ng 9-star gang? Hindi pwede, boy, what do you want? Gusto mo ba talagang patayin lahat? Tama, gusto kong patayin silang lahat ngayon. Kung hindi mo magawa, humanap ka ng iba. Tumango si Xiao Chen at seryosong sinabi. Ikaw, mag-usap tayo, okay. Huminga ng malalim ang matanda at sinabi habang pinipigilan ang galit. How to talk? Bomb ibigay ka ba? Tanong ni Xiao Chen. Inaamin ko na hindi kasing galing sa iyo ang husay ko sa pagsusugal. Paano mo gustong sumuko? Ipasamo na lang ang mga kondisyon mo. Sabi ng matanda sa malalim na boses. Ito rin ay isang tuntunin. Kung ang kasino ay nasira, hindi ito maaaring tumanggi na lumaban. Kahit na natalo, dapat itong patuloy na matalo. Siyempre, walang paraan upang mabuhay. Hanggat ang kasino ay sumuko at hinahayaan ang kabilang partido na magbigay ng mga kondisyon, maaari itong sumuko. Ito ay nagkakahalaga ng pagbanggit na kahit na pagkatapos ng kasino sumuko, ang partido na Sam Ires sa laro ay kailangang sumuko at isulong ang sarili nitong mga kondisyon. Kung patuloy kang hindi nagpapatawad, maaaring tumangi ang kasino na magsugal. Conditions. Okay, for 500 million dollars, I will let this casino go. Ibinuka ng leon ni Xiao Chen ang kanyang bibig. Ano? 500 million nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nanlaki ang mga mata ng matanda na may hitsura ng pagkagulat. Nanlaki din ang mata ng taong grasa sa tabi niya. Damn it, mas gaaman siya sa pera kaysa sa kanya. Gusto niya ng 500 million dollars para lang sa pagbuka ng bibig niya. Basta makabuo ka ng 500 million US dollars, titigil ako. Tumingin si Xiao Chen sa matanda at mahinang sinabi. Imposible, hindi mo ba iniisip na ang iyong kahilingan ay sobra-sobra? 500 million US dollars? Ito ay talagang sobra. Galit na sabi ng matanda. Malaki ang limang daang milyong dolyar. Kung magpapatuloy ako sa paglalaro, sa tingin ko ay hindi magtatagal bago ako manalo ng limang daang milyong dolyar. Kung hindi ka naniniwala, pagkatapos ay ipagpatuloy natin ang paglalaro. Bagamat napaka-arrogant ng mga salita ni Xiao Chen, walang galit ang matanda. Dahil alam niyang nagsasabi ng totoo si Xiao Chen. Alam kong hindi ka makakagawa ng desisyon, pumunta ka at magtanong sa taong makakapagdesisyon. Sabi ni Xiao Chen sa matanda. Mabuti, kinagat ng matanda ang kanyang ngipin at tumango. Pumunta siya sa gilid at tumawag, pagkasabi ng ilang salita ay bumalik na siya. Okay, we can give you five Basta tumigil ka lang. Um, tumango si Xiao Chen. Pero, gaya nga nang sabi mo, hindi ako makakapagdesisyon. Darating din ang taong magdedesisyon mamaya. Paano kung pumunta tayo sa VIP room at pag-usapan ito ng detalyado? Sabi ng matanda, don't come to this VIP room. Malamang may ambush dyan ngayon, naghihintay na makapasok tayo ha. Mapanuksong sabi ni Xiao Chen. Matapos marinig ang sinabi ni Xiao Chen, nagbago ang ekspresyon ng matanda. Paano niya nalaman? Gayunpaman, umiling pa rin siya, nagkamali ka, hindi namin gagawin ang ganoong bagay. May kasabihan tayo sa China, na ang barkong naglalayag ng may pag-iingat ay maglalayag ng 10,000 taon, kaya mas mabuting mag-ingat ako. Kung mayroon kang gagawin, pag-usapan mo na lang dito. Mahinang sabi ni Xiao Chen. Well, tatawag ako at magtatanong ulit. Sige, magtanong ka dali. Kung hindi ka pumayag, tuloy tayo sa taya. Um, tumango ang matanda at tumungo para tumawag sa telepono. Kuya Xiao, walang awa ka talaga, humihingi ng 500 million US dollars. Bulong ng matabang lalaki, seryoso ka, okay ka lang. Limang daang milyong dolyar, Gaano kar aming mga peking sertipiko ang kailangan kong mag-apply para makuha ito? Hindi napigilan ng taong grasa na mapabuntong hininga. Medyo natahimik si Xiao Chen, bakit mo pa ito pinag-uusapan? Habang nag-uusap sila ay bumalik ang matanda. Okay, pumayag kami, 500 million dollars, umalis ka na sa kasino. Sabi ng matanda kay Xiao Chen. Nang marinig ang mga salita ng matanda, nagtaas ng kilay si Xiao Chen. Tutuo, well, talaga, tumango ang matanda. Kanina lang siya tumawag at sinabi ng taong nandoon na maaaring kunin ni Xiao Chen ang pera at umalis muna sa kasino. Sa sandaling umalis siya sa kasino, siya ay makokontrol ng Nine Star Gang. Pagdating ng panahon, hindi lang niya iluluwa ang limang daang milyong US Dollars, kundi pati lahat ng perang na panalunan niya ngayong gabi. Pagkatapos mong maibalik ang pera, patayin ang walang ingat na lalaking ito. Bigyan mo ako ng account. Mabuti, tumango si Xiao Chen at nagbigay ng address. Sandali lang, ipapadala ko sa iyo ang account number. Nang matapos magsalita ang matanda, ipinadala niya ang account number. Matanda, kailangan mo pang hintayin na dumating ang pera para wala kang magawa. Magsaya ulit tayo. Tanong ni Xiao Chen habang nilalaro ang chips. Wag kang maglaro. Tumanggi ang matanda nang hindi man lang nag-iisip. Ayaw mo talagang maglaro? Okay, saka hindi ako maglalaro. Nagkibit-balikat si Xiao Chen at ibinigay ang lahat ng chips sa taong grasa. Matandain palitan mo silang lahat. Mabuti. Tumango ang matabang lalaki at mabilis na naglakad bitbit-bit -bit ang chips sa kamay. Ipinikit ng matanda ang kanyang mga mata at ngumisi sa kanyang puso, baguhin mo. Anyway, iluluwa ko yan mamaya. Hindi lang kailangan mong idura ang perang napanalunan mo ngayong gabi, kundi kailangan mo ring idura ang pera mo. Napansin ni Xiao Chen ang tingin ng matanda, paanong hindi niya alam kung ano ang iniisip niya, at ngini siya ng kanyang puso. Maya-maya, bumalik ang taong grasa. Kuya Xiao, baguhin mo ang lahat. Mabuti, tumango si Xiao Chen. Matanda, mahigit sampung minuto na ang nakalipas, bakit hindi ka pa nagbayad? Are you trying to play some trick? This is a transfer from an overseas account. Magkakaroon ng delay. Dapat mabilis. Paliwanag ng matanda. Okay, then I'll wait another 10 minutes. Kung hindi natanggap ang bayad, huwag mo akong sisihin. Malamig na sabi ni Xiao Chen. Wala sa mga nakapaligid na bisita ang umalis. Ang ganitong uri ng magandang palabas ay hindi karaniwan. Gayunpaman, ang kanilang mga mata ay puno ng simpatiya nang tumingin sila kay Xiao Chen. Taga China ba ang lalaking ito? Hindi mo talaga alam kung paano mabuhay o mamatay, at nang ahas kang humingi ng pera sa Jiexing Gang. Makalipas ang mga apat o limang minuto, tumunog ang cellphone ni Xiao Chen. Kinuha ito ni Xiao Chen at tiningnan ito. Limang daang milyong US Dollars na ang dumating. Napakabuti. Tumango si Xiao Chen na may kasiyahan. Nakuha mo na ba ang pera? Pwede ka na bang umalis? Tanong ng matanda sa malalim na boses. Well, nandito na tayo, alis na tayo. Tumango si Xiao Chen. Ngayong gabi, hindi maliit ang kanyang pakinabang, 500 million US dollars, plus ang mga naunang panalo, halos 1 billion US dollars na. Ang isang billion US dollars, kahit saan mo ito ilagay, ay malaking halaga pa rin ng pera. Maging ang nine-star gang ay hindi makayanan ang ganoong pagkatalo. Anak, mag-ingat ka. Malamig na sabi ng matanda. Huwag kang mag-alala, mag-iingat ako. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tumalikod siya at naglakad palabas. Lahat, mangyaring umalis, ang palabas ay tapos na. Mahigpit na sumunod sina Fatty at Lao Jin sa likod, pareho silang tuwang-tuwa. Siguradong napakaganda ng ani na ito. Kahit hindi sa kanila ang pera, excited pa rin sila. Master, paano ka papayag na bigyan siya ng 500 million US dollars? Tumingin ang nasa katanghali ang gulang na lalaki sa likuran ng tatlong tao at nagtanong sa mahinang boses. Humph, ano bang masama kung ibigay mo sa kanya? Kung gusto mong kumain ng limang daang milyong US dollars, tingnan mo kung ganoon kagaling ang bibig mo. Kahit ganyan ang bibig mo, hindi mo siya hihintayin. Digest ito, kaya kailangan mong isubo. Nakangising sabi ng matanda. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay nagulat, guru, ano ang ibig mong sabihin? Kapag umalis siya dito, mamamatay siya. Kaya ayun. Malamig din ang tingin sa mata ng medyo may edad na. Si Xiao Chen at ang dalawa pa ay sumakay ng elevator palabas ng kasino at umakyat sa itaas. Kuya Xiao, kailangan na nating umalis. Tumingin ang matabang lalaki kay Xiao Chen at seryosong sinabi. Umalis. Bakit aalis? Kuya Xiao, napakaraming pera ang kinuha mo sa GXing Gang, paano sila susuko? Sa tingin ko, kikilos sila pagkatapos nating makalabas. Kaya, kailangan nating umalis ng mabilis. Sabi ng matabang lalaki sa malalim na boses. Anong nandito tayo ngayong gabi? Tumingin si Xiao Chen sa matabang lalaki at nagtanong. Nakakasira ng lugar. Saka hindi pa natin nasesire ang lugar, bakit tayo aalis? Kuya Xiao, hindi mo ba sinisiraan lang ang lugar? Kahit sunugin man ng apoy ang entertainment city na ito, hindi ito magiging kasing laki ng pagkawala ng Nine Star Gang kanina lang. Halos kalkalado ko ito, halos isang bilyong dolyar. Naningkit ang mga mata ng matabang lalaki nang maisip niyang mapupuno ng mga salansa ng berdeng papel de banco ang ilang silid. Ham, magandang ideya. Tumango si Xiao Chen. Anong magandang ideya? Sandaling natigilan ang taong grasa. Sunan mo ang Entertainment City? Ah, Terra, punta tayo sa bar, uminom tayo, at magdiwang, tutal ang dami nating napanalunan. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, naglakad siya patungo sa bar. Kuya Xiao, do you still dare to go to the bar? Hindi ka ba natatakot sa GXing Gang? I'm just waiting for them to action. Ngumiti si Xiao Chen. Tara na, huwag ka masyadong mag-isip, uminom ka, uminom ka ng kahit anong gusto mo. Lao Jin, ano sa tingin mo? Tumingin ang matabang lalaki kay Lao Jin at nagtanong. Nararamdaman ko rin na kailangan kong umalis ng mabilis, ngunit nakapagdesisyon na si Mr. Xiao, kaya makinig ka na lang sa kanya. Sabi ni Lao Jin, Lao Yin, nakita mo ba yon? Lao Jin is so surages. Lumingon si Xiao Chen at may sinabi sa taong matabang. Walang sinabi ang taong grasa. Lao Jin, interesado ka bang manatili sa show yan? Tumingin si Xiao Chen kay Lao Jin at nagpoach. Stay in show yan. Sandaling natigilan si Lao Jin. Yes, after QZ took office, walang military advisor sa paligid niya. I think you are pretty good, do you want to consider it? Tumango si Xiao Chen. Ito, nag-alinlangan si Lao Jin. Talagang hindi niya inaasahan na may manganggayam si Xiao Chen. Ikaw at si Lao Yin, ang isa ay responsable para sa katalinuhan at ang isa ay responsable para sa impormasyon. Naniniwala ako na kasama mo rito, si QZ ay tiyak na mamamahala sa Nine Star Gang. Mr. Shao, hayaan mo akong mag-isip tungkol dito. Nag-isip sandali si Lao Jin at sinabing, Sige, dahan-dahan lang, huwag kang magmadali. Kung hindi mo alam kung paano sasabihin kay Kui Shiman, sasabihin ko sa kanya. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, humakbang siya pasulong. Matandang Jin, bakit ka nag-aalangan? Ang mga tao ay pumupunta sa mas mataas na lugar, at ang tubig ay dumadaloy sa mas mababang lugar. Kung mananatili ka sa GX Singgang, tiyak na mas mabuti ito kaysa manatili sa pangkat ng OC. Sabi ng matabang lalaki kay Lao Jin, hayaan mo akong mag-isip muli. Ngumiti ng mapait si Lao Jin. Well, pag-isipan mo. Tumango ang matabang lalaki. Pumasok silang tatlo sa bar, at tumawag ang nasa likod nila. Ano? Hindi sila umalis, pero pumunta sa bar. Sandaling natigilan ang matanda nang marinig ang mga salita sa telepono. Oo, haha, hinahanap talaga nila si kamatayan. Tapos pumunta ka sa bar at i-escort mo sila mamaya. Utos ng matanda. Oo, bantayan mo sila, huwag mong hahaya ang makatakas, alam mo. Oo, ibinaba ng matanda ang telepono at pinaykit ang mga mata. Master, anong problema? Hindi umalis ang tatlong lalaki at pumunta sa bar. Ah, mtf, sa tingin mo ba hinahanap nila si Kamatayan? Kung hinahanap nila si Kamatayan, tutulungan ko sila, nakangising sabi ng matanda. Sa bar, nakahanap ng upuan si Xiao Chen at ang tatlo pa at umorder ng maraming inumin. Halika, cheers sa perang napanalunan mo ngayong gabi. Itinaas ni Xiao Chen ang kanyang tasa at sinabi sa kanilang dalawa. Well, Kuya Xiao Congratulations sa pagkapanalo ng napakaraming pera. Medyo nainggit ang taong grasa. Congratulations, kung sino man ang makakita sa inyo may share, kayong dalawa, each one has 100 million. Ngumiti si Xiao Chen at bukas palad na sinabi. Ano? Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, parehong natulala sina Fatty at Lao Jin. Sabi ko lahat ng makakakita nito ay may share, 100 million kada tao. Bang pambansang pera, hindi naiwasang magtanong ng matabang lalaki. Siyempre nasa US dollars ito. Ibinuka ng matabang lalaki ang kanyang bibig ng napakalawak na maaaring magkasya ang isang itlog dito. Hindi, wala, wala naman akong ginawa. Hindi ko pwedeng hilingin. Umiling si Lao Jin. I, I can't ask for it. At wala akong ginawa. Sobrang naantig ang matabang lalaki, ngunit pagkatapos mag-isip tungkol dito, siya ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin at umiling. Bakit wala kang ginawa? Kanina ka pa nagpalit ng chips na yan. At si Lao Ji nakatayo sa likod ko kanina, para manalo ako ng pera. Tumingin si Xiao Chen sa dalawang tao at sinabi, Ngunit, okay, wag masyadong magalang, settled na. Sarili nating tao, hindi na kailangan maging magalang. Umiling si Xiao Chen, napatingin silang dalawa kay Xiao Chen at hindi alam ang sasabihin. Tiningnan ni Xiao Chen ang kanilang mga ekspresyon at lihim na umiti sa kanyang puso. Sa katunayan, mayroon din siyang sariling mga ideya, kung hindi, paano siya mamimigay ng 200 milyong US dollars. Gusto niyang gumamit ng pera para manatili silang dalawa, lalo na si Lao Jin, at siguradong may mga alalahanin siya sa kanyang puso. Bukod dito, ang reaksyon ni Lao Jin ay lubos na nasiyahan sa kanya. Ang mas ikinagulat niya ay talagang tumanggi ang taong grasa. Lalo pa nitong pinahahalagahan ang taong grasa. Isa itong maprinsipyo at matako na taong grasa. Kuya Xiao, hindi talaga natin kaya. Okay, I'm not giving you for nothing. I'll have to leave when things better here. By then, QZ will still relying on you too. Kung saan dapat gamitin ang pera, magagamit mo ito, alam mo ba? Seryosong sabi ni Xiao Chen. Ayan, okay lang. Nag-isip sandali ang taong grasa at tumango. Tara, inum tayo. Kinuha ni Xiao Chen ang baso ng alak at ikan ang mga baso sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng ilang baso ng alak, sinindihan ni Xiao Chen ang kanyang sigarilyo at tumingin sa paligid. Nararamdaman na niya na maraming tao sa paligid, nakatingin sa kanila. Hindi na kailangang mag-isip tungkol dito, tiyak na mula sa Jiexing Gang. Lao Jin, handa na ba ang mga tao mo? Tanong ni Xiao Chen. Well, handa na. Tumango si Lao Jin. Okay, may darating. Huminga si Xiao Chen ng sigarilyo at tumingin sa pito o walong taong naglalakad sa tabi niya. Umalis ka, sa atin ang lugar na ito. Itinuro ng isang binata si Xiao Chen at malakas na sinabi. Ah, nang marinig ang mga salita ng binata, hindi napigilan ni Xiao Chen na matawa. Bakit ka tumatawa? This is our place. We have been here, taking our place. Gusto mo bang bugbugin? Galit na sabi ng binata. Sige, pagbibigyan kita. Mas naging interesado si Xiao Chen na makipaglaro sa kanila. Ah, medyo natulala ang binata. Talagang hindi niya inaasahan na magiging masaya si Xiao Chen na ibigay ang lugar sa kanila. Noong una, pinaplano niyang gamitin ito bilang dahilan para maghanap ng gulo at pagkatapos ay alisin sila. Ngayon ay tila ang taong ito ay hindi naglalaro ayon sa nakagawian. Paano naman ang ugali ng mga kabataan? Napakaduwag mo. Lao Yin, Lao Jin, dahil pag-aari ng iba ang lugar na ito, palitan natin ito. Kinuha ni Xiao Chen ang isang bote ng alak at tumayo. Nang makita ng binata si Xiao Chen na nakatayo, Nginisya niya, gusto mo bang umalis ngayon? Huli na. Ano, gabi na? Tinaas ni Xiao Chen ang kanyang kilay at nagtanong. Tama, gabi na. Ikaw ang pumalit sa amin at ang dalidali mong umalis. Paano magkakaroon ng ganoong kagandang bagay? Mga kapatid, bigyan mo ako. Bago pa matapos magsalita ang binata, ang bote ng alak sa kamay ni Xiao Chen ay tumama sa ulo niya. Nasnap, nabasag ang bote ng alak, at ang alak sa loob ay tumapon kung saan saan. Kasabay nito, nabuksan din ang binata, at biglang umagos ang dugo. Umagos ang alak na may halong dugo sa buong mukha ng binata. Lao Jin, gawin natin. Tiningnan ni Xiao Chen ang binata na may dugo sa kanyang mukha, bahagyang nagsalita, at pagkatapos ay sinaksak ang natitirang kalahati ng bote ng alak sa kanyang chan. Puff! Sabay-sabay na ipinasok ang bote ng alak, at bumulwak ang dugo mula sa bibig ng bote. Ah, isang matinis na sigaw ang pinakawalan ng binata, na paatras, napahawak sa chan, at nahulog sa lupa. Ikaw, ilang kabataan ang nag-react at umungal para kumilos. Ngunit si Xiao Chen ay masyadong tamad na magsalita ng walang kaparirekon sa kanila, kaya kumuha siya ng dalawa pang bote ng alak at binasag ang mga ito. Bang-bang! Nabasag ang bote ng alak, at dalawa pang binata ang nahulog sa lupa na kumikibot-kibot. Mga kapatid, gawin mo. Nagutos din si Lao Jin sa pamamagitan ng wireless headset. Sa sandaling nagutos si Lao Jin, nagkaroon ng kaguluhan sa bar. Maraming kabataan ang nagsimulang magbasag ng ligaw. Kung hindi sila nagdala ng lalaki, magdadala sila ng mga upuan at bagsak. Matagal na akong hindi ganito kataas. Ngumisi si Xiao Chen, kumuha ng dalawa pang bote at itinapon ito. Ilang kabataan, bago pa makakilos si Nalao Jin at Fati, lahat ay itinumba niya ng mga bote. Damn it, Kuya Xiao, iwan mo man lang ako ng isa. Matagal na akong walang away sa bar. Kahit na si Fati ay kadalasang medyo mahiyain, iyon ay sa ilalim lamang ng ilang mga pangyayari, tulad ng pagpunta nilang dalawa sa isang OC party. Ngayon, medyo matapang na siya at medyo excited pa nga. Lumalabas din siya para tumambay, kaya paano siya takot makipag-away? Don't worry, tignan mo, wala bang lalabas? Nagsindi ng sigarilyo si Xiao Chen, tumingin sa isang direksyon, at mahinang nagsalita. Nanunood ka ng palabas sa Entertainment City, Kuya Xiao, sigurado ka bang sapat na ang daan? Tanong ng matabang lalaki na may dalang mataas na upuan. Narito kami upang magdulot ng pagkawasak, at sapat na. Lao Jin, sabihin mo sa mga kapatid, lumaban at umatras ng sabay. Sabi ni Xiao Chen, at may dalang mataas na upuan para batiin siya. Mabuti, tumango si Lao Jin. Bang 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 bang. Nagkaroon ng ganap na kaguluhan sa bar. Tumigil ang musika at nagsimula ang hiyawan. Ang ilang mga bisita ay hindi nakaiwas at nad-awit, sila ay itinumbo sa lupa ng mga tropa mula sa magkabilang panig. Si Xiao Chen ay nagbitbit ng upuan at nagwales sa buong lugar, upang walang nang ahas na sumulong. Sila na, isang taong kinauukulan ng lumitaw at malamig na tumingin kay Xiao Chen at sa iba pa. Nakatanggap lang siya ng balita na nanalo sila ng maraming pera mula sa kasino at gusto niyang panatilihin ang mga ito. Buti na lang, imbes na tumakas, sisirain pa nila ang lugar. At pagtingin sa magulong bar, halatang planado ito. Patayin mo sila para sa akin. Umungol ang kinauukulan. Oo, parami ng parami ang mga taong nagpapakita. Kung tutusin, ito ang pinakamalaking entertainment city sa ilalim ng Nine Star Gang. Mayroong higit sa limandaang gang members ang naninirahan dito. Humanda ka. Naglakad si Xiao Chen sa bar, kumuha ng bote ng alak, binuksan ito, Pagkatapos ay kumuha ng lighter at sinindihan. Boom! Ang alak sa bote ay agad na nasunog, nalumikha ng isang nakakatakot na mataas na temperatura sa loob ng bote. Sa sumunod na segundo, inihagis ni Xiao Chen ang bote. Boom! Bago pa man tumama sa lupa ang bote ay sumabog na ito, hindi lang nabasag ang baso, pati na rin ang alak sa loob ay lumipad kung saan-saan. Nang mahulog ang nasusunog na alak sa katawan ng lalaki, sinindihan ng kabayo ang kanyang damit. Ah, ang mga damit ng ilang tao ay nasunog lahat, gusto ang apoy ng mga damit. Ah, ngumiti si Xiao Chen, nagpatuloy sa pagkuha ng isang bote ng alak, sinindihan ito, at muling itinapon sa labas. Hooray! Ang apoy ay nasunog, bubog na tumalsik kung saan saan, at isang malaking piraso ang nahulog. Masaya ba? Gusto ko rin maglaro. Nagliwanag ang mata ng matabang lalaki at kinuha ang isang bote ng alak. Kuya Xiao, ito ba ay isang simpleng incendiary bomb? Masyado kang mabagal, huwag mong hawakan, baka sumabog sa kamay mo. Paalala ni Xiao Chen. Ha, delikado kaya, gulat na gulat ang taong grasa. Ano sa tingin mo? Tumanggaw si Xiao Chen at ipinagpatuloy ang pagtatapon ng mga nasusunog na bote ng alak. Pinagmasda ng mabuti ng matabang lalaki, sa kahinawakan ang bote at ibinalik sa bar. Dahil pagkatapos ng kanyang obserbasyon, wala pang isang segundo ang lumipas mula kay Xiao Chen upang sindihan ng apoy para maitapon ito. Hinding-hindi niya magagawa ito sa ganitong bilis. Bilis, pigilan mo siya. Tiningnan ng kinauukulan ang nagniningas na apoy, nabalisa, at sumigaw ng malakas. Bilasin mo, kunin mo ang fire extinguisher. Kung gusto mong maglaro, maaari kang magtapo ng alak sa apoy upang madagdagan ang lugar ng apoy. May sinabi si Xiao Chen sa taong grasa. Oo, okay. Tumango ang matabang lalaki, pumulot ng ilang bukas na bote ng alak, at itinapon sa lupa. Hooray! Ang apoy ay lumaki at lumaki, at ang mga hiyawan ay patuloy na umalang -ngaw -ngaw. Ang ilang mga tao na mas mabagal sa pag-iwas ay direktang nilamo ng apoy. Lao Jin, hayaan mong umatras ang ating mga tao. Sigaw ni Xiao Chen kay Lao Jin. Mabuti, tumango si Lao Jin at sinimulang hayaang umatras ang kanyang mga tauhan. Maghanda na rin tayo para umalis. Nagtapon si Xiao Chen ng isang dosen ng bote sa lalong madaling panahon at sa wakas ay kinuha na lang ang upuan at binasag ang lahat ng alak sa bar. Ang malakas at masangsang na amoy ng alak ay napuno ng hangin, at ang alak ay dumadaloy kung saan saan. Kuya Yin, na. May sinabi si Xiao Chen sa matabang lalaki, at pagkatapos ay itinapon ang lighter sa alak. Boom! Sa isang iglap, ang buong bar ay nabalot ng apoy, at ang apoy ni Lao Gao ay sumabog. Mabilis na nagapoy ang bubong ng bar, at patuloy na lumaki ang apoy. Bilesen mo, patayin mo ang apoy. Biglang nagbago ang mukha ng kinauukulan. Hindi niya pinansin si Xiao Chen at ang iba pa at sumigaw ng malakas. Maglakad. Tumingin si Xiao Chen sa lumalagong apoy, ngumisi, tumalikod at naglakad palabas. Kuya Xiao, gusto mo ba talagang sunugi ng lugar na ito? Malapit na sumunod ang taong grasa at nagtanong. Oo, kung hindi, paano magkakaroon ng anumang pagkawala? tumango si Xiao Chen. Mabilis silang umatras at nasusunog na ang bar. Sino ang may apoy? Hayaan mong gamitin ko ito at magsindi ng sigarilyo. Nakatayo si Xiao Chen sa kalsada, nakatingin sa umuusok na usok, at tinanong si Fati at Lao Jin. Ako, kinuha ni Lao Jin ang lighter at iniabot kay Xiao Chen. Kamusta naman sa ibang lugar? Nagsindi ng sigarilyo si Xiao Chen at nagtanong. Ito ay sinisira, Sabihin sa kanila na huwag maging magalang, basagin sila kapag nararapat, at sunugin kapag nararapat. Sabi ni Xiao Chen kay Lao Jin. Oo naiintindihan ko. Tumanggaw si Lao Jin at pumunta upang magbigay ng mga tagubilin. Kuya Xiao, sigurado ka ba na kapag ginawa mo ito, pakakawalan tayo ng GXing Gang? Tanong ng matabang lalaki habang nakatingin sa apoy sa buong gusali. Nako, ayoko pa silang pakawalan. Feral na, ngumisi si Xiao Chen, pagkatapos ay tumalikod at umalis. Hindi naapula ang apoy at mabilis na kumalat mula sa bar hanggang sa iba pang palapag. Kahit na ang underground casino ay nilamon ng apoy. Masasabing nasusunog ang buong entertainment venue. Ang malaking apoy ay nagpapula sa kalahati ng kalangitan sa gabi. Kasabay nito, natuwa rin ang mga miyembro ng OC faction na nakatanggap ng order. Sirain mo yan. Paso, maraming lugar ng Nine Star Gang ang nasusunog sa apoy. Mabilis na kumalat ang balita sa buong underground na mundo ng show yan. Maraming maliliit na puwersa ang nagulat. Anong nangyayari dito? How dare anyone dare to deal with the Nine Star Gang? Pagod ka na bang mabuhay? Bukod dito, iba't ibang chismis ang kumalat. Sabi nila, may mga dayuhang puwersang pumapasok sa bansa, sinusubukang kontrolin ng underground na mundo ng bansa, at ang dragon na tumatawid sa ilog. Tapos sinabi rin na may bagong puwersa na umusbong sa bang country. Una, pinatay nila ang amo ng Nine Star Gang, tapos gusto nilang sirain ang Nine Star Gang at palitan ng Nine Star Gang. Lahat ng uri ng balita ay lumabas. Sa punong tanggapan ng Jiexing Gang, natural na nakuha agad ni Song Hangji ang balita. Patuloy na nagriring ang telepono sa kanyang desk. Ngayon lang, nakatanggap siya ng lima o anim na tawag, at sinabi nilang lahat na ang lugar ay nasira, o nasunog pa. Ito ay nagpagalit sa kanya ng labis. Jingle bell. Muling tumunog ang telepono sa desk. Anong meron? Sinagot ni Song Hangji ang telepono at malamig na nagtanong. Boss, nasunog din ang tatlong pwesto natin sa second at third road. Nasaan ang taong nagsunog? Namilog ang talukap ni Song Hangji at galit na sabi nito. Sinamantala nila ang kaguluhan at tumakas. Basura. Galit na galit si Song Hangji, napakalaki ng pagkatalo ngayong gabi. Pagkatapos niyang ibaba ang telepono, nag-isip siya at muling tumawag. Tingnan mo ako, tingnan mo dali. Oo, habang galit na galit si Song Hangji, bumalik din sa hotel si Xiao Chen at ang iba pa. Bumalik ka na. Hindi napigilan ni Qiao Shangxi na makahinga nang maluwag nang makita niya si Xiao Chen. Ngayon pa lang, nakatenterhook siya, natatakot na baka may mangyari. Bagamat alam niyang napakalakas ni Xiao Chen at walang mangyayari sa kanya, hindi pa rin niya maiwasang mag-alala. Ang eksenang ito ay nahulog sa mga mata ni Pu Jiren, kaya napailing siya. May ideya pa siya na dapat maghiwalay si Nakiuzi at Xiao Chen, kung hindi, masasaktan siya ng lalaking ito. Um, Tumingin si Xiao Chen kay Kiyo Shangshi at Tumango. Lahat ng dapat basagin ay nabasag na. Sabihin mo sa akin ang tungkol ngayong gabi. Mabuti! Tumango si Xiao Chen at maikling ipinaliwanag ang proseso. Ano? Nanalo ng halos isang bilyong dolyar. Nanlaki ang mga mata ni Kiyo Shangshi sa gulat sa kanyang mukha. Hindi lang siya, pati si Park Jiren ay nagulat. Magkano ang pera ng buong 9-star gang sa isang taon? Maswerte si Xiao Chen. Sa maikling panahon, nanalo siya ng isang bilyong US dollars. Nang marinig nila na hindi lang iyon ginawa ni Xiao Chen, kundi sinunog din ng Entertainment City, hindi nila alam kung ano ang sasabihin. Masyadong malaki ang pagkawala, sumakit ang katawan ni Pu Jiren nang marinig niya ito. Kung hindi siya nakatayo ngayon dito, baka bumunot na siya ng baril at binaril si Xiao Chen. Mas malaki dapat ang pagkalugi. Kung hindi naman malaki ang pagkalugi, hindi may sakatuparan ang mga susunod na plano. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tumingin siya kay Lao Jin. Hayaan mong lumabas ang balita. Mabuti, Tumango si Lao Jin at lumabas para tumawag sa telepono. Hindi nagtagal, kumalat ang bagong balita sa underground na mundo ng Shouyan. Ang boss ng Nine Star Gang ay hindi pinatay ng iba, kundi ni Song Hangji. Pinatay niya si Kyu Buyo, at pagkatapos ay maghintay. Nang lumabas ang balita, ang buong underground world ng Shoyan ay nagulat. Higit sa lahat dahil ang balitang ito ay napakaganda. Pagkatapos, nagsimulang kumalat ang balita mula Shoyan hanggang sa labas ng mundo. Sa loob lamang ng ilang oras, nayanig ang buong underground na mundo ng bang country. Kung tutusin, ang Nine Star Gang ang pinakamalaking gang sa bang country. Nang makuha ni Song Hangji ang balita, biglang nagbago ang kanyang mukha. Mas sigurado na siya ngayon na ang nangyari ngayong gabi ay dulot ng Qiu Shangxi. Kung hindi, hindi ito nagkataon na maraming lugar ang nabasag at lumabas ang balita. Gayunpaman, ang hindi niya maisip ay kung bakit gustong sirain ni Qiu Shangxi ang mga lugar na ito. Hindi kaya naghihiganti lang siya at gustong magdulot ng malaking pagkalugi sa Nine Star Gang. Sa lohikal na pagsasalita, ang Kyu ay hindi dapat masyadong walang muwang. Hindi maintindihan ni Song Hang Ji, ngunit wala siya sa mood na pag-isipang mabuti ang bagay na ito ngayon. Kyu Shi, kinagat ni Song Hang -ji ang kanyang mga ngipin. Ano sa tingin mo ang magbabago kung kumalat ang ganyang balita? Ha? Huli na ang lahat. Ngayon halos lahat ng Nine Star Gang ay kontrolado ko na. Kahit kumalat ang balita, ano ang mangyayari? Gayunpaman, labis pa rin siyang nag-aalala. Ano ang gagawin ng matatanda kapag nalaman nila ang gayong balita? Ang tanging kinakatakutan niya ngayon ay ang Presbyterian Church. Dapat nating bilasan at patayin ang mga matandang imortal na iyon. Nanlamig ang mga mata ni Song Hangji, at gumawa siya ng desisyon sa kanyang puso. Snap! May kumatok sa pinto, at may pumasok na alipors mula sa labas. Boss, ang gulo ngayon sa labas. Ang mga tao ay nagkakalat ng chismis na pinatay mo si Kyubuyo. Ipakalat ang balita na ito ay sa buwata ng kalaban. Kung may manggahas na muling magkalat ng balita, sila ang mga kalaban ng Nine Star Gangko. Malamig na sabi ni Song Hangji. Oo, jingle bell. Isang kampana ang tumunog, lumabas ka muna, sabi ni Song Hangji sa kanyang mga pinagkakatiwalaan. Oo, tumango ang Katie wala, tumalikod at lumabas. Inilabas ni Song Hangji ang kanyang mobile phone, Hello. Song Hangji, narinig mo na ba ang balita mula sa labas? Isang matandang boses ang nagmula sa telepono. Mr. Kui, huwag kang makinig sa mga balita mula sa labas. Ang amo ay naging napakabait sa akin, kaya paano ko siya sasaktan? Ito ay lahat ng sabuatan ng kalaban. Mr. Kui, ngayong gabi, maraming lugar nang inatake na ang ating GXing Gang nabasag at nasunog. Huminga ng malalim si Song Hangji at nagpaliwanag. Nakakuha din ako ng balita, pero hindi mo ba ako bibigyan ng paliwanag sa mga balitang galing sa labas na nagpapaniwala sa akin? Mr. Kui, maniwala ka sa akin, ito ang lahat ng mga pukana ng kalaban. Ngayon, may puwersang tumitingin sa ating Nine Star Gang, at gusto nilang ilabas ang mga maling balita para makamit ang kanilang mga layunin. Sa oras na ito, hindi tayo dapat maniwala sa kanilang pagsasabuatan, ngunit gusto kong hanapin ang puwersang ito at sirain sila. Sabi ni Song Hangji sa malalim na boses. Isang puwersa, paano magkakaroon ng ganoong dagdag na puwersa? I don't know, may tinanong na ako para tingnan. Song Hangji, narinig ko na ang Nine Star Gang ay dumanas ng matinding pagkatalo ngayong gabi. Wala akong tutol na ikaw ang maging boss ng 9 Star Gang, ngunit kung ang Nine Star Gang ay dumanas ng matinding pagkalugi, hindi ko maaaring baliwalain, ito. Oo, alam ko, malulutas ko talaga. Sa lalong madaling panahon, huwag nang hayaan ang GX Gang na magdusa pa ng anumang pagkatalo, kung hindi, kailangan kong isaalang-alang kung ikaw ay ang kop na umupo sa iyong kasalukuyang posisyon. Pagkatapos noon, dir ibinaba ang telepono. Nakikinig sa tunog ng beep, sa receiver, galit na galit si Song Hangji. Ang matandang ito ay naglakas loob na ibaba ang telepono. Kuishing, hindi ka ba loyal kay Kyu Buyo? Humph, hindi na kayo mabubuhay ng ilang araw pa. Hindi nagtagal, muling tumunog ang telepono, isa pang elder mula sa Presbyterian Church. Ang dahilan ng kanyang pagtawag ay katulad ng kay Kui Xing. Lalo nitong ikinagalit si Song Hangji napagpasahan niyang harapin ang mga lumang bagay na ito sa lalong madaling panahon, kung hindi, masisira ang kanyang mga gawain sa lalong madaling panahon. Magdamag, nagbago ang opinyon ng publiko. Bagamat iniutos ni Song Hangji na sugpuin ang balita, paano niya ito mapipigilan? Kaya, sa magdamag, ang undercurrent ng Nine Star Gang ay lumundag. Maraming tao ang nagtataka kung totoo ba ang kumakalat na balita sa labas. Kung totoo, ano ang dapat nilang gawin? Ito ang mga taong hindi natagpuan ni na Xiao Chen at Qiu Shangxi. Nasa labas sila ng A-list, pero loyal din sila. Tungkol naman sa mga nasa listahan ng A, halos lahat sila ay tumawag kay Song Hangji at sinabing hindi kayang tiisin ng 9-star gang ang ganoong kawalan. Kung isa o dalawa, walang pakialam si Song Hangji, pero kung marami pa, mararamdaman niya ang pressure. Naisip niya ito at nagpa siya na magdaos ng isang pulong bukas para pag-usapan kung ano ang gagawin. Bilang karagdagan, mayroon siyang iba pang mga ideya. Gusto niyang samantalahin ang pagkakataon bukas na makitungo sa mga taong tulad ni Kui Xing. Ang pangunahing prioridad ay dapat niyang panatilihing matatag sa kanyang mga kamay ang buong GXing Gang. Kahit na gumamit ka ng ilang pamamaraan na may dugong bakal. Mr. Kui, may meeting daw bukas. Noong tanghali, nakatanggap si Xiao Chen ng tawag mula kay Mr. Kui. Well, tinawagan niya lang ako at sinabi yon. Ang boses ni Kui Xing ay nanggaling sa receiver. Napakagaling. Medyo nasa sabik si Xiao Chen. Hanggat nakakalusot siya, siguradong papatayin niya si Song Hangji. Ang pinakamahalagang bagay ay gusto niyang ilantad ang totoong mukha ni Song Hangji sa harap ng maraming malalaking tao sa Nine Star Gang at itulak si Kyo Shangxi sa nangungunang posisyon. Sa ganitong paraan, makakatipid ka ng maraming problema. Kung kailangan niyang sundin ang plano at patayin si Song Hangji, malamang na hindi niya ito magagawa sa loob ng sampung araw at hating gabi. At dahil hindi siya maasahan dito, kailangan niyang magmadali at bumalik sa China. Bukas, samahan mo ako. Si QZ naman, hayaan mo siyang manatili sa Pugierin. Nag-isip sandali si Kuilao at sinabing. Si Pujieren ay napapaligiran ng mga babae. Nakatago si QZ sa kanila at hindi madaling mahanap. Oo, okay. Tumango si Xiao Chen. Matapos mag-chat ang dalawa para sa ilang mga salita, ibinaba ni Xiao Chen ang telepono. Yung phone number ni Mr. Kui. Tumingin si Kiyo Shanshi kay Xiao Chen at nagtanong. Well, Mr. Quiz Phone Call. Sinabi niya na tinawagan siya ni Song Hangji at sinabihan siyang magdaos ng meeting bukas. Tumango si Xiao Chen. Habang nag-uusap sila ay tumunog ang cellphone ni Park Jiaran. Hello. Okay, naiintindihan ko. Maya-maya, binaba na niya ang telepono. Inalam mo rin ako, bukas. Ibinaba ni Park Jiren ang kanyang telepono at sinabi kay Kyu Sangshi. Um, tuwang-tuwa rin si Kyu Sangshi, makakapagiganti siya sa kanyang ama bukas. Sigurado ka bang papatayin mo si Song Hangji? Tumingin si Pu Jiren kay Xiao Chen at nagtanong. Kung hindi mo siya mapapatay, hindi lang ikaw ang malalagay sa panganib, kundi si QZ ay malalagay din sa panganib. Huwag kang mag-alala, papatayin ko siya. Tumango si Xiao Chen. Well, tumango si Jiren at kinuha ang kanyang mobile phone para tumawag para ayusin. Tumingin si Xiao Chen sa likod ni Jiren at pinulupot ang kanyang mga labi. Naisip niya ang tatlong taong nagsalo sa kama kagabi. Kagabi, natulog siya sa kaliwang bahagi, si Park Jiren ay natulog sa kanang bahagi, at si Qiu Sangshi ay natulog sa gitna. Dahil sa sinabi ni Fatty hindi siya masyadong nakatulog magdamag at medyo nag-iingat. Kung talagang mahilig ang asong ito sa mga beteng gaya ng sinabi ng taong grasa, at bumangon sa kalagitnaan ng gabi at sasaksakin ng kanyang nakababatang kapatid, masakit. Iniisip niya na kailangan niyang sipain ang asong ito ngayong gabi, kung hindi, hindi siya makakatulog ng maayos. Snap, snap, snap. May kumatok sa pinto, tumayo si Xiao Chen at binuksan ang pinto. Ha! Bakit ka nandito? Tumingin si Xiao Chen kinabay si Xuan at Jiang Yingying na nakatayo sa labas ng pinto at nagtatakang nagtanong. Ano, hindi tayo tinatanggap ni Kuya Chen? Tanong ni Bai si Xuan. Of course not, I'm just a little better. Hindi ka pumasok sa klase ngayon. Gumawa ng paraan si Xiao Chen sa pintuan at inanyayahan ang dalawang babae na pumasok. Sabado na, magpahinga ka na. Ha! Sabado ngayon. Natigilan si Xiao Chen. Sa bang country, wala siyang ideya sa oras. Oo, QZ, kami. Bago matapos magsalita si Bai Sichuan, biglang bumagsak ang kanyang mga mata sa katawan ni Pujia. Hindi lang siya, pati si Jiang Yingying ay nagmulat ng kanyang mga mata. Bakit may ibang kagandahan? Kahit medyo may edad na siya, napakaganda pa rin niya. Baka isa pa itong babaeng na provoke ni Kuya Chen. Kuya Chen, sino ito? Nako, siya, mas mabuting hindi mo na siya kilalanin, wala namang magandang may dudulot iyon. Tumingin si Xiao Chen kay Pujiren at sinabi kay Bai Sichuan sa wikang Chinese. Ah, natigilan si Bai Sichuan, sino siya? Napakatakot ng isang psychopathic na babae, kaya hindi mo siya dapat i-chat, alam mo ba? Masama kung dadalhin kanya sa gulo. Nagpatuloy si Xiao Chen sa pagsasalita kina Bai Sichuan at Zhang Yingying sa wikang Chinese. Natigilan si na Bai Sichuan at Zhang Yingying. Ano ang nangyayari? Pinandilatan ni Pu Jiren si Xiao Chen. Bagamat hindi niya maintindihan ang Chinese, nahulaan niya mula sa mga ekspresyon ni na Bai Sichuan at Zhang Yingying na dapat silang magsabi ng masama tungkol sa kanya. QZ, anong pinagsasabi niya? Tanong ni Park Jiren. Um, hindi ko rin alam. Umiling si Kyo Shangshi. Masama ang sinasabi mo tungkol sa akin, hindi ba? Tinitigan ni Pu Jiren si Xiao Chen at direktang nagtanong. Talaga, hindi, pinapakilala lang kita sa kanila. Umiling si Xiao Chen. Ate jieren paano napagsabihan ka ni Xiao Chen ng masama? Huwag ka masyadong mag-isip, halika, ipapakilala kita. Ang dalawang ito ay mga kaibigan ni Xiao Chen at mga kaibigan ko rin. Siya si Bai Sichuan at siya si Jiang Yingying, lahat sila ay mga internasyonal na estudyante mula sa China. Ipinakilala ni Qiu Shangxi, Sichuan, Xiaoying, ito si Sister Jiarin, ang panganay na kapatid ng Jiexing Gang. Ah, panganay na kapatid, ikalabing tatlong kapatid ni Hongxing. Nanlaki ang mga mata ni Bai Sichuan. Oo, medyo marami, kaya ang asong ito ay isang psychopath. May sinabi si Xiao Chen sa tabi niya. Narinig ko na ang pangalan niya. Tumingin si Jiang Yingying kay Pu Jiren at sinabi. Nabalitaan ko na siya lang ang panganay na kapatid ng Jiexing Gang, at napakalakas niya. Kamusta? Ang saloobi ni Pu Jiren kinabay si Xuan at Jiang Yingying ay medyo maganda, at tumanggaw siya sa kanila. Ham, hello, ate Jiren. Nagmamadaling sabi ni nabay si Xuan at Jiang Yingying. Tumigil ka sa pagsasalita. Tumayo ka, maupo ka. Umupo si Xiao Chen at bamulong sa kanyang puso, ano ang pinagdaanan ng babaeng ito at bakit galit na galit siya sa mga lalaki. Well, kailangan kong magtanong kapag nakahanap ako ng oras. O, humanap na lang ng pagkakataon para ma-hypnotize siya. Ngunit sa pag-iisip muli, mukhang hindi yun maganda, kaya binitawan ko ang ideya. Sichuan, Xiaoying, wala ka bang klase ngayon? Tumingin si Kiyo Shangxi sa dalawang babae at nagtanong. Oo, walang kwenta kung nandyan ako. Pumunta ako dito para makipaglaro sayo. Tumango si Bai Sichuan. Hindi ba kita inistorbo? Hindi, nagchat din kami. Umiling si Kiyo Shangxi. Nandito ka sa tamang oras. Sabay tayong mag-lunch. Okay. Tumango si Bai Sichuan. Kinurot ng kamay ni Xiao Chen ang malambot na bola. Nanigas si Kyo Shangxi at nanlaki ang kanyang mga mata. Anong ginagawa niya? Anjan pa si ate Jiren. Nilinga niya ang kanyang ulo, tumingin kay Xiao Chen, at inilagay ang kanyang kanang kamay sa kanyang nangangapa na kamay. Hinawakan niya ang kamay niya, at hindi gumalaw si Xiao Chen. Sa halip, lumapit siya at hinalikan ng mukha niya ng marahan. Lalong nanlaki ang mga mata ni Kyo Shangxi. Ano ang gagawin niya? Hinalikan ni Xiao Chen ang mukha ni Qiu Shangxi, at pagkatapos ay hinalikan ang kanyang mapupulang labi, sinisipsip at nanunukso. Si Qiu Shangxi ay tinukso ni Xiao Chen at mabilis na nag -react. Bam igat ang kanyang paghinga, at namula pa ang kanyang mukha. Nakikinig sa mabigat na paghinga ni Qiu Shangxi, ngumiti si Xiao Chen sa sarili at nagpatuloy sa paghalik. Ang kamay ni Qiu Shangxi kay Xiao Chen ay lalong lumuwag, at ang kanyang mga binti ay naging baluktot. Minasa ni Xiao Chen ang lambot, at pagkatapos ay dahan daw ang ipinasok ito sa kanyang damit. Ang makinis na balat ay kasing kinis ng satin at napakasarap sa pakiramdam. Sa pagpindot ni Xiao Chen, naging mas matindi ang reaksyon ni Qiu Shangxi. Well, bahagyang umungol si Qiu Shangxi at nagsimulang tumugon. Naramdaman ni Xiao Chen ang tugon ni Qiu Shangxi, at ang halik ay naging mas kapanapanabik. May hawak siyang malambot na bola sa kanyang kanang kamay, at kapag nagpwersa siya, patuloy itong nagbabago ng hugis. Hindi rin tulog si Park Jiren na katabi niya. Naririnig din niya ang maliliit na ingay nilang dalawa at ang mabibigat na paghinga ni Kyu Sangshi. Nagngangalit si Pu Jiren, alam niyang sinasadya ni Xiao Chen. Tumalikod siya kay Kyu Sangshi at sinubukang huwag silang pansinin. Pero habang tumatagal, palakas ng palakas ang boses ng dalawa. Nagsimulang gumalaw pababa ang kamay ni Xiao Chen. Well, ikinapit ni Qiu Shangxi ang kanyang mga binti at humihingi ng mas malakas. Bagamat alam niyang nasa malapit si Park Jiren, at bagaman ayaw niyang gumawa ng ingay, hindi niya mapigilan, hindi niya mapigilan. Palakas ng palakas ang mga galaw ni Xiao Chen. Ayaw. Naramdaman ni Kiyo shang -Shi ang mga galaw ni Xiao Chen at gusto siyang pigilan. Gusto ko, humiga si Xiao Chen sa tabi ng tenga ni Kiyo shang -Shi at Bam ulong Matapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, hindi makatanggi si Kiyo shang -Shi, ni ayaw niyang tumanggi. Mga tuyong patpat at nagliliyab na apoy, sa sandaling hinawakan mo ang mga ito. Ham, hindi napigilan ni Kiyo Shang-Chi na gumawa ng mas malakas na tunog. Kinagat niya ang mapupulang labi, pinipilit na huwag gumawa ng ingay. Ngunit sa mga galaw ni Xiao Chen, hindi niya napigilan, at palakas ng palakas ang boses niya. Si Park Jiren sa tabi niya ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at naikuyom ang kanyang mga kamao habang pinakikinggan ang boses ni Qiu sang at ang nanginginig na kama. Sobrang kasuklam-suklam, ginawa talaga ng bastard na ito sa harap niya. Marahil dahil sa presensya ni Park Jiren, si Q sang ay nakaramdam ng sigla at napakalakas ng reaksyon, kaya kadalasan ay mas malakas ang kanyang boses. Excited din si Xiao Chen. May babaeng nakahiga sa tabi niya. Napakasarap sa pakiramdam. Bang bang bang. Inakala ni Pujeren na ang dalawa ay matatapos sa loob ng halos sampung minuto, ngunit ang hindi niya inaasahan ay mahigit dalawampung minuto na ang lumipas, at walang bakas ng hihinto. Lihim itong nagulat sa kanya. Napakagaling ba nitong bastard na ito sa kama? Ito ay higit sa dalawampung minuto. Ang mas ikinagulat niya ay lumipas na ang 30 minuto at hindi pa rin ito tumitigil. Nakikinig sa tunog ng snap, napakalakas ng reaksyon ni Park Jiren at nabasa pa ang mga kumot. Bang bang bang. Apat na minuto, limampung minuto. Ah, biglang may umugang, at saglit na tumahimik ang silid huminga sina Xiao Chen at Qiu Shangxi at tumingin kay Park Jiren sa tabi nila. Dahil ang snort kanina ay hindi ginawa ni Qiu Shangxi, kundi ni Park Jiren. Mahigpit na kinagat ni Pu Jiren ang kanyang mapupulang labi at sumulyap sa gilid ng kanyang mata. Kahit na kasing lakas niya, hindi maiwasang mamula ang kanyang mukha. Narinig siguro nila kaya walang gumagalaw. Sa pag-iisip nito, inilabas niya ang kanyang kamay at tumalikod upang umupo. Nang makita siya ni Xiao Chen na tumalikod at umupo, nagulat siya at halos manginig. Akala niya galit na galit ang babaeng ito kaya gusto niya itong sampelan. Pagkaupo ni Park Jiren, mabilis siyang bumangon sa kama at naglakad patungo sa banyo. Nasnap, mahigpit niyang isinara ang pinto ng banyo para ipahayag ang kanyang panloob na galit. Nang makita ni Xiao Chen si Pu Jiren na pumasok sa banyo, nakahinga siya ng maluwag at muling ngumisi. QZ, ano sa tingin mo ang ginawa niya sa banyo? Tumingin si Xiao Chen sa pinto ng banyo at tinanong si Kyo Shangxi sa ilalim niya. Ewan ko, iniiwasan niya siguro tayo ba? Diba? Kasalanan mo lahat. Namula ang mukha ni Kyo Shangxi, nakakahiya. Magtago ka sa amin. Ha, I think she went to solve it on her own. Ngumisi si Xiao Chen, pagkatapos ay tumigil sa pagtingin sa pinto ng banyo at nagpatuloy sa pag-eehersisyo. Tara, wala na siya, pwede na nating ipagmalaki ang kakayahan natin. Kanina lang siya nandito, at hindi nagamit ang ilang poster. Ang sama mo, lalong nahihiya si Kiyo shang ngunit masigasig pa ring tumugon. Palakas ng palakas ang ingay sa kwarto. Sinimulan ni na Xiao Chen at Kiyo shang -Shi ang isang matinding labanan. Sa banyo, napasandaw si Park Jiren sa dingding, itinaas ang ulo, at nagham din. Lumipas ang isa pang sampung minuto, ngunit hindi pa rin ito tumitigil sa labas. Ganyan ba kalakas ang bastos na ito? Nagulat talaga si Pujeren. Isang beses na siyang lumipad sa nakalipas na sampung minuto, at hindi pa ito tapos. Bagamat nakasara ang pinto, naririnig pa rin niya ang mga tunog sa labas, higit sa lahat dahil napakalakas ng tunog. Malalaman din niya sa boses na ilang beses lumipad si QZ sa maikling panahon. Tao pa rin ba ang lalaking ito? Habang si Pu Jiren ay nilulutas mismo ang problema, isang larawan ang lumitaw sa kanyang isipan. Si Xiao Chen ay dinidiin si Qiu Sangshi. Hindi nagtagal, nawala si Qiu Sangshi sa ilalim niya at naging kanyang sarili. Pagkatapos ng isa pang sampung minuto, natapos na ang labanan sa labas. At bumagsak din si Park Jiren sa gilid ng bathtub, basa ang mga hita. Gia, bakit hindi pa lumalabas si Ate Jiren? Nagpahinga si Kyo Shangshe, pagkatapos ay tumingin sa banyo at napabuntong hininga. Haha, hindi ko alam. Magtatanong ba ako? Ngumiti si Xiao Chen at sinabi. Ah, paano mo natanong? Nagtatanong lang. Oh, pagkatapos ay pumunta at magtanong. Um, tumango si Xiao Chen, bumangon sa kama, at pumunta sa pinto ng banyo. Snap, snap, snap. Kumatok siya sa pinto at saka nagtanong, "Beauty, kailangan mo ba ng tulong ko?" Hindi kasing ganda ng daliri ko. Si Qiu Shangshi na nakahiga sa kama ay natahimik saglit. Ito ba ang tinanong niya? roll sa banyo ay lumabas ang humihingal na boses ni Park Jiren. "Haha, sigurado ka bang gusto mo akong lumabas? Okay lang 'yan, sige na matulog na tayo." Gumisi si Xiao Chen at bumalik sa malaking kama. Xiao Chen, bakit mo inaasar si Sister Jiren? Walang imat na tanong ni Kyu Shangxi. Talaga, hindi, tinanong ko lang siya kung kailangan niya ng tulong. Ang mga inchik ay laging matulungin at mainit ang loob. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Si Kyu Shangxi ay ganap na hindi nagkaingit. Don't worry about her, matulog na tayo. Niyakap ni Xiao Chen si Kyu Shangxi at sinabing. Ayaw mo bang maghugas? Hindi na ako maglalaba. Maglaba na tayo bukas. Umiling si Xiao Chen. O oh, ayos lang. Tumango si Qiu Shangxi, humiga sa mga bisig ni Xiao Chen, at ipinikit ang kanyang mga mata. Pagkaraan ng halos sampung minuto, bumukas ang pinto ng banyo, at lumaba si Park Jiren. Napatingin siya sa dalawang taong hindi kumikibo sa kama, huminga ng malalim, lumapit sa kama, at dahan daw ang humiga. Nalutas na ba ito? Biglang may sinabi si Xiao Chen. Nagulat si Park Jiren, at pagkatapos ay nagalit. Ngunit sa pag-aakalang hindi niya kayang talunin si Xiao Chen, nagpipigil lang siya. Kung kaya niya itong talunin, tiyak na puputulan niya ang kanyang mga bola at gagawing mga specimen. Hindi mo ba kailangan ng tulong? Tapos matutulog na ako. Good night. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, ipinikit niya ang kanyang mga mata si Pujieren ay nagngangalit ang kanyang mga at pinigilan ang kanyang mga salita. Kuwarto, tahimik. Gayunpaman, hindi kailanman nakatulog si Park Jiren. Ang mapangakit na boses na kanina lang ay patuloy na umaalingaungaw sa kanyang pandinig, sa kanyang pag-iisip, nabasa na naman ang underwear na kakapalit lang niya. Hanggang hating gabi na siya nakatulog. Ang pagsikat ng araw nito. Binuksan ni Park Jiren ang kanyang mga mata. Tatalikod na sana siya nang biglang may naramdaman siyang mali at biglang nanlaki ang mga mata niya. Nilinggan niya ang kanyang ulo at nakita ang mukha ni Xiao Chen, napakalapit. Tsaka ang mga kamay nito ay nasa dibdib pa rin niya. Paano ito nangyayari? Hindi ba siya sa kaliwa? Hindi ba nandito si QZ? Ano ngayon? Nandito siya. Sa sandaling ito, nagising din si Xiao Chen at dahan daw ang iminulat ang kanyang mga mata. Nang makita niya si Pugiere na nakatitig sa kanya, natigilan siya sandali, at pagkatapos ay nanlaki ang kanyang mga mata. Dam it, bakit siya pa? Nasaan si QZ? Tapos, may naramdaman siyang kakaiba sa kanang kamay niya. Hindi niya namamili na pinisil-pisil. Well, medyo malambot at medyo nababanat. Ito ay, nang makita ni Xiao Chen ang kanyang kamay na nakadikit sa dibdib ni Pujeren, mas lalong nanlaki ang kanyang mga mata. Damn it, what is going on? Bakit nasa dibdib ni Park Jiren ang mga kamay niya? Gayunpaman, napakasarap sa pakiramdam ng dibdib ng babaeng ito. Magaling, naisipan niyang pumisil muli, ngunit sa pagtingin sa nakapatay na mukha ni Park Jiren, binawi niya ang kamay sa paraang nagtatampo. Then what, bakit ako nandito? Xiao Chen, papatayin kita. Galit na umungal si Pu Jiren, inilabas ang kanyang mga ngipin at kuko, at sumugod. Hoy, hoy, huwag na, baka may hindi pagkakaunawaan. Iniwasan ni Xiao Chen ang nine in white bone clothes ni Pu Jiren at nagpaliwanag. Walang misunderstanding, patuloy na nangungulit si Park Jiren. Biglang nagalit si Xiao Chen, biglang tumalikod, at idiniin si Pu Jiren sa ilalim niya. Kapag lumipat ka ulit, pipilitin kong manligaw sa iyo ang babae, maniwala ka o hindi. Ang katawan ni Pujiren ay nanigas at tumigil sa paggalaw. Ikaw, anong ginagawa mo? Nagising si Kyo Shangxi at tumingin sa dalawang tao at nagtanong. Ah, Kyuzi, gusto akong kulitin ng asong ito. Walang magawang sabi ni Xiao Chen. Then ano, bumaba ka muna, bakit ka nagmamadaling pumunta dito? Tanong ni Kyo Shangxi na may pagkalito. Hindi, hindi ako makakababa. Pagbaba ko, kakamu sa akin ang asong ito. Umiling si Xiao Chen. Si Kiyo Shangxi ay hindi makatawa o umiyak. Hindi ko alam kung paano ako nakarating dito. Pagmulat ko palang ng mata ko, nasa gitna na ako. Hindi mo ari ni Xiao Chen. Nang matulog siya kagabi, malinaw na nasa kaliwa siya. Tsaka nagpupuyat din siya, paano siya matutamba? Hindi ka panipaniwala. Bumaba ka muna. Ate Jiren, please huwag mong kalmo si Xiao Chen, okay? Tiningnan ni Kiyoshang siyang malaswang poster ng dalawang tao at hindi naiwasang magsalita. Walang sinabi si Pujieron, ngunit tinitigan si Xiao Chen. Wag mo akong kulitin, bababa ba ako. Naramdaman din ni Xiao Chen na medyo inelegant ang poster na ito, at hindi niya mapapanatili ang poster na ito magpakailanman. Kaya, nagpa siya siyang bumaba muna at pag-usapan ito mamaya. Bumaba ka na, siguradong hindi ka magagalit ni ate jieren sabi ni Qiao Shangshe kay Xiao Chen. Um, tumango si Xiao Chen, bumaba sa Pujeren, at pagkatapos ay mabilis na umatras, dahil sa takot na ang asong ito ay sunggaban muli. Umupo si Pujeren, hinaplos ang kanyang mga braso, at tiningnan si Xiao Chen ng may pag-aalipusta, hindi ba't sinabi mo lang na gusto mo ng isang malakas na babae na manligaw sa akin? Bakit ka bumaba? Wala ka bang lakas ng loob? Fuck! Nang marinig ang mga salita ni Pu Jiren, biglang nagalit si Xiao Chen. Ano? How dare she say na wala siyang lakas ng loob? Xiao Chen, huwag kang matuwa. Si Ate Jiren ay casual na nagsasalita. Nakita ni Kyo Shangxi si Xiao Chen na gustong sumugod na patayin si Pu Jiren, kaya mabilis niya itong pinigilan at sinabi. Si Kyuzi ang hamarang sa akin, kung hindi ay kailangan kong gawin ito sa iyo. Tumingin si Xiao Chen kay Pu Jiren at Bam Antong Hininga. Takot ba ako sayo? Malamig ding Bam Antong Hininga si Park Jiren at inayos ang baluktot na bra. Okay, kayong dalawa, stop arguing. Sister Jiren, siguradong hindi sinasadyang pumunta dito si Xiao Chen. Mabilis na sabi ni Kyo Shangxi. Who knows if he did it in purpose. Anyway, pagdilat ko, hinahawakan niya ang dibdib ko. Tinitigan ni Pu Jieren si Xiao Chen at sinabing Ah, nanlaki ang mga mata ni Qiu Xiangshi. Hinahawakan ng mga susu! Sobrang init, hindi ko sinasadya. Okay. How could I touch your breasts? Mas madali mong hawakan ang dibdib ni Qiu Zi. Inilibot ni Xiao Chen ang kanyang mga mata at galit na sinabi. Hindi mo sinasadya. How could you touch it so accurately? Hindi mo hinawakan ang ibang lugar. Kundi ang dibdib mo. Ako, nagulat si Xiao Chen, oo, paano niya ito nahawakan ng tumpak? Pinag-isipan niya itong mabuti, pagkatapos makatulog kagabi, tila nanaginip siya ng erotikong panaginip. Well, nanaginip siya tungkol sa pakikipagtalik kay QZ, at pagkatapos ay hinawakan niya ang mga suso ni QZ. Hindi kaya naantig ito sa oras na iyon? Wala ka namang sasabihin di ba? Nang makitang huminto sa pagsasalita si Xiao Chen, ngumisi si Pu Jiren. Sino bang nagsabing wala akong masabi? Kung hindi ko hawakan ang dibdib mo, ano pa ang silbi ng pag-aatubili mo? Kung pakiramdam mo ay dahado ka, paano kung hawakan ko rin ito para sa iyo, okay? Kinagat ni Xiao Chen ang kanyang mga labi at sinabi. Hindi alam ni Kiyo Shangxi kung tatawa o iiyak. Wala ito sina Xiao Chen at Pu Jiren ay nasa tinta sa paghawak sa kanilang mga suso ng higit sa sampung minuto, at pagkatapos ay tinapos nila ito sa pamamagitan ni Qiu Sangshi. Nang pumunta si Pu Jiren sa banyo para maligo, nagtanong si Qiu Sangshi sa mahinang boses, Xiao Chen, kumusta ang dibdib ni Jiren? Mabuti naman. Tumango si Xiao Chen, hindi siya nagsinungaling, napakasarap sa pakiramdam. Kasama ko ba yan? Halos pareho. Is it really the same? Well, two balls of meat lang, dapat halos magkapareho ang pakiramdam. Nag-isip sandali si Kiyo Shangxi at sinabing, Aha! Tumango si Xiao Chen, ngunit bumulong-bulong sa kanyang puso, paanong ganoon din ang pakiramdam? Isang babae, isang pakiramdam, ganap na naiiba. Xiao Chen, may nararamdaman ka ba kay Sister Jiren? Kung meron ka, matutulungan kitang pantayan siya. Bulong ni Kyo Shangxi. Siya, kalimutan mo na lang. Mabilis na umiling si Xiao Chen. Bagamat napakaganda ng babaeng iyon, siya ay may sakit sa pag-iisip. Kapag kasama mo siya, dapat palagi kang magbantay, baka maklik ka niya. Hindi talaga pwede. Of course not. Don't mention it again in the future. Narinig mo ba yun? Nakakatakot. Umiling si Xiao Chen. Okay, naiintindihan ko. Tumango si Kyo Shangshi. Well, hindi kaya ni Sister Jiren, paano naman si Bai Sichuan? Ha, bakit mo na naman binanggit si Bai Sichuan? Di diba sabi ko hindi ako interesado sa maliit na babae? Tumingin si Xiao Chen kay Kyo Shangshi at nagtanong. Pero sabi niya gusto ka daw niyang makasama. Seryosong sabi ni Kyo Shangshi. Kalimutan mo na lang, napakaraming babae ang gustong makasama ko, mas mabuting hindi ko nasasaktan ng mga babaeng galing sa mabubuting pamilya. Kapag masyado kong sinasaktan ng mga babae, mapaparusahan ako. Umiling si Xiao Chen at sinabing, wala ka talagang ideya. Hindi. Umiling si Xiao Chen. Lahat tama. Tumango si Kiyo Shangxi at wala nang sinabi pa. Maya maya ay lumabas na ng banyo si Park Jiren. Maghuhugas na ako. Nakita siya ni Xiao Chen na lumabas at pumasok sa banyo. Ate Jiren, huwag kang magalit. Siguradong hindi sinasadya ni Xiao Chen. Sabi ni Qiu sang kay Park Jiren. Nakita ko. Hindi sa harap ni Xiao Chen, hindi gaanong nagalit si Pu Jiren. Well, mas maganda kung hindi ka magagalit. Tumango si Qiu sang she, gaman ang loob. Qiuzi, hindi mo talaga kayang mabuhay nang wala siya. Tumingin si Park Jiren kay Qiu sang at nagtanong. Well, we can't live without him. Nakikilala ko siya. Tumango si Kyo Shangshi. Ngunit ang mga lalaki ay hindi magaling sa anumang bagay. Magsisinungaling sila sa mga babae at sa kanilang mga katawan. Ate Jiren, actually exception lang yan, hindi mo masasabi yan. Okay, wag na nating pag-usapan to. Umiling si Pu Jiren. Nang sabihin niya ito, naisip niya ang ilang hindi kasiya siyang alaala. Aha! Tumango si Qiu Shangshi, Qiuzi, gaano ka katagal, kagabi? Nag-alinlangan si Pujiren at nagtanong. Ah, natigilan si Qiu Shangshi. Mas maganda ako, nako, parang, mahigit isang oras. Ganon katagal. Well, napakagaling ni Xiao Chen sa kama. Tumagal ito ng halos isang oras. Okay, tapos, masarap ba sa pakiramdam? Nag-alinlangan si Pujiren at muling nagtanong. Nanlaki ang mga mata ni Kiyo Shangxi. Itong tanong din, ganun nga. Ahem, I'm fine. Kung ayaw mong sumagot, hindi mo na kailangang sagutin. Medyo nahiya din si Park Jiren at sinabing. Astig, sobrang cool. Sagot pa rin ni Kiyo Parang lumilipad ako sa ulap, nanginginig ang buong katawan ko. Yung feeling na hindi ko pa nararanasan. Tumigil sa pagsasalita si Pujiren. Sa loob ng banyo, Si Xiao Chen ay tapos ng magsipilyo at maghuhugas na sana ng kanyang mukha nang biglang bumagsak ang kanyang mga mata sa washing machine sa dikalayuan. May nakita akong itim na underwear sa washing machine. Basa pa itong underwear, maraming bahid ng tubig sa ibabaw. Ito ba yung pinalit ni Park Jiren kagabi? Damn it, ang dami bang tubig? Pinagmasdan ito ni Xiao Chen glit at ngumisi. Pagkatapos ng ilang sulyap ay binawi niya ang tingin at nagsimulang maghilamos ng mukha. Pagkatapos niyang maghugas, pumasok din si Kyu Shangxi. Nasa labas kayong dalawa, huwag kayong mag-away. Medyo nag-alala si Kyu Shangxi at sinabi sa kanilang dalawa. Hindi, umiling si Xiao Chen. Ay, mabuti naman. Tumango si Kyu Shangxi at pumasok sa banyo. Umupo si Xiao Chen sa sofa at nagsindi ng sigarilyo. Umupo si Pujeren sa hindi kalayuan at malamig na tinitigan siya. Gayunpaman, ang kanyang isip ay napuno ng sinabi ni Kiyo Shangshe kanina. Napakasarap sa pakiramdam, parang lumilipad sa mga ulap. Dahil dito, hindi naiwasang mapaisip siya na matagal nang hindi nakatikim ng panlasa ng isang lalaki. Bagamat napanood niya ang mga lalaki na gumaganap ng mga striptease at kahit na nakakastang mga lalaki, hindi na siya muling nakipagtalik sa mga lalaki. Ngunit ang pagiyak kagabi ay pumukaw ng ilang pagnanasa sa kanya. Hinawakan mo ang dibdib ko at wala kang balak na managot. Biglang nagsalita si Park Jiren. Ah, nang marinig ang mga salita ni Pu Jiren, natigilan si Xiao Chen. Ano ang ibig mong sabihin? Aano, ah, hinawakan mo ba ang dibdib ko nang wala lang? Tinitigan ni Pu Jiren si Xiao Chen. Ano pa ba? kung sa tingin mo ay dahado ka, paano kung hawakan ko ang akin para sayo? Hoy, Fujieren, wala ka naman talagang balak na ako ang managot, di ba? Hindi ka naman maliit na babae. Bakit ayaw mong hawakan ang dibdib mo? Bakit gusto mo pa akong umasa? Si Xiao Chen ay hindi makatawa o umiyak. Sino ang umasa sa iyo? Pero ako, Park Jiren, hindi ibig sabihin na may makakahawak sa dibdib ko. Malamig na sabi ni Fu Jiren. Anong gusto mo? Gumawa ka ng striptease para sa akin at magpapanggap akong hindi ito nangyari. What? You want me to do a striptease for you? Park Jiren, wala ka namang lagnat diba? Hindi. Ano sa tingin mo ako? Gusto mong magpa-striptease ako para sayo, hindi naman. Tumanggi si Xiao Chen nang hindi nag-iisip. Sigurado ka. Sigurado ako. Alam kong magaling kang lumaban, pero ilang tao ang kaya mong ipaglaban mag-isa sa isang tawag lang sa telepono, libu-libong tao na ang makakagulo sa iyo. Naniniwala ka ba? Pagbabanta ni Park Jiren. I really don't believe it. Why don't you let them try it? I-click. Lumabas si Kyo Shangshi sa banyo. Anong pinagsasabi mo? Wala. Umiling si Xiao Chen. Isang nakakahiyang bagay ang ipagawa sa isang striptease, kaya tiyak na hindi niya ito kayang pag-usapan. Oh, tumango si Kyo Shangshi. Hindi gaanong anong nagsalita si Pu Jiren. Bumaba na tayo para kumain. Pagkatapos kumain maghanda ka na. Humigop ng tubig si Kiyo Shang at sinabing. Mabuti. Tumango si Xiao Chen. Pagkatapos ay lumabas na silang tatlo sa kwarto at pumunta sa restaurant kung saan sila nag-aalmusal. Habang kumakain sila ay dumating din sina Fatty at Lao Jin. Ano ang iyong mga plano para sa araw na ito? Tanong ng matabang lalaki. Di ba sabi ko kagabi pupunta ako sa headquarters at dito katitira. Sabi ni Xiao Chen sa taong grasa. Kung gayon, wala tayong gagawin, at pagkatapos ay pinapanood ka naming pumasok sa lawa ng dragon at sa lungga ng tigre ng mag-isa. Nakangiting tanong ng matabang lalaki. Napakataba mo, siguradong matutuklasan ka pag pumasok ka. Pero ang gwapo mo, madali kang makita ng iba. Sabi ng matabang lalaki. Nang marinig ang mga salita ni Fatty, ngumiti si Xiao Chen. Lao Yin, nalaman kong ikaw ang pinakamagaling sa pakikipagchat. Kaya-kaya, pagkatapos kumain, tinawag ni Kui si Xiao Chen. Mr. Xiao, kailan ka pupunta sa lugar ko? Oh, Mr. Kui, pupunta ako ngayon. Sige, hihintayin kita. Um. Tumanggo si Xiao Chen at ibinaba ang telepono. QZ, tayo na rin. Tumingin si Park Jiren kay Qiu sang at sinabing, Saan muna pupunta? Tanong ni Kyu sang Pumunta ka sa akin. Mabuti, tumango si Qiu sang Pagkaraan, umalis silang tatlo sa hotel, nagpunta sina na Kyu at Park Jiren sa bar, habang nag-iisang nagmaneho si Xiao Chen papunta sa manor ni Kui Xing. Road, nakatanggap siya ng tawag mula kay Jin Enming. Hello, Mr. Xiao. Well, pupunta ako sa headquarters ngayon, at kailangan mong makipagtulungan sa akin pagkatapos, alam mo ba? Sabi ni Xiao Chen kay Jin Enming. Mr. Xiao, please rest assured, talagang makikipagtulungan ako. Nagmamadaling sabi ni Jin Enming. Well, as long as you cooperate well, I will give you the antidote. Salamat Mr. Xiao. Sa ngayon, ibaba mo na ang tawag. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, Ibinaba niya ang telepono at pinabilis ang sasakyan. Makalipas ang halos kalahating oras, dumating si Xiao Chen sa manor ni Kui Xing. Mr. Xiao, nandito ka na. Inayos ni Kui Xing na maghintay sa pinto ang kanyang mga pinagkakatiwalaan. Well, nasaan si Mr. Kui? Tumango si Xiao Chen at nagtanong. Mr. Kui is waiting for you inside, please come with me. Mabuti, Tumango si Xiao Chen at sumunod. Hindi nagtagal, nakilala niya si Mr. Kui. Mr. Kui, hello. Kinamusta ni Xiao Chen si Mr. Kui? Well, Mr. Xiao, nandito ka na. Si Mr. Kui ay napakagalang din kay Xiao Chen. Mr. Kui, ready ka na ba? Kailan ka magsiset? Aalis tayo sa kalahating oras. Mabuti, si Kyuzi sumama kay Pujeren. Well, babalik din silang dalawa para maghanda. Tumango si Xiao Chen at sinabi, Mabuti, tumango si Kui Lao, at pagkatapos ay tumingin kay Xiao Chen ng ilang beses. Mr. Kui, anong meron? Tumingin si Xiao Chen at nakaramdam ng kakaiba. Mr. Xiao, mukhang hindi maganda ang outfit mo. Kailangan mong palitan. Hindi maganda. Anong kapalit? Haha, Mr. Xiao, handa na ako sa'yo, sandali lang. Ngumiti si Mr. Kui at saka tumingin sa kanyang pinagkakatiwalaan. Oo, tumango ang confidant at umalis. Mga isang minuto, bumalik siya, may hawak na tray sa kamay, na naglalaman ng mga damit, leather shoes at sunglasses. Nagulat si Xiao Chen, kumpletong set pa ba ito ng kagamitan? Mr. Xiao, magpalat ka ng damit. Sabi ni Kui Lao kay Xiao Chen. Mabuti, kinuha ni Xiao Chen ang mga damit. Ito ay isang itim na suit. Ang tela ay medyo maganda, higit sa karaniwan. Dahil lahat sila ay lalaki, hindi siya nagpakita ng anumang pagkukunwari, naghubad ng damit at nagsuot ng itim na terno. Pagkatapos, isinuot niya ang kanyang itim na leather na sapatos, kinuha ang kanyang itim na salaming pang-araw at idinikit sa kanyang ilong. Mr. Shaw is a talented person. Kapag isinuot niya ito, ginagawa niyang napaka-elegante nitong napaka-ordinaryong black suit. Nakangiting sabi ni Mr. Kui. Mr. Kui, please stop praising me. Ngumiti si Xiao Chen. Talaga, may salamin dyan. Pwede kang tumingin. Napakaganda. Tinuro ni Kui Lao ang salamin at sinabi. Sige, titingnan ko. Tumanggo si Xiao Chen, lumapit sa salamin, at tiningnang mabuti. Tiningnan niya ang sarili niya sa salamin. Don't tell me, hindi naman talaga nagma-exaggerate si Mr. Kui. Ang gwapo niya talaga. Pakiramdam niya, kung babae siya, siguradong maiinlove ito sa kanya. Ang gwapo niya no. Nakangiting tanong ni Mr. Kui. Mr. Kui, ang sarap talaga ng taste mo. Pinuli rin ito ni Xiao Chen. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, Nagulat si Mr. Cui at pagkatapos ay hindi siya makatawa o umiyak. Ito ay malinaw na isang papuri sa kanya, ngunit sa katunayan, ito ay isang papuri sa kanyang sarili. Mr. Shao, magdadala ako ng anim na bodyguard sa headquarters ngayon, at isa ka sa kanila. Para maiwasan ang anumang sorpresa, hindi ko sinabi sa limang bodyguard ang tunay mong pagkatao. Sinabi ko lang sa kanila na kumuha ako ng isang master mula sa labas. Sabi ni Kui Lao kay Xiao Chen. Oo, iyon ang pinakaligtas na paraan. Tumango si Xiao Chen. Sandali lang, una mo silang makilala. Okay, let's go now. Um, tumango si Mr. Kui at tumingin sa kaniyang mga pinagkakatiwalaan. Dalhin mo doon si Mr. Xiao. Oo, tumango ang confident. Mr. Xiao, pakiusap. Sige, Mr. Kui, punta muna ako dyan. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, sinundan niya ang kanyang mga pinagkakatiwalaan at umalis. Pagkalipas ng ilang minuto, nakita ni Xiao Chen ang iba pang limang bodyguard. This is the master invited by Mr. Kui. He will work with you to protect Mr. Kui. Tumingin ang confidant sa limang bodyguard at sinabing. Bumaling kay Xiao Chen ang mga mata ng limang bodyguard. Siya lang. Master, hindi ito mukhang ito. Haha, hello, nice to meet you. Tumingin si Xiao Chen sa limang bodyguard at nakangiting sinabi. Tapos, tumingin siya sa itim niyang suit. Aba, damit pang trabaho yun, at suot din nilang lima. Wala ni isa sa limang bodyguard ang nagbigay pansin kay Xiao Chen, at ang kanilang mga mata ay naging mapanukso at medyo mapanlate nang tumingin sila sa kanya sa kanilang opinyon, ang pagganap ni Xiao Chen ay talagang hindi mukhang isang master. Sa kanilang impresyon, ang mga tunay na amo ay malamig at mayabang, may ugali, at walang malasakit sa iba. Pero paano naman si Xiao Chen? Pagdating na pagkadating niya ay binati niya ang mga ito ng isang matamis na ngiti, paano siya magmumukhang master? Nagulat si Xiao Chen nang makita niyang tumahimik sila, at pagkatapos ay napansin ang mga mapanuksong titig nila. Kaagad, napagtanto niyang mali ang inasal niya ngayon. Ngunit ngumiti siya sa paraang palakaibigan ngayon, at hindi siya maaaring magbago ngayon at maaari lamang magpatuloy sa pagiging palakaibigan. Ano naman yun? Please give me some advice. Advice? Okay, gusto kitang payuhan. Tumingin ang isa sa mga bodyguard kay Xiao Chen at sinabing. Tumaas ang kilay ni Xiao Chen. Nagpapayo daw siya na puro magalang pero sa huli, umakyat talaga ng hagda ng apo. Nabalitaan ko kay Kuya Zhao na ikaw ang master na natagpuan ni Mr. Kui. Sinulyapan ng bodyguard ang mga pinagkakatiwalaan ni Kui Lao, pagkatapos ay tumingin kay Xiao Chen at sinabing. Sinulyapan din ni Xiao Chen ang kanyang pinagkakatiwalaan sa gilid ng kanyang mata, nang makitang tahimik siya at nakatingin lang sa gilid, agad niyang naintindihan. Ayaw niyang pakialaman ito, o sa madaling salita ang eksena sa harap niya ang gusto niyang makita at kung ano ang gustong makita ni Quishing Alam siguro ni Quishing na hindi nasiyahan ang limang bodyguard ngunit hindi na siya nagsalita pa dahil gusto lang niyang makita kung gaano siya kalakas Matapos isa-isang baguhin ang kanyang iniisip muling umiti si Xiao Chen Hindi ako master katamtaman lang ako nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, ang limang bodyguard ay nagpakita ng mapanlate ng iti, at bakas ng pagkabigo ang sumilay sa mga mata ng kanilang mga pinagkakatiwalaan. Hindi kaya nagsasalita lang ang lalaking ito at wala man lang lakas. Gayunpaman, kahit na ito ay karaniwan lamang, ang paghagupit sa iyo ng ganito ay dapat na parang paglalaro. Tumingin si Xiao Chen sa limang bodyguard at dahan daw ang idinagdag. Nang marinig ito, napatili ang mga ngiti sa mukha ng limang bodyguard. Ano ang sinabi ng batang ito? Ang paghampas ba sa kanila ay parang paglalaro lang? Ito ba ay kahangahangang pagmamayabang? Talaga, gusto ko lang makita kung paano mo kami matalo, parang katuwaan lang. Ang bodyguard na kakasalita lang ay tumitig kay Xiao Chen at galit na sinabi. Boy, do you dare to sign with me? Okay lang maggesture pero natatakot ako na kung hindi ko kayang hawakan ang kamay ko at masaktan ka, hindi mo mapoprotektahan si Mr. Queen ngayon. Tumingin sa kanya si Xiao Chen at nakangiting sinabi, "Nasaktan ako. Okay, then try it." Lalong nagalit ang bodyguard, hindi ba masyadong mayabang ang lalaking ito? Humakbang siya pasulong, isang malakas na aura ang lumalabas sa kanyang katawan. "Dalhin mo, you should take action." as soon as I action, higa ka na ng diretsyo. Walang mangyayari sa'yo. Umiling si Xiao Chen at nagsalita ng mas baliw. Ah! Ang bodyguard ay napukaw ng mga salita ni Xiao Chen, umungal ng galit, at sumugod kay Xiao Chen. Pagdating niya ay naikuyom niya ang kamao at sinuntok ito ng malakas. Boom! Binuksan ni Xiao Chen ang kanyang kanang palad at hinawakan ang kamao ng bodyguard. Ang bilis ay masyadong mabagal, ang intensity ay masyadong mahina, ikaw ay masyadong mahina. Tumingin si Xiao Chen sa bodyguard at umiling sa pagkabigo. Ang mukha ng bodyguard ay nagbago ng gusto ng hawakan ni Xiao Chen ang kanyang kamao. Nagpumiglas siya, sinusubukang ilabas ang kanyang kamao, ngunit kahit anong pilit niya, hindi siya makawala sa kamay ni Xiao Chen. Ang kanyang ekspresyon ay patuloy na nagbabago, at siya ay labis na natakot sa kanyang puso. Nanlaki din ang mata ng apat na bodyguard na katabi niya. Kahit na ang sumugod ay hindi ang pinakamalakas sa kanilang lima, hindi rin siya mahina. Ngunit ngayon ay hindi siya makapaghagis ng isang suntok, na talagang ikinagulat nila. Tulad ng sinasabi, ang mga leiko ay nanunood ng kaguluhan, at ang mga eksperto ay nanunood sa pintuan. Lahat sila ay mga practitioner, kaya natural nilang nakikita kung gaano ito kahirap. Gamit ang isang kamay, bigla niyang hinawakan ang kamao na tumama sa kanya. Mas mahirap ito kaysa suntok. Wala ni isa sa kanilang apat ang makakagawa nito. Sa madaling salita, ang lakas ni Xiao Chen ay tiyak na higit sa kanila. Kumaybat din ang talukap ng mata ng Katie wala ni Kui Lao. Ang lakas talaga ng lalaking to. Mukhang kailangan kong sabihin kay Mr. Kui mamaya. Ikaw, bitawan mo ako. Tinitigan ng bodyguard si Xiao Chen at sumigaw ng malakas. Bit iwan mo. Okay. Tumango si Xiao Chen at nakipagkamay. Hindi niya nakita kung gaano niya ito ginamit, ngunit nakita niya ang napakalaking tao na itinapon niya. Sipa, sipa, sipa. Napaatras ng ilang hakbang ang bodyguard at tuluyang nabawi ang balanse. Alam na alam niya na si Xiao Chen ay nagpapakita ng awa. Kung hindi dahil dito, natatakot ako na baka nakahandusay na siya sa lupa at hindi na makabangon. He is no match for me, bakit hindi kayo magsama? Tumingin si Xiao Chen sa iba pang apat na bodyguard at nakangiting sinabi. Ngayon, sa mata ng apat na bodyguard, ang nakangiting-iting ito ay hindi ganoon kadaling ay bully. Nag-isip sila sandali, nagngangalit ang kanilang mga ngipin, at sabay-sabay na sumugod. Gusto nilang makita kung gaano kalakas si Xiao Chen. Bang bang bang. Ang apat na bodyguard na ito ay hindi gaanong pinalad, ang isa sa kanila ay nakatanggap ng suntok at sumigaw ng paulit-ulit habang tinatakpan ang bahaging nasugatan. Kung magsasama-sama kayo, wala kayong laban sa akin. Umiling si Xiao Chen sa pagkabigo. Sinasabi ko lang sa iyo, papatulan lang kita. Ngayon lang, nang marinig nila ang mga salita ni Xiao Chen, akala nila ay mayabang siya. Ngunit ngayon, wala na silang ideyang ito. Dahil nasa harap niya ang mga katutuhanan, tinalo sila ni Xiao Chen, parang naglalaro lang. Kuntento ka na ba sa lakas ko? Nilinga ni Xiao Chen ang kanyang ulo at tumingin sa kanyang pinagkakatiwalaan sa tabi niya. Ah, nagising ang confident na may panimula, ano ba yan Mr. Shao? Pasensya na, wala silang rules. Okay ka lang ba? Ayos lang ako. Ngumiti si Shao Chen at hindi sinisi ang kanyang pinagkakatiwalaan sa kanyang mga iniisip. Oo, mabuti yun. Tumango ang confidant, saka tumingin sa limang bodyguards. Anong ginagawa mo? Maniwala ka man o hindi, kung sasabihin ko kay Mr. Kui ang nangyari kanina, tiyak na paparusahan kanya. Kayong lima, bakit hindi kayo humingi ng tawad kay Mr. Shao Dali? Malakas na sabi ng confidant, Mr. Shao, nagkamali kami. Nagmamadaling sinabi ng limang bodyguard kay Shaw Chen. Haha wala lang, chat lang. Umiling si Shaw Chen. Kaya pala bukas palad si Mr. Shao para patawarin ka. Kung hindi ka pinatawad ni Mr. Shao, sasabihin ko talaga kay Mr. Kui. Pagkatapos magsalita ng pinagkakatiwalaan, Tumingin ulit siya kay Xiao Chen. Mr. Xiao, please wait here for a moment, magsisimula na muna ako. Mabuti, tumango si Xiao Chen. Nagmamadaling umalis ang Katie wala, at kailangan niyang sabihin kay G. Kui kung ano ang nangyari ngayon. Hayaan mong ipakilala kita muli, ang pangalan ko ay Xiao Chen. Tiningnan ni Xiao Chen ang limang bodyguard na may magiliw ng ngiti. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nila naisip na madaling ay bully si Xiao Chen, kaya mabilis silang nagpakilala. Matapos makinig sa kanilang pagpapakilala sa sarili, nagtanong si Xiao Chen, pupunta tayo sa punong tanggapan ngayon, alam mo ba? Oo, sinabi na ni Kuya Jiao kahapon. Well, kapag nakarating na tayo sa headquarters, dapat nating protektahan si Mr. Kui, alam mo ba? Oo, ang malakas ay palaging iginagalang. Kaya naman, lahat ng limang bodyguard ay mukhang magalang at napakagalang. Nakalock ang update kahapon. I will modify it as soon as possible. Naku, hindi ko alam kung paano baguhin. Pagkatapos ng ilang maliit na usapan, nalaman ni Xiao Chen ang higit patungkol sa limang bodyguard. Dalawa sa kanila ay nasa Grandmaster level, at tatlo ang nasa tuktok ng first class, at sila ay itinuturing na mga master sa bansa. Siyempre, maliban sa mga magsasaka na iyon. Pagkatapos ng lahat, ang mga top-notch at master-level masters ay masters pa rin kahit sa Chinese secular world. Mr. Xiao, anong level ka na? Curious na tanong ng isang bodyguard. Sa tingin ko si Mr. Xiao ay dapat na isang cultivator, tama ba? Sabi din ng isa pang bodyguard. Well, ako ay isang practitioner mula sa iyong bansa, ako ay tinatawag na isang sinaunang mandirigma sa China. Ako din ay nagsasanay ng sinaunang martial arts para lumakas ang aking sarili. Tumango si Xiao Chen at sinabi, kung gayon sa anong estado si Mr. Xiao, ang maagang yugto ng Anjin o ang rurok ng maagang yugto ng Anjin. Um, nagulat si Xiao Chen nang marinig ang sinabi ng bodyguard. Hindi kaya ang kaharian ng mga magsasaka sa bang country ay kapareho ng nasa China? Ginagamit din ba nila ang bagay na ito mula sa China? Gayunpaman, sa kawalang hiyaan ng bang country, tiyak na sasabihin nila na ang China ay nagmana sa kanila, at sila ay nag-imbento ng bagay na ito o isang bagay na katulad nito. Ang madilim na enerhiya ay nasa gitnang yugto. Nag-isip sandali si Xiao Chen at sinabi. Bagamat maaari na niyang labanan ang late stage pick ni Anjin at si Zou Chen kailangan pa rin niyang maging mapagpakumbaba at iwanan ang kanyang sarili bilang isang trump card. Ang gitnang yugto ng dark strength. Kahit nasa gitnang yugto ng anjan, gulat na gulat ang limang bodyguard na nanlaki ang mga mata. Sa gitnang yugto ng anjin, sa hindi gaanong malaking bang bansa, maaari silang ituring na bihira bilang isang pambihirang pag-iral. Napakabihirang nila, kasing bihira ng huaji ng China. Dahil sa populasyon, ang lakas ng mga practitioner sa bang country ay hindi may sa sinaunang Chinese martial arts world. Ang dalawang panig ay hindi sa parehong antas. Hindi bababa sa, marami pa rin ang mga tao sa China na naabot na ang rurok ng huling yugto ng anjan at ang dakilang kasakdalan, ngunit kakaunti lamang ang maaaring tumapak sa transformation gene. Well, ang gitnang yugto ng anjan. Tumango si Xiao Chen. Bakit, ang Bang Country ay walang gaanong dark power sa mid-term? Mr. Xiao, ito ay hindi lamang marami, ngunit napakaliit. Minsan ay nakilala ko ang isang master sa gitnang yugtu ng Anjan, ngunit siya ay higit sa limampung taong gulang, at Mr. Xiao, napakabata mo. Kung gayon, ano ang pinakamakapangyarihang estado sa Bang Country? Nag-isip sandali si Xiao Chen at nagtanong. Sinasabi na may tatlong Huajin Masters sa Bang Country, ngunit lahat sila ay napakatanda na at hindi tiyak kung sila ay buhay pa. Bukod sa tatlong Huajin Masters na ito, mayroong ilang Zogchen Masters. Sa madaling salita, sa gitnang yugto ng anjan ang mga nasa itaas na kaharian ay hindi maaaring lumampas sa dobleng numero. Sabi ng isa sa mga bodyguard nang marinig ito, nagliwanag ang mga mata ni Xiao Chen ganoon lang. Hindi ba ibig sabihin ito, maliban sa tatlong matandang iyo na hindi marunong mabuhay o mamatay, halos makakatakbo na siya sa bansa. Kahit na makaharap niya ang Zogshan ng Anjin, siya ay walang takot at lalaban dito. Tsaka kahit hindi siya manalo, kaya pa rin niyang tumakbo. Mr. Shaw, masisiguro ko na kung malantad ang iyong lakas, tiyak na magdudulot ito ng pagkabigla. Sa gitnang yugto ng Anjin, napakabata mo pa talaga. Nang magsalita ang mga bodyguard, pinalitan nila ang kanilang mga titulo at gumamit ng honorifics. Haha, gusto ko pa naman mag low profile. Ngumiti si Xiao Chen at sinabi. Oo, ang mga malalaking tao ay gustong panatilihing mababa ang profile at maging maunawain. Nagmamadaling tumango ang limang bodyguard at nangako na hindi nila ito ilalabas. Nang makita silang ganito, lihim na natawa si Xiao Chen sa kanyang puso. Maya-maya, lumitaw ang alipors. Mr. Shaw, Mr. Kui said, let's go now. Okay, dun tayo. Tumango si Xiao Chen. Please follow me. Nang matapos magsalita ang confident, tumalikod na siya at umalis. Terena, may sinabi si Xiao Chen sa limang bodyguard at sinundan sila. Hindi nagtagal, nakita nila si Mr. Kui at tatlong sasakyan, tatlong magkaparehong sasakyan, hindi tinatablan ng bala na Mercedes-Benz. Naunawaan ni Xiao Chen ang daya ng makita niya ito. Ito ay para sa mga kadahilan ng pangkaligtasan, dahil si Mr. Kui ay papasok sa isang kotse sa kalooban, at ang mga tagalabas ay walang ideya kung aling kotse siya nakaupo. Sa makatuwid, medyo nagsasalita, siya ay magiging masligtas. Mr. Kui, ito ay wala si Xiao Chen ay kilala noon ng isang gangster, at siya ay mas maingat. Siya ay may mga sampung kotse ng parehong kulay, at pagkatapos ay pinili niya ang mga ito ng random. Sa salita ng Big Boss, aabot sa walong daang tao ang gustong pumatay sa kanya, kaya mas mabuting magingat. Mr. Kui, kinamusta ni Xiao Chen si Mr. Kui? Well, Mr. Xiao, you can share a car with me. Tumingin si Kui Lao kay Xiao Chen na may kakaibang tingin, halatang narinig niya mula sa kanyang pinagkakatiwalaan. Okay, tumango si Xiao Chen. Kayong lima, kunin mo ang dalawa pang sasakyan. Pagkatapos magsalita ni Mr. Kui, sumakay siya sa Mercedes-Benz sa likod. Oo, Mr. Kui. Tumango ang limang bodyguard. Wala man lang silang tutol sa pagsasalo ng sasakyan ni na Xiao Chen at Mr. Kui. Ito ay isang master sa gitnang yugto ng Anjan. Hindi ko pa nakita si Mr. Kui na napakagalang. Manatili ka at bantayan ang iyong tahanan. Pagkasakay ni Mr. Kui sa sasakyan ay ibinaba niya ang salamin at sinabi sa kanyang mga pinagkakatiwalaan. Oo, tumango ang confident. terena Pagkatapos magsalita ni Mr. Kui, itinaas niya ang bintana ng sasakyan. Mabagal na yumandar ang tatlong sasakyan at umalis sa mansyon. Mr. Shaw, narinig ko lang kay Lao Zhao na silang lima ay nanggugulo para sa iyo. Sa daan, tanong ni Mr. Kui. Well, wala naman. Tumango si Xiao Chen at casual na sinabi. Nang marinig ang tono ni Xiao Chen, gamaan ang loob ni Kui Lao at hindi na nagalit matapos itong marinig. Mr. Shaw, ano ang plano mo sa hinaharap? Sa bangguo ka ba mananatili? Nag-isip sandali si Kui Lao at nagtanong. Hindi, aalis ako pagkatapos kong tulungan si QZ na makaganti. Umiling si Xiao Chen. Wala ka bang balak na manatili? Hindi naman siguro. Muling umiling si Xiao Chen. Mr. Xiao, hindi pang ang relasyon ninyo ni QZ, hindi ba? Nagatubili sandali si Mr. Kui at saka nagtanong. Bagamat nahulaan na niya ito, gusto pa rin niyang kumpirmahin muli. Well, we are considered boyfriend and girlfriend. Tumango si Xiao Chen. Kapag naghiganti si QZ at pinamahalaan ang Nine Star Gang, magiging big shot siya na maaaring manginig sa buong bansa. Ayaw mo ba talagang manatili at tulungan siya? Hindi, may gagawin pa ako pagbalik ko sa China. Umiling si Xiao Chen at tumangi. Mr. Xiao, may dapat akong sabihin na hindi ko dapat sabihin. Si QZ ay hindi masyadong interesado sa mga bagay sa underground world. Kung mananatili ka, ang aktual na controller ay ikaw. Dahan daw ang sabi ni Mr. Kui. Haha, Mr. Kui, wala talaga akong balak magstay sa bang country. Chinese ako. Umiling pa rin si Xiao Chen, ito ay isang usapin ng prinsipyo. Higit pa rito, hindi man lang nagsalita si Qiu Shangshi para hayaan siyang manatili. Dahil alam ni Qiu Shangshi na kahit sabihin niya iyon, hindi mananatili si Xiao Chen. Baka huminto na sa pagsasalita ang matalinong babaeng ito. May sarili siyang plano. Bagamat gusto niyang magsumikap na matuto ng Chinese, kailangan din niyang protektahan ang malaking bahagi ng underground world ng bang country para sa kanyang lalaki. Well, ngayong nakapagdesisyon ka na, hindi na ako magsasalita pa. Nang makitang tumanggi pa rin si Xiao Chen, walang magawa si Mr. Kui. Um, tumango si Xiao Chen. Mr. Shaw, may kailangan akong ipaalala sa iyo. May naisip si Kuilao at dahan daw ang sinabi. Sabi mo, ngayon, inayos na ni Song Hangji ang lahat ng kanyang mga tao sa punong tanggapan ng Jiu Kahit idagdag pa natin ang mga taong dinala natin, malayo pa rin sila sa kanyang mga tao. Sigurado ka bang may paraan para patayin si Song Hangji? Kung hindi mo kaya, kung mawawala siya sa atin, lahat tayo ay magkakaproblema. Seryosong sabi ni Mr. Kui. Mr. Kui, huwag kang magalala, papatayin ko talaga siya. Tumango si Xiao Chen. Abuti naman. Tumango si Mr. Kui at hindi na nagsalita pa. Isang ringtone ang tumunog, at kinuha ni Xiao Chen ang kanyang cellphone. Sumulyap siya at nakita ang isang tawag mula kay Qiu Shangxi. Hoy, Kyu Zi, aalis ka na ba? Sinagot ni Xiao Chen ang telepono at nagtanong. Well, Umalis na kami, ikaw naman. Ang boses ni Kiyo Shangxi ay nanggaling sa receiver. Umalis na rin kami. Gaano katagal bago ka makarating? 20 minutes, siguro. Well, I guess we're about the same. Tumango si Xiao Chen. QZ, kapag nakita mo si Song Hangji, hindi ka dapat maging impulsive, alam mo ba? Kung hindi, malalantad ka at mahihirapan ka. Alam ko. Bueno, ipaubaya mo sa akin ang lahat, at tiyak na hahayaan kitang ipaghiganti ang iyong amagamitang ang iyong sariling mga kamay. Seryosong sabi ni Xiao Chen. Xiao Chen, salamat. Pasasalamat na sabi ni Qiu Shangxi. Salamat sa ano? Umiling si Xiao Chen. Dapat medyo marami ang nakakakilala sa sa headquarters ng Nine Star Gang. Pakisuyong pansinin mo. Oo, naisip din ni Ate Jiren ang problemang ito, kaya pinasusuot niya ang kanyang mga tao na magsuot ng salaming pang-araw. Sa kasong ito, maaari rin akong magsuot ng salaming pang-araw at matakpan ang kalahati ng aking mukha. Mabuti, matapos mag chat ang dalawa para sa ilang mga salita, ibinabal na nila ang telepono. Si QZ at ang iba pa ay aalis na rin. Tanong ni Mr. Kui. Well, mga 20 minutes na lang andyan na tayo. Iyan ay halos pareho sa amin. Um. Tumango si Xiao Chen. Mr. Kui, ayos lang na walang ginagawa. Sabihin mo sa akin ang sitwasyon sa panig ni Song Hangji. Kung gayon, alam ko kung ano ang nangyayari. Mabuti, tumango si Mr. Kui at nagsimulang magsalita. Si Xiao Chen ay nakinig ng mabuti, binabasa ang mahalagang nilalaman sa kanyang isipan, at pagkatapos ay inaalala ito. Iyon ay halos lahat. Sa tingin ko ay ipinatawag ni Song Hangji ang lahat ngayon hindi lamang para sa kapakanan ng mga pagkalugi, kundi para sa iba pang mga layunin. Seryosong sabi ni Mr. Kui. Oh, other purposes. Um, tumango si Mr. Kui. Mr. Kui, sa tingin mo ba gagamitin ngayon ni Song Hangji ang lahat ng sumusuway sa kanya? Nag-isip sandali si Xiao Chen at sinabi. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nagbago ang ekspresyon ni Mr. Kui. Linisin ang lahat ng hindi nakikinig sa kanya. Hindi ba kasama dito si Kui Xing? Of course, this is just my guess. Hindi ko alam kung ano talaga ang nangyari. Tiningnan ni Xiao Chen ang nagbagong ekspresyon ni Mr. Kui at sinabing, Well, pero kailangan nating magingat. ingat Dahan da ang sabi ni Mr. Kui. Tumango si Xiao Chen at saglit na nag-isip, hindi dapat ganoon kalakas ang loob ni Song Hangji, di ba? But think about it again, this guy dares to kill even the leader, dapat napakalakas ng loob niya. Habang nasa daan, mabilis ang takbo ng tatlong Mercedes-Benz. Darating, biglang sabi ni Mr. Kui, gaano pa katagal? Umupo ng tuwid si Xiao Chen at tumingin sa labas. Mga isang minuto, mabuti. Tumango si Xiao Chen, kumikislap sa kanyang puso ang pagpatay na hangarin. Ngayon ay haharapin niya si Song Hangji at aalis siya sa Bang Country at babalik sa China bukas o sa makalawa. Sa halos isang minuto, isang malaking gusali ang lumitaw sa paningin ni Xiao Chen. Napatingin siya sa gusaling ito at lihim na nagulat, ito ba ang headquarters ng Nine Star Gang? Dumating Tumingin din si Mr. Kui sa gusali at sinabi sa malalim na boses. Bumagal ang takbo ng tatlong Mercedes-Benz at tuluyang huminto. Tumingin si Xiao Chen sa labas at nakita niya na ang parking lot sa harap ng gusali ay puno na ng mga mamahaling sasakyan. Isipin mo, ang Nine Star Gang ang pinakamalaking gang sa bansa, at wala ni isa sa mga nangungunang panganay nitong kapatid ang kapos sa pera. Ngayon, ang lahat ng malalaking tao mula sa Nine Star Gang ay dumating para sa isang pulong, at natural na mayroong maraming mga mamahaling sasakyan. Didi, tumunog ang text message. Kinuha ni Xiao Chen ang telepono, binuksan ito at tiningnan. Ang text message ay mula kay Fati, at ito ay isang listahan. Ang mga pangalan sa listahang ito ay lahat ng pinagkakatiwalaan ni Song Hangji. Ang mga tao sa listahan ay tiyak na haharapin ngayon. Bumaba na tayo ng sasakyan. Sabi ni Kuilao kay Xiao Chen. Mabuti, tumango si Xiao Chen at lumabas ng sasakyan. Para hindi mapansin, ginawa rin niya ang dapat gawin ng isang bodyguard at tinulungan si Mr. Kui na hawakan ang pinto ng sasakyan. Mr. Xiao, salamat. Bulong ni Mr. Kui. Haha, salamat, bodyguard mo ako ngayon. Ngumiti si Xiao Chen at sinabi. Um, tumango si Mr. Kui. Sa oras na ito, ang iba pang limang bodyguard ay bumaba din sa dalawa pang kotse. Mr. Kui, well, maghanda na tayo para pumasok. Tumango si Mr. Kui. Papasok pa lang sila, may dumaan na namang convoy. Nandito na si Park Jiren. Tumingin si Mr. Kui sa convoy at dahan daw ang sinabi. Um, tumango si Xiao Chen at tumingin. Snap, snap, snap. Bumukas ang pinto ng kotse, at unang bumaba mula sa itaas ang isang grupo ng mga babae na naka-black suit at black sunglasses, at pagkatapos ay bumaba rin si Park Jiren. Tumingin si Xiao Chen at nakita si qiu Shangxi sa mga babaeng naka-black suit. Sa oras na ito, tumingin din sa kanya si qiu Shangxi. Tumango si Xiao Chen kay qiu Shangxi, at tumango ang huli sa kanya. Xiao Pu, pasok na tayo. Lumapit si Mr. Kui kay Park Jiren at nakangiting sinabi. Okay, Mr. Kui, please. Sumulyap si Pu Jiren kay Xiao Chen at tumango. Pakiusap. Tumango rin si Kui Lao at naglakad papasok. Pu Jiren ay kalahating hakbang sa likod upang ipakita ang paggalang kay Mr. Kui. Ang mga bodyguard ay sumunod na malapit sa likuran, at si Xiao Chen ay sadyang lumapit kay Qiu Shangxi. Huwag kang kabahan, huwag kang ma-excite, at huwag kang pabigla-bigla, alam mo ba? Sabi ni Xiao Chen sa mahinang boses. Okay, alam ko. Tumango si Kiyo Shangxi. Kanina lang niya ito inayos at mas maganda ito. Buti naman, mag-iingat ka lang. Ang nakakataba ng puso na cake ni Xiao Chen. Gagawin ko. Tumango si Kiyo Shangxi. Habang nag-uusap ay pumasok sila sa gate. Boss Kui, Boss Park, nandito ka na pala. May mga Katie wala ni Song Hangji na naghihintay sa pintuan. Tumingin siya kay Mr. Kui, isang malamig na liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Bilang Katie wala ni Song Hangji, alam na alam niyang matatapos ang matandang ito ngayon. Well, sino ang nandito? Tumango si Mr. Kui at nagtanong. Boss Kui, Boss Zhang. Ang ang ito ay nagpangalan ng higit sa isang dosenang mga pangalan. Okay, Xiao Pu, pasok na rin tayo. Sabi ni Mr. Kui kay Park Jiren. Um, tumango si Pu Jiren. Kayong dalawa, pasok kayo. Nagmamadaling sabi ng confidant. Um, tumango si Mr. Kui at nagpatuloy sa paglalakad sa loob. Upang maiwasan ang mga aksidente, si Mr. Kui at Pu Jiren ay tumigil sa pakikipag-usap kina Xiao Chen at Qiu Shangxi. Masama kung pukawin nila ang mga ideya ng isang taong may puso. Si Kyo shang ay lubos na pamilyar sa punong tanggapan ng Nine Star Gang. Napatingin siya sa pamilyar na paligid at ang mga mata niya ay namula ng walang malay. Buti na lang at walang nakapansin sa sunglasses niya. Si Xiao Chen ay nakatingin din sa paligid, dahil ang kapaligiran ay bahagyang naiiba sa kanyang naiisip. Dahil sa kanyang opinyon, hindi na iiba ang headquarters ng Nine Star Gang sa malalaking grupong iyon. Makikita na ang GX Singang ay medyo matagumpay sa pagpapaputi. Katulad ni Mr. Kui, hindi mo masasabing isa siyang gangster, mas mukha siyang mayaman. Bukod dito, natuklasan din ni Xiao Chen ang maraming world-class na obra maestra sa pag-aaral ni Mr. Kui. Bagamat hindi niya alam na ginamit ni Mr. Kui ang mga librong iyon para magpakitang gilas, at talagang nabasa niya ito, sapat na iyon upang ipakita na matagumpay pa rin ang pagbabago ng Nine Star Gang. Boss Kui, Boss Park, nandito ka na pala. Isang lalaking nasa edad 40 ang lumitaw, hindi masyadong matangkad, medyo payat, may baluktot na ilong. Nang lumitaw ang lalaking ito, ang mood ni Kyo Shangxi ay agad na naging hindi matatag. Nagpakita siya ng pamatay na hangarin, at ang kanyang mga kamay ay nakakuyom ng napakahigpit na ang kanyang mga kuko ay halos bumabaon sa kanyang laman. Si Xiao Chen, na nakatayo sa tabi ni Kyo Shangxi, ay agad na napansin ang kanyang layunin sa pagpatay. Habang nagulat, nahulaan din niya ang pagkakakilanlan ng lalaking ito. Kanta Hangji Pinatay niya ang ama ni Kyo Xiangxi at ngayon ay pinuno ng Nine Star Gang, si Song Hangji. Kumuha ng kalahating hakbang pakanan si Xiao Chen, kinuha ang kamay ni Kyo Shangxi, at mara ang pinisil ito. Naramdaman ang mga galaw ni Xiao Chen, huminga ng malalim si Kyo Shangxi at sinubukang kontrolin ang kanyang emosyon. Dahan-dahan niyang pinigilan ang mamamatay tao niyang aura, at unti-unting lumuwag ang nakakuyom niyang mga kamay. Nakahinga si Xiao Chen nang makita niyang pinigilan ni Qiu Shangxi ang kanyang emosyon. Talagang natatakot siya na kung hindi mapigilan ng babaeng ito na sumugod pa sulong, malalagay siya sa problema. Tumingin siya kay Song Hangji ilang hakbang ang layo, pagkatapos ay sa mga bodyguard na may hawak ng baril sa tabi ni Song Hangji, at pinaykit ang kanyang mga mata. Mukhang hindi na ngayon ang pagkakataon para patayin ang taong ito. Bagamat siguradong papatayin niya si Song Hang Jae, hindi niya mapigilan ang kanyang bodyguard na lumaban. Pagdating ng panahon, wala siyang pakialam, ngunit tiyak na babarilan si na Shang Shi at Mr. Kui. Sa makatuwid, nagpasya siyang manatili pansamantala at maghintay ng isa pang pagkakataon. Song Hang Jae, nabasag na naman ang lugar natin kagabi. Paano mo ipapaliwanag? Si Mr. Kui ay hindi masyadong magalang kay Song Hang Jae. Not to mention na alam niyang si Song Hangji ang pumatay kay Pubuyo. Kahit na hindi niya alam, hindi pa rin siya comfortable kay Song Hangji. Nang marinig ang tanong ni Mr. Kui, isang malamig na liwanag ang bumungad sa kaibuturan ng mga mata ni Song Hangji. Matandang, hindi muna ako kailangang huni ngayon. Hahayaan kitang mamatay mamaya. Gayunpaman, ang malamig na liwanag sa kaibuturan ng kanyang mga mata ay kumislap, at isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Mr. Kui, alam ko na. This is all my responsibility. I held this meeting today to solve this matter. Magalang na sabi ni Song Hangji. Okay, let's not mention this matter for now. How do you explain the news from outside? Malamig na tanong ni Mr. Kui. Mr. Kui, yan lang ang sabuatan ng kalaban. Naglabas siya ng mga ganyang balita para lang harapin ako at para magulo ang 9-star gang namin. Kapag nagkagulo na ang 9-star gang, magkakaroon na sila ng pagkakataon na kumilos. Mabilis na sabi ni Song Hangji. Sana wala talagang kinalaman sa iyo ang pagkamatay ni Park Buyo. Tumingin si Mr. Kui kay Song Hangji at sinabi sa malalim na boses. Mr. Kui, wala talaga, wala talaga, I can swear. No need to swear, paano kung gumana talaga? Pagkatapos magsalita ni Kui Lao, naglakad siya pasulong. Nang makita ni Song Hangji si Mr. Kui na hindi man lang siya binibigyang mukha sa harap ng napakaraming tao, muling sumili sa kanyang mga mata ang pamatay na hangarin. Kahit na ito ay panandalian pa rin, sa pagkakataong ito ay nahuli ito ni Xiao Chen ng gusto. Bahagyang sumimangot si Xiao Chen, gusto pa bang patayin ni Song Hangji si Mr. Kui? Boss Park, pasok ka na rin. Pinigilan ni Song Hang ang pamatay na intensyon sa kanyang puso at sinabi kay Park Jiren. Hindi pinansin ni Park Jiren si Song Hang at dumiretso sa loob. Hindi nagalit si Song Hang kay Park Jiren dahil alam na alam niya na napakabuting tao ni Park Jiren sa mga lalaki. Kahit noong buhay pa si Park Bo woo minsan ay pinapuna siya ni Park Gain sa iba't ibang paraan. Mabilis na sumunod si Xiao Chen at ang iba pa nang hindi tumitingin kay Song Hangji. Old bastard, mamatay ka mamaya. Sumulyap si Song Hangji sa likod ni Mr. Kui at malamig na sinabi. Pagdating sa malaking conference room, huminto si Kui Lao at sinabing, kayong anim, manatili sa bulwagan sa labas. Oo, magalang na sabi ng anim na bodyguard, kabilang si Xiao Chen. Xiao Pu, pasok na tayo. Sabi ni Mr. Kui kay Park Jiren. Okay, Mr. Kui, please go first. Tumango si Pu Jiren, at pagkatapos ay may sinabi sa mga taong dinala niya. Marami ng bodyguards sa hall sa labas, lahat sila member ng Big Boss sa conference room. Sumulyap si Kui Lao kay Xiao Chen, bahagyang tumango, at naglakad papunta sa conference room. Mahigpit ding sumunod si Pu Jiren. Sa labas, naghiwa-hiwalay si Xiao Chen at ang iba pa, nakikipag-chat sa isa't isa. Espesyal na inihanda ang bulwagan na ito para sa mga bodyguard na dala ng mga amo. Wala silang karapatang pumasok sa conference room, kaya naghintay sila sa labas. Bumabuti na ba ang pakiramdam mo? Dumating sina Xiao Chen at Qiu Shangshi sa sulok at nagtanong. Bueno, halos hindi ko na ito mapigilan at sumugod para labanan si Song Hangji. Tumango si Kyo Shangxi at sinabi, Huwag kang impulsive, hahayaan kitang maghayganti gamit ang sarili mong mga kamay. Hinawakan ni Xiao Chen ang kamay ni Kyo Shangxi at umaaliw na sinabi, Um, tumango si Kyo Shangxi. Naramdaman niya ang init mula sa mga kamay ni Xiao Chen, at unti-unting kumalma ang kanyang puso. Parami ng paraming malalaking lalaki ang dumarating. Among them, there is Jin Yunming. Pagkapasok na pagkapasok ni Jin Enming, tumingin siya sa paligid. Lao Jin, anong tinitingin-tingin mo? Tanong ng isang big boss. Ah, wala, wala lang. Tignan mo lang. Umiling si Jin Enming at sinabing. Oh, pasok na tayo sa conference room. Mabuti. Tumango si Jin Enming, lumingon at nakita sina na Xiao Chen at Kyo Shangxi sa sulok. Ang kanyang mga talukap ay kumibot, at bago siya makaalis ng tingin, si Xiao Chen ay tumingin din sa kanya. Tumingin si Xiao Chen kay Jin Enming at bahagyang tumango sa kanya. Mabilis na tumango si Jin Enming, ngunit nabigla sa kanyang puso. Napakatalim ng intuition. Lao Jin, kanino ka tumatango? Tanong ng malaking lalaki sa tabi niya. Walang tao, pasok na tayo. Umiling si Jin Enming at naglakad papunta sa conference room. Hindi ba tayo ipagkakanulo ni Jin Enming? Tumingin si Qiu Shangshi sa likod ni Jin Enming at nagtanong. Hindi, hindi maliban kung gusto niyang mamatay. Umiling si Xiao Chen. Abuti naman, tumango si Qiu Shangshi. Pagkaraan ng ilang minuto pa, binawi ni Qiu Shangshi ang kanyang tingin. Kung ano ang dapat na dumating ay dapat na halos dumating. Am, um. nang matapos silang mag-usap, lumitaw si Song Hangji. Puntahan mo at tingnan kung mayroon silang anumang mga baril. Sinulyapan ni Song Hangji ang mga bodyguard at sinabi sa kanyang mga pinagkakatiwalaan sa likod niya. Oo, tumango ang confidant at naglakad patungo sa mga bodyguard. May rules ang Nine Star Gang. Kapag may big boss meeting, hindi pwedeng magdala ng armas ang mga bodyguard ng lahat. Sa makatuwid, sa bawat pagpupulong, may gagawa ng kaukulang inspection. Isa pa, kanina lang may firearms detector sa pintuan, pero patay ang makina at buhay ang tao kaya kinailangan itong suriin muli. Ang mga bodyguard ay pamilyar din sa gawaing ito at napaka-cooperative sa inspection. Mag-iingat ka sa labas, naghihintay ng order ko. May sinabi si Song Hangji sa isa pang pinagkakatiwalaan. Oo, tumango ang confidant. Tumingin muli si Song Hangji sa mga bodyguard at pumasok sa conference room. Sa conference room, ang lahat ng mga amo ay nakaupo na sa kanilang mga upuan. May upuan sa gitna ng mahabang conference table. Ito ang upuan ng pinuno. Dati ay kay Park Buyo, ngunit ngayon ay kay Song hang Sa ibaba niya ay ang upuan ng Presbyterian Church. Dahil sa relasyon ni Park Buyo, ang katayuan ng mga matatanda ay iginagalang at ang kasalukuyang nakatatandang kapatid ay napakagalang sa kanila sa ibaba, nandoon ang kapatid sa itaas. Old Kui, kumusta ka na? Isang matandang lalaki ang lumapit kay G. Kui at nagtanong sa mahinang boses. Nandito na ako, naghihintay lang ng pagkakataon. Mahinang sabi ni Kui Lao. Sa tingin mo ba kaya ni Mr. Shao na patayin si Song Hangji? Tanong din ng matanda sa mahinang boses. I think it should be okay. Tumango si Mr. Kui, wala siyang masyadong tiwala kanina. Ngunit natalo ni Xiao Chen ang lahat ng limang bodyguard niya sa pagpapasakop, at nagkaroon siya ng tiwala kay Xiao Chen. Ito ay tiyak na isang master. Abuti naman, tumigil ka na sa pagsasalita. Umiling si Mr. Kui at sinabing, Am, um, tumango ang matanda at tumigil sa pagbulong kay Ginoong Kui. Iklik. Bumukas ang pinto ng conference room at pumasok si Song Hangji mula sa labas. Boss, maraming tao ang tumayo upang kumustahin, ngunit ang mga matatanda ng Presbyterian Church ay hindi kumikibo. Tumango si Song Hangji at sinulyapan ang mga elder ng Presbyterian Church, isang malamig na liwanag ang kumikislap sa kanyang mga mata. Nakapagdesisyon na siya, gustuhin man niyang guluhin ang mga ito, papatayin niya silang lahat ngayon. Hindi siya si Park Bo Woo, hindi niya pinapayagan ang Council of Elders na suriin at balansehin ang kanyang mga karapatan. Gusto niyang gawing one-spoken organization ang Jiek Singgang, at dapat siya ang may huling say. Siya ay may malaking pagnanais para sa kapangyarihan, kung hindi, hindi niya ipagkanulo si Park Bo Woo. Sige, umupo kayong lahat. Lumapit si Song Hangji sa kanyang upuan at dahan daw ang umupo. Umupuri ng mga malalaking boss sa isa't isa, ang kanilang mga mata ay bumagsak kay Song Hangji. Nahulaan mo na siguro ang dahilan kung bakit ko pinatawag lahat ng tao dito ngayon. Tama, dahil sa external forces. Tumingin si Song Hangji sa lahat at dahan daw ang sinabi. Nang marinig ang mga salita ni Song Hangji, ang mga taong tulad ni na Mr. Kui, Park Jiren at iba pa ay nanunuya sa kanilang mga puso. Ang taong ito ay talagang marunong magsinungaling ng bukas ang kanyang mga mata. The night before yesterday, marami sa mga entertainment venue ng GX Gang natin ang nabasag at nasunog. At kagabi, ganoon din ang nangyari. Naging seryoso ang ekspresyon ni Song Hangji. Ang dalawang araw na ito ay nagdala ng malaking pagkalugi sa ating Nine star gang, hindi bababa sa higit sa 1.5 bilyong US Dollars. Ano? 1.5 Bilyon? Sobra, bulalas ng ilang amo sa ibaba. Kung magpapatuloy ito, hindi na kailangan pang umunlad ang ating Jiet singgang at sooner or later mawawala sa atin ang lahat. Sa oras na iyon, maaantig din ang iyong mga interes. Seryosong sabi ni Song Hangji. So, I called everyone here today just to discuss how to solve this matter. Boss, paano natin malulutas ang problemang ito? Di diba sabi nga may external forces? Then kill them. Malakas na sabi ng isang lalaking nagngangalang Song Hangji. Tama, ang Jiuxinggang natin ang pinakamalaking gang sa bansa. Sino ang kinatatakutan natin? Guojang Raptors man ang mga dayuhang puwersang ito o hindi, kahit sila ay Guojang Raptors, hindi sila maaaring maging kasingyabang yabang natin. singgang tama ba? Sabi ng isa pang malaking lalaki. Oo, dapat nating sirain ang dayuhang puwersang ito. Nagsalita din ang pangatlong amo. Gusto ko ring sirain ang dayuhang puwersang ito, ngunit hindi ko sila matagpuan ngayon. Paano sila sirain? Ngayon, tayo ay nasa lantad at sila ay nasa dilim, kaya tayo ay magdurusa ng gusto. Sabi ni Song Hangji sa malalim na boses. Boss, ano ang sasabihin mo? Kung sinabi mo, gagawin natin. Mabilis na sumunod ang unang nagsalita si Song Hangji ay nagpakita ng nasisiyahang hitsura, ang taong ito ay mahusay na nakipagtulungan. Hayaan mong may sasabihin ako. Habang nag-uusap sila, biglang nagsalita si Mr. Kui. Mr. Kui, please tell me. Sabi ni Song Hangji. Song Hangji, ano ang pinagsasabi mo tungkol sa mga dayuhang puwersa? Kung gayon, gusto kong itanong sa iyo, saan nanggaling ang dayuhang puwersang ito? Ilang tao na ba? Anong klaseng lakas mayroon sila? Ngayon, nalilito tayo at mayroon na wala, ang dami. Tumingin si Mr. Kui kay Song Hangji at malamig na nagtanong. Mr. Kui, I have asked someone to check. Dapat may balita agad. Sagot ni Song Hangji, ito ay 1.5 billion US dollars. Kahit ang ating 9 star gang ay hindi madaling maalis ito. Ngayon, nawala ito ng ganito. Kung responsibilidad ang pag-uusapan, ikaw ang may pinakamalaking responsibilidad. Nagpatuloy si Kui Lao. Oo, oo, tama si Mr. Kui, ako ang may pinakamalaking responsibilidad. Pinigil ni Song Hangji ang kanyang galit at tumango. Sa palagay mo ba, sa pag-akyat mo, naging sanhi ka ng pagkawala ng kumpanya ng 1.5 billion US dollars, at maaari mo itong alisin sa isang pangungusap lamang. Paano sa hinaharap? Magkakaroon ba ng pagkalugi ng 2.5 bilyong US dollars o 3.5 billion US dollars? Bagamat kaming the nine star gang ang numero unong gang sa bansa, ngunit hindi nito kayang tiisin ang ilang pagkalugi tulad nito. Mr. Kui, anong ibig mong sabihin? Pakiramdam ni Song Hangji ay hindi na niya makayanan. Sa wakas ay nakita niyang narito ang matandang ito para manggulo para sa kanya ngayon. I think you are not suitable to sit in your current position. You should step aside and give up your position as the boss to someone who is capable. Sabi ni Mr. Kui sa malalim na boses. Gaba, ibinaba ni Song Hangji ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa at biglang kinuyam ang kanyang kamao, na ng malutong na tunog. Pumipintig din ang mga ugat sa noo niya na nagpapakita kung gaano siya galit ngayon. Ano naman sa'yo? Sinusuportahan mo rin ba ang mga salita ni Mr. Kui? Huminga ng malalim si Song hang tumingin sa iba pang malalaking lalaki, at nagtanong. Kung susuportahan ko si Mr. Kui, napakalaki talaga ng pagkawala ng 1.5 billion US dollars. Nagsalita ang isa pang matanda. I don't support it. What does the loss of 1.5 billion US dollars have to do with the boss? he just came up and not need to be responsible for this matter. Sabi ng lalaki ni Song Hangji, kung si Song Hangji ang nakaupo sa posisyong ito, kailangan niyang pasanin ang kaukulang mga responsibilidad. Huwag isipin na ito ay isang madaling posisyon upang umupo. Ito ay isang posisyon na masyadong mataas at masyadong malamig para sa iyo. Tumingin si Mr. Kui sa nagsalita at sumagot. Pwede. Okay, let me ask again, Mr. Kui, sino sa tingin mo ang mas bagay na maging boss? O, ano sa tingin ng ibang tao? Let's talk about it. Tumingin muna si Song Hangji kay Mr. Kui, pagkatapos ay tumingin sa iba at nagtanong. Matapos marinig ang mga salita ni Song Hangji, walang nang ahas na maging kakaiba. Maging ang mga tao sa panig ni Ji. Kui ay walang sinabi. Mr. Kui, hindi nila alam kung sino ang bagay, bakit hindi mo sabihin sa kanila? Tumingin muli si Song Hangji kay Mr. Kui at nagtanong. Hindi ko alam, ngunit ito ay maaaring mapagpasyahan sa pamamagitan ng pagboto. Umiling si Mr. Kui at sinabing, bumoto para magpasya. Oh, Mr. Kui, pumunta ako sa iyo ngayon hindi para pag-usapan ang isyo ng pagboto para palitan ng boss, kundi para pag-usapan kung paano haharapin ang mga panlabas na puwersang iyon sabi ni Song Hangji sa malalim na boses. Paano ang mga pagkalugi nitong nakaraang dalawang araw? Kalimutan mo na lang. Retorikong tanong ni Mr. Kui. Siyempre hindi lang natin kakalimutan ang mga pagkalugi sa nakalipas na dalawang araw, pero ang pangunahing priority ay kung paano sirain ang panlabas na puwersa na iyon. Sa pamamagitan lamang ng pagsira sa kanila maiiwasan natin ang karagdagang pagkalugi, kung hindi, lalawak ang pagkalugi. Kung tungkol sa mga pagkalugi, maaari nating pag-usapan ito mamaya kapag ang mga panlabas na puwersa ay natanggal. O, pagkatapos na ang mga panlabas na puwersa ay tinanggal, maaari nating bumawi sa ating mga pagkalugi, di ba? Kaya huwag na nating pag-usapan ang pagkawala. Panipi. Okay, huwag muna nating pag-usapan ang mga pagkatalo, ngunit pag-usapan natin ang mga balita mula sa labas. Tumingin si Mr. Kui kay Song Hang-ji at sinabing. Nang marinig ang mga salita ni Mr. Kui, nagbago ang ekspresyon ni Song Hang-ji. Gusto ba talaga ng matandang ito na humanap ng gulo at maubusan ito? Song Hang-ji, may balita sa labas na pinatay mo si Park Buyo. Bagamat na ipaliwanag mo na sa akin, kailangan mo pa ring ipaliwanag muli sa lahat, di ba? Okay, ipapaliwanag ko ulit, at ito na ang huling pagkakataon. Bahagyang nagalit si Song Hangji, at halos hindi niya ito mapigilan. This is also a conspiracy from outside forces. Gusto nilang magkaroon ng civil strife ang Nine Star Gang natin. Kung ganoon, magkakaroon sila ng pagkakataon. Kung sino man ang maniniwala sa kanilang sabuatan, wala silang utak. Sana kapag narinig mo to, uri ng balita, piliin na maniwala sa akin, pagkatapos ng lahat. Ako ang amo ng Nine Star Gang ngayon. Sa pakikinig sa mga salita ni Song Hang Ji, medyo pangit din ang hitsura ni Mr. Kui. Walang utak. Tungkol ba ito sa kanya? Song Hang Ji, ikaw. Mr. Kui, I respect you as an elder, so I have to tolerate you again and again. Sana huwag mong hamonin ang bottom line ko. Tumingin si Song Hang Ji kay Mr. Kui at malamig na sinabi. Ang matandang ito ay nanggugulo sa kanya, kaya hindi na siya nag-abala pang magpanggap. Gusto pa rin niyang pumatay ng mga tao, at hindi mahalaga kung patayin niya siya ng maaga o huli. Your bottom line. Oh, tell me, ano ang bottom line mo? Walang takot na tanong ni Kui Lausi. Mr. Kui, nakapagdesisyon ka na nakalabanin ako, tama. Ayokong lumaban sa iyo, ngunit kailangan mong makabuo ng isang paliwanag na magpapapaniwala sa amin. Hindi mo kami basta-basta maloloko sa pagsasabing sa buwatan ng kalaban. Oo, kailangan namin ng paliwanag. Song Hang Ji, hindi mo talaga iniisip na kaming mga matatanda ay mga matandang tanga, di ba? Huwag mo nang isipin na magsinungaling sa amin. Nagsalita rin ang ilang matatanda bilang suporta kay Ji. Kui. Tumingin si Song Hangji sa mga matatandang ito na may mas malamig na ekspresyon. Napaisip siya saglit at biglang ngumisi. Bago ako magpaliwanag, may i-announce ia ako. Dahanda daang tumayo si Song Hangji at malakas na sinabi. Boss, anong nangyayari? Nagmamadaling tanong ng isang Katie wala sa pakikipagtulungan. Simula ngayon, alisin ang Presbyterian Council. Mga matatanda, matanda na kayo, kaya huwag mag-alala tungkol sa Jiu Magtanim na lang kayo ng mga bulaklak at damo sa bahay. Ang ganda, di ba? Tumingin si Song Hangji sa mga matatanda at dahan daw ang sinabi. Nang marinig ito, nagbago ang pananalita ng mga matatanda ng Presbyterian Church. Maging ang mga ekspresyon ng mga matatanda na nagtago na kay Song Hangji ay nagbago. Inalis ni Song Hangji ang Presbyterian Church. Ano ang gagawin niya? Song Hang Ji, how dare you! Si Mr. Kui ang may pinakamainit na init ng ulo. Hinampas niya ang mesa at tumayo. I dare, oh of course I dare. Kung hindi ako dare, paano ko sasabihin na gusto kong I abolish ang Presbyterian Church? Tumingin si Song Hang Ji kay Mr. Kui at paulit-ulit ng inisyan. Song Hang Ji, alisin ang Presbyterian Church, alam mo ba kung ano ang iyong ginagawa? Malakas na tanong ng isa pang matanda. Siyempre alam ko kung ano ang ginagawa ko, at hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko ng malinaw tulad ng ginagawa ko ngayon. Malamig na sabi ni Song Hangji. Matapos marinig ang mga salita ni Song Hangji, ang mga elder ng Presbyterian Church ay lalong naging pangit. Xiao Song, seryoso ka ba? Maging ang tatlong matatanda na nakakilala na sa mga ekspresyon ni Song Hangji ay nagdilim. Siyempre totoo. Hindi kailangang umiral ang Presbyterian Church at hindi ko kailangan ng kahit sinong magtuturo sa akin. Malamig na sabi ni Song Hangji. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nanlaki ang mga mata ng lahat. Lalo na ang mga kapatid na may mataas na rango, lahat sila ay palihim na nagbubulungan na gustong hawakan ni Song Hangji ang lahat ng kapangyarihan sa kanyang sariling mga kamay. Tumingin sila kay Kuilao at sa iba pa, ngunit walang nagsasalita pansamantala. Ngayon, may alitan sa pagitan ni Song Hangji at ng Presbyterian Church. Kung sino man ang sumugod ay hahanapin ang kamatayan. Song Hangji, matagal nang umiral ang Presbyterian Church. Paano mo ito maaabolish? Pinandilatan ni Mr. Kui si Song Hangji at galit na sinabi. Bakit hindi ko maabolish? Noong nandito si Kyu Buyo, siya ang amo at ako ang pangalawa. Kung wala siya, ako ang magiging pinuno ng Nine Star Gang tinitigan din ni Song Hangji si Ji Lao at malamig na sinabi. Aminin mo ngayon na pinagtaksilan mo si Boss Q para meneg. Hindi ko inamin. Sinabi ko na ito ay isang pagsasabuatan ng mga panlabas na puwersa. Gayunpaman, kailangan kong sabihin na si Qiu Buyo ay masyadong mabait sa inyong matatandang lalaki. Hayaan kayong magkaroon ng labis na kapangyarihan. Sa aking palagay, mga tao kapag kayo ay matanda na, pagkatapos ay huwag kang lalabas, umalis sa mundo, magtanim ng mga bulaklak at makipaglaro sa mga ibon sa bahay, at mamuhay sa abot ng iyong makakaya. Nang sabihin ito ni Song Hang-jae, napunta ang kanyang mga mata sa mga manunood. Sa tingin ko ang iyong kapangyarihan ay dapat ibigay sa mga kabataan tulad ng senior na kapatid dito. Alam na alam ni Song Hangji na siya ay medyo mas masahol pa kaysa sa Presbyterian Church sa kanyang sarili. Gayunpaman, kung talikuran niya ang kanyang nakatatandang kapatid, siya ang mananaig. Kaya naman, naglabas na siya ngayon ng bahagi ng cake at gustong ibahagi ito sa kanyang mga nakatatandang kapatid, at pagkatapos ay hayaan silang tumayo sa kanyang tabi. Oo, sinusuportahan ko rin ang pagtanggal ng Presbyterian Church. Malakas na sabi ng Katie Wala ni Song Hangji. Yes, give us the power of the Presbyterian Church, and then we can let go of our hands. Mr. Kui, matanda ka na at walang motivation. Pero iba tayong mga kabataan. Siguradong mas gagawin natin ang GX Singgang at mas makapangyarihan. Ang isa pang mataas na rango na panganay na kapatid na lalaki ay sumusunod sa likuran. Matapos marinig ang sinabi ng dalawang taong ito, ang pangit ni Quilao at ang iba pa. Tutol ako, ang pagkakaroon ng Presbyterian Church ay may sariling kahulugan. Sa tingin ko ay hindi dapat ay abolish ang Presbyterian Church, hayaan pa ang Nine Star Gang na maging one spoken organization. Ang ikinagulat ni Song Hangji ay mayroon talagang isang nakatatandang kapatid na lalaki na tumulong sa matatandang ito na magsalita. Kasunod ng tinig na ito, Ilang matataas na nakatatandang kapatid ang nagpahayag na dapat umiral ang Presbyterian Church. Medyo pangit ang mukha ni Song Hangjei, tapos may naisip siya. Ang matataas na nakatatandang kapatid na ito nakakasalita pa lang ay inilabas ng mga matandang ito. Halimbawa, si Kui ay may tatlong nakababatang kapatid na lalaki, at ngayon siya ang naging nangungunang kapatid. Ang tatlong taong ito ay tumutol lamang sa pagpawi ng Presbyterian Church. Anong pagkakamali? Nakalimutan kong inilabas sila ng mga matatandang ito, at binigay pa nila ang kanilang mga kita. Pinaikit ni Song Hangji ang kanyang mga mata, ngunit kahit sinong tumutol, siya ang magpapas siya sa kapalaran ng mga matatandang ito ngayon. Song Hangji, dahil gusto mo kaming makitungo sa mga matatanda, may mungkahi ako. Tinapik ni Mr. Kui ang mesa at sinabing, Anong proposal? Malamig na tanong ni Song Hangji. Itapon ka bilang pinuno. Malakas na sabi ni Mr. Kui. Sumasang ayon ako. Sumasang ayon ako. Itapon mo siya. Tama iyan. Ang mga elder ng Presbyterian Church ay naging perwisyo. Maging ang mga elder na dating sumuporta kay Song Hangji ay nagpahayag ng kanilang intensyon na paalisan siya. Nang makita ang kanilang mga reaksyon, dahan ang kinuyam ni Song Hangji ang kanyang mga kamao. Pumapayag din akong tanggalin siya bilang pinuno. Malakas na sabi ng isa sa mga nakababatang kapatid ni Ji. Kui, Sang Ayun, tandaan mo, parami ng parami ang matataas na nakatatandang kapatid na lalaki ang naninindigan. Ang pangit ni Song Hangji ay mayroon talagang maliit na kalahati. Sa madaling salita, wala pang kalahati ng mga nakatatandang kapatid ang hindi sumusuporta sa kanyang pagiging pinuno. Tulad ng para sa natitirang kalahati, karamihan sa kanila ay nananatiling neutral at maghintay at tingnan kung paano umunlad ang mga bagay. Maliit na kalahati lamang ng karamihan ang kanyang mga taga-suporta. Pero ngayon ay medyo namumutla na rin ang mukha ng support car niya. Ang eksena sa harap nila ay lampa sa kanilang imahinasyon. Tiningnan ni Kuishing ang eksena at tuwang-tuwa nang sasabihin na sana niya kay Qiu Shangshi na si Qiu Shangshi ay buhay pa at na si Qiu Buyu ay si Song Hangji, hinampas ni Song Hangji ang mesa at nagpakita ng isang mabangis na ng ngiti. Gusto mo akong ID pose di ba? Haha, okay, great. Sinulyapan ni Song Hangji ang mga manunood, at ang mabangis na ng ngiti sa kanyang mukha ay naging mas makapal. Song Hangji, ikaw, tama na. Pagdating ko sa iyo ngayon, iniisip mo ba talaga na pag-uusapan kita kung paano haharapin ang mga puwersang panlabas? Ha, napakawalang muwang mo. Mu. Pinutol ni Song Hangji si Mr. Kui at sinabing nakangisi. Nang marinig ang mga salita ni Song Hangji, bumilis ang tibok ng puso ni Mr. Kui. May ibang plano ba ang taong ito? Nagiba din ang ekspresyon ng iba. Ano ang nangyayari? Ngayon lang, sinuportahan niyo lahat tung matatandang to, di ba? Mamaya, ipapaalam ko sa inyo ang presyo ng pagiging nasa maling team. Tiningnan ni Song Hangji ang mga nakatatandang kapatid na may malamig na boses. Song Hangji, anong ibig mong sabihin? Malamig na tanong ni Kui Lao. Anong ibig mong sabihin? Haha matanda, maniniwala ka ba o hindi, basta ako ang mag-uutos, mamamatay ka. Tinitigan ni Song Hangji si Mr. Kui. Nang marinig ito, Muling nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Mr. Kui, at isang kaisipan ang pumasok sa kanyang isipan, hindi ka nagayos ng pananambang, tama. Oo, oh, matandang lalaki, hindi ka masyadong tanga. Oo, oh, oh, nagayos ako ng pananambang. Wala sa iyong mga tao ang armado, kaya't hindi ka nila maprotektahan. Napangiti si Song Hangji nang may pagmamalaki. Nang marinig nila ang mga salita ni Song Hangji, biglang nagbago ang ekspresyon ng lahat. Nagayos ba siya ng pananambang? Hindi ba't ang ibig sabihin nito ay dapat mamatay ang sinumang gusto niyang mamatay? Si Kuilao at ang iba ay mukhang sobrang pangit, at sila ay labis na nag-aalala. Magagawa pa ba ito ni Xiao Chen at ng iba pa? Talagang hindi nila inaasahan na ayaw ni Song Hangji na magdaos ng pulong, ngunit nais niyang gamitin ang pulong ngayon para alisin ang mga disident. How about it, natatakot ka ba? Binigyan kita ng chance, pero hindi mo alam kung paano mo ito pahalagahan at paulit-ulit mo akong ginugulo, kaya wag mo akong sisihin. Simula ngayon, wala nang matanda, sa Nine Star Gang at walang matatanda. Tiningnan ni Song Hangji ang kanilang mga mukha at nakaramdam ng sobrang saya. Anong gusto mong gawin sa amin? Tanong ni Kui Lao Chen Sheng. How about it? Siyempre papatayin kita. Mabangis na ngumiti si Song Hangji, Xiao Song, hindi, Boss Song, hindi ko kailangang maging ganito ang elder, huwag mo akong patayin. Isang elder na dati nang sumuporta kay Song Hangji ay humingi ng awa. Kuya Yin, hindi mo man lang sinabi na gusto mo akong tanggalin. Tumingin si Song Hangji sa matanda at nanunuyang nagtanong. Hindi ba dahil gusto mong i-abolish ang Presbyterian Church? Naiintindihan ko na ngayon na hindi na ako elder, kaya ayaw kitang tanggalin. Mabilis na sabi ni Elder Yin. Alam na alam niya na walang paraan na makakalaban nila si Song Hangji sa punong tanggapan ng Nine Star Gang. Lahat ng mga tao niya ay may armas, at ang mga bodyguard na dinala nila ay walang armas, paano sila magiging kalaban. Kaya, humingi siya ng awa at gusto niyang tumakas. Haha, -ha, huli na, malamig na tumanggi si Song Hangji. Napakaputla ng mukha ni Elder Yin. Song Hang Jie, how dare you kill so much of us? Biglang tumayo ang isang senior na kapatid. Bakit hindi ako maglakas loob? Kung papatayin mo kami, magkakagulo ang Jiek Gang. Nako, masyado mong siniseryoso ang sarili mo, di ba? Sa mundong ito, kahit sino pa ang nawawala, babalik din ang mundo. Sa tingin mo ba kapag pinatay mo, magkakagulo ang Jiek Gang? Dun, TB ka tawa kaya kung magayos ng maraming tao anumang oras, pamwesto ka. Mapangasar na sabi ni Song Hangji. Nang marinig ang mga salita ni Song Hangji, nagbago ang ekspresyon ng nakatatandang kapatid. Hindi ka naniniwala ba? Diba? Sige, papasukin ko ang mga tao ko ngayon. Mamamatay ang sinumang kumakalaban sa akin. Ngumisi si Song Hangji at sumigaw. Pasok ka. Nang matapos magsalita si Song Hangji, itinulak ang pinto ng conference room mula sa labas, at maraming tao ang pumasok mula sa labas, lahat ay may dalang baril sa kanilang mga kamay. Kui Xing, mamamatay kayong lahat ngayon, ha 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 Sabi ni Song Hangji na may malapad ng ngiti nang hindi tumitingin sa pinto. Napatingin si Kui Lao at ang iba pa sa mga taong bumili mula sa labas. Buti na lang si kuya pero natulala, bakit lahat sila estranghero, at may mga babae. Dinilat ni Kuilao at nang iba ang kanilang mga mata at hindi makapaniwalang tumingin sa bisita. Paano sila nakapasok? Sila ba? Xiao Chen, Kyo Shangxi, Gapyusan ng matatandang ito, saksakin ang bawat isa sa kanila, at duguan sila. Itinuro ni Song Hangji si Mr. Kui at sinabing hindi lumilingon. Itali mo sila at duguan. Magandang ideya yan. Isang mahinang boses ang narinig. Nang marinig ang boses na ito, nagulat si Song Hangji sa una, sino ito? Pagkatapos, ibinaling niya ang kanyang ulo at tumingin. Nang maaninag niya ng malinaw ang taong papasok mula sa labas ay biglang nanlaki ang mga mata nito na bakas sa mukha ang pagtataka. Sino sila? Nasaan na ang taong inayos niya? Siya subconsciously tumingin sa labas ng pinto. Nasaan ang kanyang mga tao? Song Hangji, hinahanap mo ba ang iyong tao? Tumingin si Xiao Chen kay Song Hangji at nagtanong. Sino ka? Nasaan ang mga tao ko? Bahagyang natarante si Song Hangji, ngunit isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakaupo sa tabi ng pader sa hindi kalayuan ang nagmulat ng kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay nahulog din kay Xiao Chen. Siya ay isang master, isang master na hindi niya makita. Your people! Lahat sila sa labas natutulog ngayon. Lumingon si Xiao Chen, itinuro ang pinto, at sinabi. Tulog! Natigilan si Song Hangji, paano ito magiging posible? Anong ginawa mo sa kanila? Wala lang, nakahiga lang. Gustong matawa ni Xiao Chen kapag naiisip niya ang nangyari kanina. Mga sampung minuto ang nakalipas, nag-uusap sina Xiao Chen at Kiyo Shangshi, at dumating ang mga tauhan ni Song Hangji na may dalang mga baril. Nang makita ang mga baril sa kanilang mga kamay, ang mga bodyguard na ito ay natigilan. Ano ang nangyayari? Dahil dito, bago pa nila ito maisip, nakatutok na ang baril sa kanilang mga ulo. Nang karamihan sa mga bodyguard ay nakahawak sa kanilang mga ulo at naglupusay sa lupa, kumilos si Xiao Chen. Hindi, naghagis siya ng isang dakot ng pulbus. Itong dakot na pulbus na panggamot ay bumalot alot sa malaking bilang ng mga tao, Karamihan sa kanila ay mga tauhan ni Song Hangji. Tapos, bumagsak silang lahat sa lupa. Matapos itumba ang lahat ng tauhan ni Song Hangji, Jin Aiseng ni Xiao Chen ang isa at nagtanong tungkol dito. Ang subordinate na ito ay mahina rin. Hindi man lang siya pinahirapan ni Xiao Chen sa labing walong paraan, ngunit sinabi niya ang lahat. Nang marinig ni Xiao Chen na gustong samantalahin ni Song Hangji ang pagkakataon ngayon na puksain ang Presbyterian Church at lahat ng mga dissidents, hindi niya maiwasang matawa. Hindi niya akalain na may ganoong plano si Song Hangji, at tiyak na hindi iisipin ni Song Hangji na pumasok sila. Pagkatapos niyang itanong ang lahat ng tanong, nawalan siya ng malay muli, at pagkatapos makipag-chat kay Kiyo Shangshi para sa ilang salita, pumunta siya sa pintuan ng conference room. Gayunpaman, hindi siya nagmamadaling pumasok. Sa halip, humiga siya sa pintuan ng conference room at nakinig sa kanilang sinasabi. Kaya naman, narinig niya ang bawat salita ng usapan sa loob. Inaasahan niyang makita ang reaksyon ni Song Hangji nang sigurado siyang mananalo at gusto niyang pumasok sila at patayin ang lahat ng mga sumasalungat. Marahil ay dahil sa kaunting kasiyahang ito kaya hindi siya pumasok, ngunit hinintay ang utos ni Song Hangji. Sabik na sabik si Kyo Shangshi. Gusto niyang sumugod para ipaghiganti ang kanyang ama. Gayunpaman, pinigilan siya ni Xiao Chen. Hindi lang iyon para masatisfy ang bad taste niya, pero napansin niyang pumasok si Song Hangji kasama ang isang bodyguard. Practitioner ang bodyguard na iyon. Kaya naman, gusto niyang maghintay ng kaunti para marinig kung ano ang nangyayari sa loob. Oo nga, hindi nagtagal ay naging mamamatay tao si Song Hangji at handang pumatay. Tapos, naglakad-lakad siya papasok. Bilesen mo, patayin mo sila. Nagbago ang ekspresyon ni Song Hangji, at malakas niyang sinigawan ang nasa may katandaan na lalaki sa tabi ng dingding. Mabuti, tumango ang nasa katanghali ang gulang na lalaki at dahan daw ang naglakad patungo kay Xiao Chen. Ngumisi si Xiao Chen nang makita siyang paparating. Nag-aalala lang siya na ang lalaking ito ay napakalakas at masasaktan si Pujeren. Hindi, kung si Pujeren ay nagniniting, masasaktan niya si Quilaw at ang iba pa, kaya hindi siya nagmadali, sa. Pero iba ngayon, nasa harap niya itong nasa katanghaliang ang gulang. Kung magkagayon ay magiging kumpiyansa siyang papatayin ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaking ito at pigilan siya sa pananakit ng iba. Ikaw ba ay isang practitioner? Huminto ang medyo may edad na lalaki at malamig na nagtanong. E di sige, tumango si Xiao Chen. Wala akong pakialam kung sino ka, kailangan mong mamatay ngayon. Tumingin ang nasa katanghali ang gulang na lalaki kay Xiao Chen at sinabi. Stop bragging, okay. Mag-ingat ka sa pag-flash ng dila mo. Kinagat ni Xiao Chen ang kanyang mga labi. You think you are very powerful. I will be be you down in a matter of minutes. Naniniwala ka ba? Mayabang, galit na sumigaw ang nasa katanghaliang gulang at sa malakas na paggalaw ng kanyang mga paa, bigla niyang inatake si Xiao Chen. Magaling, gumisi si Xiao Chen, hindi umiwas at sumuntok. Boom, nagbanggaan ang dalawang kamao, bahagyang umindayog ang katawan ni Xiao Chen, ngunit napaatras ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Naging pangit ang mukha ng medyo may edad na, makapangyarihan ba siya sa akin? Ngunit sa pag-aakalang 7% lang ng kanyang lakas ang ginamit niya, huminga siya ng malalim at muling naglunsad ng pag-atake. Pagkatapos ng isang pagsubok na suntok, si Xiao Chen ay nagkaroon din ng paunang hula sa lakas ng taong ito. Siya ay nasa tuktok ng mid-stage na lakas ni Anjin, kaya siya ay itinuturing na napakalakas. Syempre, sa mata ni Xiao Chen, talo din ang pick ni Anjin sa gitnang stage. Kung umakyat si Anjin sa late stage, magiging interesante ito. Masyadong mahina ang lalaking ito. Ngayon pa lang, halos hindi na siya gumamit ng limang puntos ng lakas at nangunguna na siya. Ngunit alam din niya na hindi niya ginamit ang lahat ng kanyang lakas, at tiyak na hindi rin ginamit ng nasa katanghali ang gulang na ito ang lahat ng kanyang lakas. Patayin Sigaw ng nasa katanghali ang gulang na lalaki at muling sumugod kay Xiao Chen. Ngayon, hindi kita bibigyan ng pagkakataon. Tumingin si Xiao Chen sa nasa katanghali ang gulang na lalaki at malamig na ngumiti. Ang isip ni Guo ay lumiliku, at ang mga alo ng panloob na lakas ay lumakas. Bang bang bang, muling nag-away ang dalawa, at sa pagkakataong ito, mas nahiya ang nasa katanghali ang gulang na lalaki. Sa pagkakataong ito ay hindi na siya umatras, ngunit sinuntok siya ni Xiao Chen. Walang paraan, ang lakas ng pakikipaglaban ni Xiao Chen ay nasa buong lakas, paano siya may hahambing sa kanya na nasa tuktok ng gitnang yugto ng anjen? Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay mukhang namumutla, ibinuka ang kanyang bibig, at hindi napigilan, nagluwa ng isang bibig ng dugo. At biglang nagbago ang ekspresyon ni Song Hangji kahit hindi siya ang kalaban ni Xiao Chen. Gaano kalakas si Xiao Chen? Hindi ka pa magaling. Lumapit si Xiao Chen sa nasa katanghali ang gulang na lalaki at tinitigan siya ng may pagkukunwari. Nawala ko. Isang mapait na ngiti ang ipinakita ng nasa katanghali ang gulang. Talagang hindi niya inaasahan na hindi niya kayang talunin ng isang binata. Alam mo, medyo sikat siya sa mundo ng paglilinang ng bang country. I'll give you two choices, either die or hang out with me from now on. I'll give you a minute to think about it. Bilasan mo. Tumingin si Xiao Chen sa medyo may edad na lalaki at sinabi sa malalim na boses. Ayoko pang mamatay, susundan kita. Mabilis na sabi ng medyo may edad na. Mabuti. Tumango si Xiao Chen. Iniwan niyang buhay ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at may iba pang inaayos. Song Hangje, sa tingin mo ba may makakapagligtas sa iyo? Pagkatapos, tumingin muli si Xiao Chen kay Song Hangji. Namutla ang mukha ni Song Hangji. Talagang hindi niya inaasahan na magiging ganito. Saan nang galing ang lalaking ito? Alam mo, mayroon siyang higit sa tatlumpung lalaki na armado ng mga armas sa labas. Wala man lang gumagalaw, at natambol lang siya ng ganun. May isang middle-aged din na inimbitahan niya pabalik bilang pabor, pero ngayon natalo na rin. Kaya ano ang dapat niyang gawin? Tumakas. Makatakas ka ba? Hindi makatakas. Song Hangji, kuwag na akong magsalita ng iba. Pakilala kita sa isang kaibigan. Tumingin si Xiao Chen kay Song Hangji at sinabi. Anong kaibigan? Nagulat si Song Hangji at nagtanong. Ako ito. Isang boses ng babae na puno ng malalakas na masasamang espirito ang tumunog. Kaagad pagkatapos, lumabas si Qiu Xiangshi mula sa likuran. Ngayon lang siya nakaharang sa pinakalikod kaya hindi napansin ni Song Hangji ang presensya niya. Nang makita ni Song Hangji si Qiu Xiangshi, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Bagamat nakasuot ng salaming pang-araw si Qiu sangshi, makikilala pa rin siya sa isang sulyap. Medyo naguluhan siya, bakit siya nandito? Tapos nanlaki yung mata niya, pwede bang? Tumingin siya kay Xiao Chen, at naisip na niya na ang taong ito ang nagligtas kay Qiu Shangxi. Siya lang ang makakapagligtas kay Qiu Shangxi. Ang mga pag-iisip ay pumasok sa kanyang isipan, at ang mukha ni Song Hangji ay naging kasing puto ng lupa. Dahil sa lakas ni Xiao Chen, nawalan siya ng pag-asa. Ngayon, lumitaw si Qiu Shangxi, at tapos na siya. Sino siya? Sino ito? Tumingin ang nakatatandang kapatid na lalaki kay Kiyo Shangxi at Bam Ulong. Nang tanggalin ni Kiyo Shangxi ang kanyang salaming pang-araw, nanlaki ang mga mata ng mga nakatatandang kapatid at agad siyang nakilala. Kiyo Shangxi, Siyempre, alam ito ni Jin Enming at ng iba pa, at lahat sila ay nakahinga ng maluwag nang makita ang eksena sa kanilang harapan. Ngayon, kontrolado ni Xiao Chen at ng iba pa ang sitwasyon. Song Hang Ji, hindi mo inaasahan na babalik ako para maghayganti sa iyo ng ganoon kaga, tama. Tinitigan ni Kyo Shang si Song Hang Ji at sinabing may galit. Kyo Ji, hindi ko alam ang sinasabi mo. It's great to have you back. Nagpapanggap pa rin si Song Hang Ji na tanga. Tama na, Song Hang Ji, tumigil ka na sa pagpapanggap, pinatay mo ang aking ama at nagpadala ng mga tao para tugisin ako. Kung hindi ako pinalad na nailigtas ni Xiao Chen, patay na ako. Galit na sabi ni Qiu Xiangshi. Nang marinig ang mga salita ni Qiu Xiangshi, nagkagulo ang eksena. Talaga bang pinatay ni Song Hangji si Qiu Buyo? Qiu Ji, mali ang pagkakaintindi mo. Walang kinalaman sa akin ang pagkamatay ng iyong ama. Gusto pang magpaliwanag ni Song Hangji. Boom! Umalang-aungaw ang putok ng baril, itinutok ni Kiyoshanshi ang hita ni Song Hangji at hinayla ang gatilyo. Pumasok ang bala sa hita ni Song Hangji, dahilan para mapasigaw ito sa sakit at bumagsak sa lupa. Hindi niya inaasahan ang pagbaril ni Kiyoshanshi. Ah, Kyuzy, anong ginagawa mo? Hinawakan ni Song Hangji ang kanyang dumudugong hita at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Anong gagawin? Siyempre, para ipaghiganti ang tatay ko. Tinitigan ni Qiu Shangshi si Song Hangji nang may galit. Araw at gabi, naisipan niyang patayin ang lalaking ito at ipaghiganti ang kanyang ama. At ngayon, makakapaghiganti na siya sa kanyang ama. Naging malarosas ang bilog ng mata ni Qiu Shangshi, at lalo siyang nagpapasalamat kay Xiao Chen. Kung hindi dahil sa kanya, not to mention revenge, even survival would be a luxury. QZ, maaaring may hindi pagkakaunawaan tungkol sa bagay na ito. Kapag nag-usap ka na naman tungkol sa hindi pagkakaunawaan, sasabugan kita. Itinaas ni Qiu Shangxi ang kanyang baril, itinutok ito sa ulo ni Song Hangji, at malamig na sinabi. Hindi na naglakas loob na magsalita si Song Hangji, tumatakbo sa kanyang isipan ang kanyang mga iniisip, ano ang dapat niyang gawin. Ngunit bago niya matapos ang kanyang iniisip, hinayla muli ni Kiyo Shanshi ang gatilyo. Boom! Ah, isang matinis na sigaw ang pinakawala ni Song Hangji, na may bakas ng takot sa kanyang mukha. Song Hangji, noong pinagtaksilan mo ang aking ama, naisip mo ba ang araw na ito? Tinitigan ni Kiyo Shanshi si Song Hangji at nagtanong, Ako, mali ako. Karaniwang nais nice ni Song Hong na mag muli, ngunit si Qiao Xiangshi ay hindi naglaro ayon sa nakagawian, kaya paano siya maglalakas loob na mag muli? Mali, anong silbi ng pagsasabing mali ngayon? Kaya mo bang buhayin ang tatay ko? Kung kaya mong buhayin muli ang tatay ko, mapapatawad na kita. Malamig ang boses ni Kyo Shang Xiangshi. Kaya mo ba? Hindi mo kaya. Makaligtas ba ang tatay ko? Hindi. Si Song Hang ay nanginginig sa sakit at hindi nang ahas na magsalita. Magsalita ka, bakit hindi ka nagsasalita? Hindi ka ba magaling magdahilan? Tuwang-tuwa si Kyu Shang Shi. Kiyo Z, nasa kamay na natin siya, pwede natin siyang alagaan kahit anong oras. Niyakap ni Xiao Chen ang mga balikat ni Kyu Shang at inaliw siya. Pinatay niya ang iyong ama, kaya hindi natin siya maaaring hayaang mamatay ng masaya. Kailangan natin siyang pahirapan at huwag siyang mabuhay o mamatay. Matapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, ang mood ni Qiao Xiangshi ay bahagyang naging kalmado, ngunit si Song Hangji ay nanginginig sa kanyang puso. Alam niya na ang susunod niyang haharapin ay tiyak na sobrang sakit. Pero hindi talaga siya makapag-ipon ng lakas ng loob na magpakamatay. Para naman sa mga nakatatandang kapatid na iyon, mas lalong nanlaki ang kanilang mga mata nang makita ang mga kilos ni Xiao Chen. Ano ang relasyon niya kay Qiu Shangxi? May sasabihin ako sa iyo, tumayo si Kui Lao, medyo nasa sabik din siya, pabayaan na lang ang makapaghiganti kay Qiu Buyo, at least hindi niya kailangang mamatay. Wala na si Boss Qiu, at alam na ng lahat ang totoo. Ayon sa mga patakaran ng gang, ang posisyon ng pinuno ay dapat hawakan ni QZ. Ako, si Quixing, sinusuportahan si QZ para maging boss. Sinusuportahan ko rin ito. Suporta. Parami ng parami ang nagtaas ng kamay. Hindi naglakas loob ang KT wala ni Song Hangji na hindi buhatin ito nang makita niyang binubuhat ito ng iba, kaya mabilis niya itong binuhat. Pagkatapos ng lahat, natapos na ang Song Hangji kaya dapat nilang bawiin ang kanilang katapatan. Sa pagtatapos, lahat ay nagtaas ng kanilang mga kamay upang suportahan si Kyo Shangshi sa pagiging pinuno ng Nine Star Gang. Tiningnan ni Kyo Shangshi ang mga nakatatandang kapatid na ito na may masalimuot na kalooban. Ayaw niyang maging boss, ngunit sinulyapan niya si Xiao Chen sa tabi niya at may isang ideya sa kanyang isipan. QZ, nakita mo na ba? Sinusuportahan ka ng lahat na maging pinuno ng Nine Star Gang, kaya ipakita mo ang iyong suporta. Tumayo si Mr. Kui sa tabi ni Qiu Shangxi at sinabi sa kanya. Mabuti, tumango si Qiu Shangxi, huminga ng malalim, at naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Dahil suportado ito ng lahat, simula ngayon, ako na ang magiging pinuno ng Nine Star Gang. Noong nabubuhay pa ang aking ama, Umaasa siyang magiging mas malakas ang Nine Star Gang. Susunod ako sa kanyang mga mithiin at palakasin ang Nine Star Gang. Hindi malakas ang boses ni Qiu Shangxi, ngunit napakalakas nito. Maging si Xiao Chen ay tumingin at tumango ng palihim. Kung tungkol sa mga interes mo, hindi ko gagawin ang bagay na ito. I don't have to worry about it. But if anyone has second thoughts in the future, don't blame me. Bahagyang nagulat si Xiao Chen nang marinig niya ang mga salita ni Qiu Shangxi. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali na pag-isipan ito, sumili ang ginhawa sa kanyang mga mata. Nang marinig ito ng mga tao ni Song Hangji, hindi nila maiwasang makahinga ng maluwag. Kanina lang sila nag-aalala kung maaayos ba ni Qiu Shangxi ang score sa kanila. Ngayong narinig ko ito, sa wakas ay gamaan ang pakiramdam ko. Gayunpaman, mayroon akong listahan sa aking kamay, at ang mga tao sa listahang ito ay walang pakialam sa katotohanan na lahat sila ay sumunod kay Song Hangji at lumahok sa pagpatay sa aking ama. Kung hindi ko ipaghihiganti ang pagpatay sa aking ama, paano may mukha akong maging pinuno? Ang boses ni Kyo Shangshi ay naging mas malamig, at may kaunting pagpatay na layunin sa kanyang mga mata. Nang marinig ito, ang mga ekspresyon ng ilang tao ay biglang nagbago, at ang kanilang mga puso na katatapos lang lumubog ay nagsimulang bumangon muli. Xiao Chen, nasaan ang listahan? Lumingon si Kiyo Shangxi at tumingin kay Xiao Chen at nagtanong. Ibigay, kumuha si Xiao Chen ng isang piraso ng papel at iniabot ito kay Kiyo Shangxi. Kinuha ito ni Kiyo Shangxi at binasa ang pito o walong pangalan. At ang taong binasa niya ang pangalan ay naging sobrang putla. Hulihin silang lahat. Inalis ni Kyo Shangxi ang listahan at malakas na sinabi. Hulihin mo siya. Ikanaway ni Mr. Kui ang kanyang kamay, at ang kanyang mga bodyguard ay sumugod at kinokontrol ang mga tao sa listahan. Tumingin si Jin Enming sa nakatali at pinunasan ang malamig na pawis sa kanyang nuo. Siya ay medyo maswerte na kontrolado ni Xiao Chen, kung hindi, ang kanyang kapalaran ay pareho sa kanila. Bilang karagdagan sa kanya, ang ilang iba pang mga tao na kinokontrol ni Xiao Chen ay nag-isip din ng parehong paraan. Si Song Hangji, na nakahandusay sa lupa, ay hindi maiwasang manginig sa kanyang puso nang makita niya si Qiu Shangxi na gumagamit ng dumadagendong na paraan upang hulihin ang lahat ng kanyang mga tao. Nawala, lahat ng taya ay natalo. Hindi niya dapat ginawa ang pulong na ito ngayon para bigyan ng pagkakataon si Qiu Shangxi at ang iba pa. Noong una ay gusto niyang gamitin ang pulong ngayon para buwagin ang Presbyterian Church at patayin si Quishing at iba pang matatandang lalaki. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay nahulog ang kanyang plano sa plano ni Qiu Xiangshi. Itali mo rin siya nang makita ni Qiu Xiangshi si Song Hangji na nakatingin sa kanya, malamig ang kanyang boses. Noong una ay gusto niyang patayin si Song Hangji, ngunit pagkatapos marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nagbago ang isip niya. Tulad ng sinabi ni Xiao Chen, ang pagpatay sa kanya ng mabilis ay magiging masyadong mura para sa kanya. Gusto niyang panatilihing buhay si Song Hangji, pahirapan siya ng paunti-unti, at huwag siyang mabuhay o mamatay. Oo, ilang nakatatandang kapatid na lalaki ang sumugod at itinali si Song Hangji. Mr. Kui, please sit down. Gaya ng sinabi ng tatay ko, dapat umiral ang Presbyterian Church at hindi maaaring maging one-spoken church ang GXing Gang. Tumingin si Kiyo Shangshi kay Mr. Kui at sa iba pa at sinabi sa malalim na boses. Matapos marinig ang mga salita ni Kiyo Shangshi, nakahinga ng maluwag ang ilang matatanda. Lahat sila ay nag-aalala na samantalahin niya ang pagkakataong ito para buwagin ang Presbyterian Council. Siyempre, wala ng ganoong pag-aalala si Mr. Kui at ang iba pa. Alam na alam nila na hindi aalisin ng Kyo Presbyterian Council. Nang maglaon, gumawa si Kyo Shangxi ng ilang kaayusan, na bahagi nito ay upang makuha ang puso ng mga tao. At ang pinakamadaling paraan upang maakit ang mga tao ay ang mag-alok ng mga benepisyo. Si Xiao Chen ay nanatiling tahimik at tahimik na nanunood mula sa gilid, ang kasiyahan sa kanyang mga mata ay lumalakas at lumalakas. I have always underestimate this girl before. May tigre siyang ama pero walang dog daughter. As a gangster daughter, paanong hindi siya marunong gumamit ng mga trick? Bam ulong si Xiao Chen, ganap na gum on. Pagkatapos, bumagsak ang mga mata niya sa nasa middle-aged na lalaki sa tabi niya. Nag-isip siya sandali at humakbang pasulong. Nang makita ng nasa katanghali ang gulang na lalaki si Xiao Chen na paparating, nagpakita siya ng magalang na tingin. Sinasamba niya ang malakas at si Xiao Chen ang malakas ngayon. Ang higit na ikinagulat niya ay napakabata pa talaga ni Xiao Chen. Ang matalo siya sa murang edad ay malamang na hindi posible sa buong bansa. Pwede bang makuha ang pangalan mo? Tumingin si Xiao Chen sa medyo may edad na lalaki at nagtanong. Ang pangalan ko ay Zhang Ken, nagmamadaling sabi ng medyo may edad na. Well, ang rurok ng madilim na lakas sa gitnang yugto, tama. Tanong ni Xiao Chen. Oo, eto, kainin mo na. Kinuha ni Xiao Chen ang 15 broken heart powder at iniabot ito sa nasa katanghaliang gulang na lalaki. Ito ay, tumingin ang nasa katanghaliang lalaki sa kapsula at nagtanong ng kakaiba. Lason, ha, lason, lumiit ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at nanlaki ang mga mata. Well, lason yan, pero hindi papatay ng tao. Basta sumunod ka, bibigyan kita ng antidote. Tumango si Xiao Chen. Of course, you don't have to eat. Kung hindi ka kakain, you will not survive 10 minutes. Inisip ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang nakakatakot na kapangyarihang panlaban ni Xiao Chen, nag-alinlangan, kinuha ang 15 broken heart powder, itinaas ang kanyang ulo at nilamon ito. From now on, you stay with Kyo Shangxi and be her bodyguard. Sana walang makasakit sa kanya. Kung nasaktan siya, magagalit ako ng husto, alam mo ba? Tumingin si Xiao Chen sa medyo may edad na lalaki at mahinang sinabi. Yes, yes, please rest assured. Hinding-hindi ko hahayaang saktan ng sinuman si Miss Q. Kung may gustong manakit sa kanya, dapat nilang lampasan ang katawan ko. Naunawaan ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang ibig sabihin ni Xiao Chen at malakas na sinabi nito. Napakabuti. Tumango si Xiao Chen na may kasiyahan. Don't worry, as long as you do well, I will not treat you badly. You must have encountered a bottleneck and been stuck at the peak of Anjin's midterm for a long time, right? Oo. Tumango ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki, nagtataka kung bakit sinabi ito ni Xiao Chen. Gusto mo bang makalusot? Oo, syempre gusto ko. Saglit na natigilan ang medyo may edad na, saka nagmamadaling tumango. Pagkatapos mong matapos ang iyong trabaho sa ilang sandali, tutulungan kitang masira ang bottleneck at hahayaan kang makapasok sa huling yugto ng dark strength. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, Tumalikod siya at naglakad patungo sa Kyo Tuluyan nang ang natigilan ng nasa likod na lalaki ng nasa katanghaliang ang gulang. Tulungan siyang basagin ng bottleneck at hayaan siyang pumasok sa huling yugto ng dark power. Totoo ba ito? Ang paglilinang ay isang personal na bagay. Tanging isang master sa larangan ng enerhiya ang makakatulong sa iba na makalusot. Hindi kaya isa siyang master ng energy transformation. Nanlaki ang mga mata ng nasa katanghali ang gulang ng maisip niya ito, paano ito posible? Anong ginawa mo ngayon lang? Tanong ni Kyo Shangxi nang makita niyang paparating si Xiao Chen. Kyo Zi, balak kong hayaan siyang manatili sa iyo at protektahan ka. Protektahan mo ako, hindi ba taga Song Hang Ji siya? Medyo nagulat si Kyo Shangxi. Binigyan ko lang siya ng 15 broken heart powder, and he didn't dare to have any second thoughts. So ayon, ikaw na bahala. Siya ay isang master na nasa peak ng midterm ni Anjan, at siya ay itinuturing na napakalakas sa bang country. Sa kanyang tabi, gamaan ang pakiramdam ko. Um, nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nakaramdam ng saya si Qiu Shangxi. Nag-aalala siya sa kanyang sarili. Natapos mo na ba lahat dito? Tanong ni Xiao Chen. Well, for the time being, okay lang na ibahagi ang ilan sa mga kita. Tapos na si Song Hangji, at siguradong magkakagulo ang mga makakahuli sa kanya. Sabi ni Kyo Shangxi, well, but you also have to be careful. Hindi naman pwedeng ibabahagi mo lang sa iba ang benefits. Dapat mo rin silang takutin. Paalala ni Xiao Chen. Alam ko. Well, then we don't have to go back to the hotel and can we stay here? Aalis ka bukas. Tama. Ako na ang mag-aayos ngayong gabi. Nag-isip sandali si Kiyo Shangshi at sinabing, Okay, ikaw ang bahala. Tumango si Xiao Chen. Makalipas ang halos kalahating oras, sunod-sunod na lumabas sa conference room ang mga nakatatandang kapatid. Para sa kanila, ang pagpupulong ngayon ay lubhang panabik. QZ, kailangan mong magingat sa mga araw na ito. Bago umalis si Mr. Kui, pinaalalahanan niya si Kiyo Shangshi. Okay, alam ko. Tumango si Qiu Shang-Chi. patuloy kitang paprotektahan. Sabi ni Park Jiren kay Qiu Shang-Chi. Ah, ate Jiren, gusto mo pa ba akong tumira? Medyo natulala si Qiu shang at tumalun din ang mga talukap ng mata ni Xiao Chen. Well, these days, I will always be with you and protect you. Tumango si Pu Pujiren at seryosong sinabi. Si Xiao Chen at Qiu Shangxi ay hindi nakaimik. Naramdaman nilang sinadya ito ni Pu Jiren. Kung ganoon ay mauna na tayo. Tungkol naman sa piging ng pagdiriwang ngayong gabi, ako na ang mag-aayos. Sabi ni Mr. Kui, sige, salamat Mr. Kui. Tumango si Kiyo Shangxi. Salamat, alis na tayo. Umiling si Mr. Kui, bumati muli kay Xiao Chen, at umalis. Malaki ang pasasalamat niya kay Xiao Chen sa kanyang puso. Kung hindi dahil kay Xiao Chen ngayong gabi, ang kanyang lumang buhay ay kinuha na sana ni Song Hangji. Sa makatuwid, si Xiao Chen ay maaaring ituring na tagapagligtas ng mga elder ng Presbyterian Church. Ate, kailangan mo bang bumalik at magpahinga? O magayos? Pagkaalis ng lahat, hindi napigilan ni Xiao Chen na mapanuksong sinabi ng makita niyang nandoon pa rin si Pujieren. So what if hindi ako umalis? Tinitigan ni Pujeren si Xiao Chen. Well, ano pa ba ang magagawa ko? Ikaw na mismo ang magsosolve. Ano pa ba ang magagawa ko? Kinulat ni Xiao Chen ang kanyang mga labi at nagpakita ng masamang ngiti. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, galit na galit si Pu Pinagtatawanan siya ng lalaking ito dahil sa paglutas nito ng mag-isa sa banyo kagabi. Ate Jiren, huwag ka nang magalit. I think you should go back and make arrangement. Wala naman akong masyadong mapagkakatiwalaan, at isa ka na doon. Kung may kaguluhan man, kakailanganin pa rin kita. Nagmamadaling sabi ni Qiu Shangshi. Nang makita ang sinabi ni Qiu Shangshi, nag-isip sandali si Pujiren at Tumango, okay, pagkatapos ay babalik ako at mag-aayos muna, at magkikita tayong muli sa hapon. Oo, okay. Mabilis na tumango si Qiu Shangxi. Muling pinandilatan ni Pu Jiren si Xiao Chen, at pagkatapos ay umalis. Pagkaalis ni Pu Jiren, nakahinga ng maluwag si Xiao Chen. Hindi na niya kailangang tingnan ang asong ito. Bago pa makapagsalita si Xiao Chen, nagring ang telepono. Inilabas niya iyon, tiningnan at ngumiti, galing iyon sa taong grasa. Kamusta, Kuya Xiao, nagtagumpay ka ba? Tuwang-tuwa ang boses ng matabang lalaki. Oh, you are very well informed. Ang bilis mong alam. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Kailangan yan. Anong gagawin ko? Saka sabihin kay QZ na sabihin sa mga tao sa ibaba at pupunta ako kaagad sa headquarters. Ikaw ay dumating. Ham, paano natin mamimis ang isang mahusay na bayani na tulad ko? Malakas na sabi ni Fatih. Okay, hayaan mo si QZ na magsalita. Tumango si Xiao Chen at ibinaba ang telepono. Ipinakilala ni Xiao Chen si Qiu Shangxi. Hello, Miss Qiu. Si Zhang Ken ay lubos na gumagalang kay Qiu Shangxi, dahil alam na alam niya na ang relasyon ng dalawa ay talagang pambihira. Ang pinakamahalagang bagay ay nasa mga kamay ni Xiao Chen ang kanyang buhay. How dare he be unrespectful? Ngunit ang ikinagulat niya ay napakagalang din sa kanya ni Qiu Xiangshi. "Hello, Mr. Zhang, guguluhin kita mamaya." Alam na alam din ni Qiu Xiangshi na bagamat hawak ni Xiao Chen ang buhay ni Zhang Ken sa kanyang mga kamay, kung gusto niyang gawin niya ang kanyang makakaya upang protektahan ang kanyang sarili, hindi niya ito maaaring bantaan ng 15 broken heart powder. Mula ngayon, ako na ang mananagot sa kaligtasan ni Miss Qiu. Ipinahayag ni Zhang Ken ang kanyang paninindigan. Well, doble ang ibibigay ko sayo sa binigay ni Song Hangjie. Direktang sabi ni Qiu Shangxi nang hindi man lang nagtanong. Salamat, Miss Q, Sa mga salita ni Qiu Shangxi na wala ang huling pagtutol sa puso ni Zhang Ken. Tumingin si Xiao Chen kay Qiu Shangxi at tumango ng may kasiyahan. Medyo magaling ang babaeng ito at tiyak na makokontrol ang Jiexing Gang. Habang nag-uusap sila, sumugod ang matabang lalaki mula sa labas. QZ, Kuya Shao, hindi pa rin ako makapaniwala. Totoo ba ito? Malakas na sigaw ng matabang lalaki. Syempre totoo. Tumango si Shao Chen. QZ, hindi, boss Kyo, boss ka na ngayon ng Jiexing Gang, pero hindi mo ako dapat kalimutan bilang isang bayani. Tumingin ang matabang lalaki kay Kyo Shangxi at sinabing, Hindi, Fati, gusto mo bang maging kuya? Kung gusto mong maging kuya, pwede kitang gawing kuya. Nag-isip sandali si Kyo Shangshi at nagtanong. Kuya, syempre iniisip ko. Sa sandaling sinabi ito ng matabang lalaki, umikot ang mga mata nito. Kung gayon, Kyuji, bukod sa nakahihigit na panganay na kapatid, ano pa ang mga gantimpala doon? Kung ayaw mong maging mataas ang rango na panganay na kapatid, then stay with me and be the finance minister of the Nine Stars Gang. Alam kong sakam ka sa pera, pero sana sa halip ay gaaman ka sa pera ng ibang tao, ng paglustay ng pera ng Nine Stars Gang. Naiintindihan mo ba? Tumingin si Kiyo Shangshi sa matabang lalaki at seryosong sinabi. Sinusundan ka bilang finance minister. Lalong nagningning ang mga mata ng matabang lalaki. Oo, pero kailangan mong gawin ang sinabi ko. Oo, huwag kang mag-alala, hinding-hindi ako mangliligaw kahit isang sentimo mula sa Nine Star Gang. Kapag nangungurakot ako, pupugutan mo ang ulo ko. Alam na alam ng taong grasa na ang pagiging isang mataas na rango na panganay na kapatid ay maaaring mukhang napakamaharlika, ngunit sa katunayan ay mas mabuting manatili sa tabi ni Kyu Sangshi. Hindi mahalaga sa sinaunang panahon o modernong panahon, sa loob at labas ng bansa, ang mga pinakamalapit sa mahalagang figure ang pinakasikat. Okay, ito ang sinabi mo. Tumango si Kiyo Shangxi. Kung ganoon ay uupo na ako ngayon. Hindi ko pa ito nagawa noon at wala akong karanasan. Kailangan mo akong bigyan ng oras para matuto ng dahan-dahan. Tuwang-tuwa si Fati. Well, pero hindi ngayon, pero kapag naging leader na talaga ako ng 9-star gang. Hindi pa, wala pang seremonyas na ginanap. Oh, so ayon, kailan gaganapin? Nagmamadaling tanong ng matabang lalaki. Sumulyap si Qiu Shangshe kay Xiao Chen, bukas. Ham, anong kailangan mong gawin ko ngayon? Hindi kailangan sa ngayon. Sige, lalabas muna ako para mamasyal. Sige lang. Pagkaalis ng matabang lalaki, tumingin si Qiao Xiangshi kay Xiao Chen. "Pwede ka bang umalis bukas ng gabi? Sana makadalo ka sa seremonya bukas." "Okay." Tumango si Xiao Chen at sumang-ayon. "Salamat, Xiao Chen." Nakangiting sabi ni Qiao Xiangshi. "Salamat sa ano." Umiling si Xiao Chen. "Kuya Zhang, magpahinga ka muna." Kapag umalis na si Xiao Chen, pwede ka na ulit maging bodyguard ko. Sabi ni Qiu Xiangshi sa katabi niyang nasa ang gulang na lalaki. Gustong umalis ni Mr. Shaw, natigilan ang medyo may edad na lalaki at nagtanong. Well, I'm not from China, I'm from China, and I'll go back to China tomorrow. Sa makatuwid, ang kaligtasan ni Kiyo-Zi ay ipaubaya sa iyo sa hinaharap. Tumingin si Xiao Chen sa medyo may edad na lalaki at seryosong sinabi. Incheck ka ba? No wonder, biglang natauhan ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki. Ang sinaunang martial arts world sa China ay higit na maunlad kaysa sa cultivation world sa bang country. Ngunit, lahat ba ng kabataan sa sinaunang martial arts world ay kasing husay mo? More or less, average lang ang talent ko. Umiling si Xiao Chen at sinabing, hindi siya nagsisinungaling hindi siya makapagsanay ng sinaunang martial arts noon, at ngayon ay halos hindi na niya ito masanay sa tulong ng Nine Flames Suwan Nido. Bukod dito, sa kanyang edad, maraming Chinese ancient martial arts people na nakarating na sa gitnang yugto ng Anjan. Siyempre, mas malakas ang aktual niyang combat power. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, ang mukha ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ay napuno ng takot. Normal ba ito? Kaya gaano kalakas ang mundo ng sinaunang martial arts ng Chino? Hindi ba't nangangahulugan ito na halos buong buhay niya ay nagsasanay na siya, at kayang talunin siya ng sinumang binata sa sinaunang martial arts na Chino? Ito ay sobrang kapana panabik. Kung gayon, Mr. Xiao, anong estado mo? Nag-alinlangan ang nasa edad na lalaki at nagtanong. Ako, yung middle stage ng Anjan. Ano? Imposible. Subconsciously sabi ng middle-aged na lalaki. Nasa middle stage na talaga ako ng anjan, pero hindi magiging malaking problema kung lalaban ako sa pick ng late stage na anjan or even zogchen. Mahinang sabi ni Xiao Chen. Ang dahilan kung bakit napakalakas ng kanyang combat power ay dahil siya mismo ay nalampasan ng potensyal ng katawan ng tao, at ang pangalawang dahilan ay ang dami niyang alam sa martial arts skills. Ang pinakamahalagang bagay ay ang mental na pamamaraan na kanyang nilinang ay napakahusay. Nagulat ang mga nasa ang gulang. Sa gitnang yugto ng Anjin, maaari nilang labanan ang rurok ng Anjin sa huling yugto o maging ang dakilang perpekto. Ito ay masyadong hindi kapanipaniwala. Nga pala, hayaan mo muna akong tulungan kang masira ang bottleneck. May naisip si Xiao Chen at sinabi. QZ, tulungan mo akong maghanap ng tahimik na kwarto, huwag mong hayaang may mang istorbo sa atin. Mabuti, tumango si Kyo at may nakitang pupuntahan. Pagkatapos, umalis si Xiao Chen at ang nasa katanghali ang gulang na lalaki at pumunta sa isang silid. Mr. Xiao, hindi mo ba sinabi na ang mga Masters of Energy lang ang makakatulong sa mga tao na masira ang mga bottleneck? Hindi pa rin makapaniwala ang nasa middle-aged na lalaki. Normal lang 'yun, pero hindi ako normal na tao. Ngumiti si Xiao Chen at sinabi, "Walang imak ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Tanggalin mo yung sando mo at maupo ka." Itinuro ni Xiao Chen ang carpet at sinabi sa kanya, "Mabuti." Tumango ang nasa katanghaliang gulang, hinubad ang sando at umupo sa carpet. Umupo si Xiao Chen sa likod ng nasa katanghaliang gulang na lalaki, kinuha ang Nine Flames Mysterious Needle at ipinasok ito sa ilan sa kanyang mga acupuncture point. Ito ba ang Chinese acupuncture? Curious na tanong ng middle-aged na lalaki. Well, huwag kang magsalita, sundin mo ang iyong sariling mga patakaran. Tumango si Xiao Chen at sinabi. Tumigil sa pagsasalita ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at nagsimulang tumakbo sa kanyang isip. Hinawakan ni Xiao Chen ang palso ng nasa katanghaliang gulang na lalaki at ginamit din ang kanyang kakayahan sa pag-iisip, at bumuhos ang lakas ng loob. Walang kamalay-malay na gustong pigilan siya ng nasa katanghali ang gulang na lalaki, ngunit ang kanyang panloob na lakas ay nabasag ng lakas ng loob ni Xiao Chen nang makilala niya siya. Don't resist, just practice how you want. Mahinang sabi ni Xiao Chen. Um, kinokontrol ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang daloy ng hangin sa kanyang katawan at sinimulan itong i-circulate. Nagsimula ring umikot ang panloob na enerhiya ni Xiao Chen kasabay ng kanyang daloy ng hangin. Pagkaraan ng halos sampung minuto, nabara ang daloy ng hangin ng nasa katanghaliang gulang, at tila mahirap sumulong. Pagkatapos ng tatlong bilang, gamitin ang iyong pinakadakilang lakas upang tamaan ang bottleneck. Nagsalita si Xiao Chen, at sa parehong oras ay pinakilos ang kanyang panloob na enerhiya upang madagdagan ang kanyang output. Ang dalawa ay bumigkas ng tatlong numero ng tahimik at nagsimulang bombardo ang mga ito ng magkasama. Bahagyang nang inig ang katawan ng medyo may edad na, at namutla pa ang mukha nito. Nakaramdam siya ng kirot sa sakit at halos mapasigaw siya. Naisip pa nga niya na papatayin siya ni Xiao Chen, tama ba? Ngunit pagkatapos ay naisip ko ito, si Xiao Chen ay hindi kailangang pumunta sa ganoong problema para patayin siya, siya ay patay na ngayon lamang. Sa pag-iisip nito, tiniis niya ang sakit, tumigil sa pag-iisip tungkol dito, at nagpatuloy sa pagbomba. Bang bang bang, tila naririnig ng nasa katanghali ang gulang ang pambobomba, at basang basa ng pawis ang buong katawan. Huling suntok, bahagyang uminom si Xiao Chen, at ang output ay naging mas malaki. Iklik, ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay nakarinig ng tunog na parang nabasag na salamin, at pagkatapos ay isang malakas na panloob na enerhiya ang bomb sa kanya. Ang kanyang espiritu ay nayanig, at ang bottleneck ay nasira. Sa sumunod na segundo, ang kanyang momentum ay patuloy na tumaas at pumasok siya sa isang bagong kaharian, ang huling yugto ng Anjin. Naramdaman din ni Xiao Chen ang mga pagbabago sa nasa katanghali ang gulang na lalaki, binawi ang kanyang panloob na lakas, at dahan daw ang huminga ng labo. Pagkalipas ng ilang minuto, iminulat ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang kanyang mga mata, puno ng pananibik at pasasalamat ang kanyang mukha, Mr. Xiao, salamat. Hindi mo na kailangang magpasalamat sa akin. Hinayaan kitang makalusot para magkaroon ka ng mas malaking lakas sa pakikipaglaban at pagkatapos ay protektahan si QZ. Umiling si Xiao Chen at hinugot ang Nine Flames Mysterious Needle. Pinagaling ko rin ang sugat na natamu mo ngayon. Kahit ano, Mr. Shaw, salamat. Kung hindi dahil sa iyo, baka hindi ko na masira itong bottleneck sa loob ng tatlo hanggang limang taon. Nagpapasalamat na sabi ng medyo may edad na. Wala lang, I consolidate mo lang ang cultivation mo. Pagkatapos magsalita ni Xiao Chen, tumalikod siya at lumabas. Oo, ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay tumango at nagsimulang pagsamahin ang kanyang paglilinang. Lumabas si Xiao Chen at nakita si Qiu Shangxi. Abala sa trabaho. Tumingin si Qiu Shangxi kay Xiao Chen at nagtanong. Well, tinulungan ko siyang makalusot. Sa kanya dito, hindi dapat maging problema ang kaligtasan mo. Tumango si Xiao Chen at sinabi. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Pasasalamat na sabi ni Qiu Shangxi. Di ba sabi ko, hindi natin kailangan magpasalamat. Umiling si Xiao Chen. Ano ka dito? Tapos ka na ba? Well, tapos na ako dito. Tumango si Kyo Shangxi. Let's go. Ihahatid na kita kung saan. Saan? Malalaman mo pagdating mo doon. Hinayla ni Kyo Shangxi si Xiao Chen at naglakad pa sulong. Makalipas ang mahigit isang minuto, nakarating sila sa isang kwarto. Ito ay, tumingin si Xiao Chen sa silid. Ito ba ang kwarto mo? Well, dito ang kwarto ko. Tumango si Kyo Shangshi, tinitingnan ang lahat ng hindi nagbago, ang kanyang mga mata ay namula. Umupo ako noon sa mesang iyon at nagbabasa. Sinunda ni Xiao Chen ang tingin ni Kyo Shangshi at nakita niya na isa itong mesa sa tabi ng bintana, at may malaking bookshelf sa tabi nito. Ang mga libro sa itaas ay binili lahat para sa akin ng aking ama. Mabagal na naglakad si Kyo Shangshi habang nagsasalita. Sumunod din si Xiao Chen at tiningnang mabuti at nakitang maraming Chinese na libro, ngunit isinalin ito sa Chinese. Xiao Chen, kapag umalis ka, mag-aaral ako ng Chinese. Kapag nakipag-usap ako sa iba, pupunta ako sa China para hanapin ka. Niyakap ni Kiyo Shangshi si Xiao Chen. Sige, hihintayin kita sa China. Tiningnan ni Xiao Chen ang babae sa kanyang mga bisig at marahang tumango. Medyo nagulat si Xiao Chen nang marinig niya ang mga salita ni Qiu Shangxi. Sa kanya ba ang Nine Star Gang? Xiao Chen, kung hindi dahil sa iyo, hayaan mo na ang Jiexing Gang, hayaan mo na ang paghihiganti ko sa tatay ko, pati buhay ko baka mawala na. Tumingin si Qiu Shangxi kay Xiao Chen, mabagal at seryoso ang kanyang tono. Qiu Zi, ikaw ang aking babae, ito ang dapat kong gawin. Bago pa matapos magsalita si Xiao Chen, hinarang ng mga daliri ni Qiu Shangxi ang kanyang bibig. Nothing is as it should be. I'm really grateful to you. After what happened on the golf course, it was very risky for you to stay in the baseball country, but you still stayed. Noon, ako ay hindi mo pa babae. Hindi yan pangako sa'yo. Well, so, I will help you manage the nine-star gang. Xiao Chen, huwag kang tumanggi. It's not because of you, but because I want to make my existence more valuable. Halaga, sandaling natigilan si Xiao Chen, ano ang ibig sabihin nito? Napaka-outstanding mo at maraming babae. Natatakot ako na makalimutan mo ako pagbalik mo sa China. Magkakaroon lang ako ng halaga ng pagiging isang babaeng matulungin sa iyo. Ang halaga ko ay tulungan kang pamahalaan ng Jiexing Gang. Kapag naghihintay ka, isang araw, kapag kailangan mo ang GX Singang, makakatulong ito sa iyo. Seryosong sabi ni Kyu Shangxi. Hindi talaga inaasahan ni Xiao Chen na magkakaroon ng ganoong pag-iisip si Kyu Shangxi. Gayunpaman, medyo naantig pa rin siya. Xiao Chen, ikaw ang hari ng Nine Star Gang, at ako, ang iyong reyna. Ayokong maging reyna, gusto kong maging reyna. Sabi ni Qiu Shangxi, marahang niyakap si Xiao Chen, at idiniin ang mukha nito sa dibdib nito. Tiningnan ni Xiao Chen ang babaeng nakahiga sa kanyang mga bisig, pinag-isipan nito, at hindi tumanggi. She has said so, hindi ba masyadong mapagkunwari kung tatanggi ulit siya? Higit pa rito, bago siya nakipagrelasyon sa kanya ni Kiyo Shangxi, mayroon siyang ilang iniisip tungkol sa Nine Star Gang. Sa bang country, ang Nine Star Gang ang nangingibabaw na pamilya, nakatumbas ng underground dynasty ng Bang Country Kahit na sa isang malaking lawak, maaari itong makagambala sa Imperial Court ng Bang Country. Mayroong ilang mga pangunahing grupo ng pananalapi sa Bang Country, ngunit ang mga pangunahing grupo ng pananalapi ay takot lahat sa Nine Star Gang. Ang pangkalahatang kapaligiran ng Bang Country ay iba sa China. Kaya ang impluensya ng nine-star gang sa bang country ay lumampas sa pinagsamang impluensya ng Hongmen at Qinggang sa China. Halimbawa, bagamat napakakapangyarihan ni na Hongmen at Qinggang, kailangan pa rin nilang tingnan ang mukha ng korte ng China. Hanggat hindi masaya ang korte, masisira si Hongmen at ang Qinggang. Ngunit sa bang country, ang korte ay hindi nang ahas na gawin ito ng madali dahil ang pagkatalo ay magiging napakalaki. Kapag nagkagulo na ang Nine Star Gang, mayayanig ang buong bang country. Noong narito si Qiu Buyo, madalas siyang umiinom ng tsa at naglaro ng golf kasama ang No. Isang bangguo, na nagpapakita ng katayuan ng Nine Star Gang. Sa makatuwid, kung makokontrol ni Xiao Chen ang Nine Star Gang, ito ay katumbas ng pagkakaroon ng si sa bang country. Okay, ikaw ang aking reyna. Marahang hinawakan ni Xiao Chen si Qiu Shangxi at dahan-dahan da ang sinabi. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, napangiti si Qiu Shangxi. Hari, pamamahalaan ko ng mabuti ang iyong underground dynasty at palakasin ko ito. Um, tumango si Xiao Chen. Hari, pwede mo ba akong hawakan at matulog? Itinaas ni Qiu Shangxi ang kanyang ulo at sinabing may mukha ng peach blossom. Ngumisi si Xiao Chen, syempre hindi niya kayang tanggihan ang kahilingang ito. Kaya, binuhat niya si Kiyo Shangshi mula sa baywang at humakbang patungo sa kama. Hari, pabor sa akin. Tiningnan ni Kiyo Shangshi si Xiao Chen na may kaakit-akit na mga mata. Inihagis ni Xiao Chen si Kiyo Shangshi sa kama, hinuberen siya, at pagkatapos ay bumusina. Bang bang bang, makalipas ang mahigit isang oras, natapos na ang laban nakahiga ang dalawa sa kama, magkayakap at mahinang nag-uusap. Matapos muling tumunog ang katawan at kaluluwa, muling naging malapit ang kanilang mga puso. Pagkahiga nilang dalawa saglit sa kama, naligo at nagbihis. Fer, labas tayo at tingnan natin. Inayos ni Kiyo siyang ang kanyang mga damit at sinabi. Mabuti, tumango si Xiao Chen. Lumabas ang dalawa sa kwarto at lumabas. Kiyo kailangan mong magmadali, sanayin ang iyong sariling koponan at mga pinagkakatiwalaan, at ilagay ang iyong mga tao sa punong tanggapan. Paalala ni Xiao Chen, Oo, aking hari, ngumiti si Kyo Xiangxi at tumango. Si Xiao Chen ay hindi makatawa o umiyak. Habang nag-uusap ang dalawa ay may lumapit na tatlong binata. Miss Kyo, may itatanong kami sa iyo. Anong meron? Katatapos lang magtanong ni Kyo Shangshi, ang binata sa harapan ay naglabas ng punyal at tumalon patungo sa kanya. Kasabay nito, malakas niyang sinaksak ang punyal sa kanyang kamay. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Kyo Shangshi nang makita niyang tinutusok siya ng punyal. Gusto niyang iwasan ito, ngunit tila nawala ng kontrol ang kanyang mga binti. Nang malapit nang tumama ang punyal sa puso ni Kyo Shangshi, isang kamay ang nagabot at hinawakan ang kamay na may hawak ng punyal. Kamatayan sa korte, mukhang malamig si Xiao Chen. Bago siya umalis, may gustong pumatay kay Qiu Shangxi. Nang matapos siyang magsalita ay bigla siyang nagpapwersa, at may, click, na tunog at ang kamay ng binata na may hawak ng punyal ay nabali niya. Ah, napasigaw ang binata, at bago pa siya makapag-react, sinipa siya ni Xiao Chen sa chan. Gumamit si Xiao Chen ng limang puntos ng puwersa sa sipa na ito. Nang makar-inig ng putok, natunog, naramdaman ng binata na parang tinamaan ng sledgehammer ang kanyang tiyan at lumipad siya pabalik. Ang mga bituka at organo sa kanyang tiyan ay nabasag lahat ni Xiao Chen. Sa wakas ay nag-react ang natitirang dalawang binata nang makita nilang pinagtatabuyan ang mga kasamahan, sila ay sumigaw ng malakas at sumugod kay Qiu Xiangxi at Xiao Chen. Lumapit si Xiao Chen at binati siya. Bang-bang! hindi man lang nakatagal ang dalawang binata ng dalawang segundo, pareho silang samuka ng dugo at tumilapon palabas. Humakbang si Xiao Chen at tinapakan ang dibdib ng isa sa mga binata. Sabihin mo sa akin, bakit mo pinatay si Qiu Shangxi? Ako, gusto naming maghaigan ti Song. Pinandilata ng binata si Xiao Chen at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Song Hangji pala hindi ko inaasahan na ang isang tulad niya ay magkakaroon ng tapat na mga kampan. Umiling si Xiao Chen, saka itinaas ang paa at damapo sa leeg ng binata. Iklik, nabali ang leeg niya sa sipa ni Xiao Chen. Pagkatapos, pinatay niya ang dalawa pang binata at bumalik sa Qiu Shangxi. Qiu hindi naman kita tinakot diba? Nag-aalalang tanong ni Xiao Chen. Ayos lang ako. Umiling si Kyu Shangshay, ngunit medyo mapotla pa rin ang kanyang mukha. Tiningnan ni Xiao Chen ang maputlang mukha ni Kyu Shangshay, nag-isip sandali, hinawakan ang kamay niya, at naglakad patungo sa kwarto kung saan sila nagsiseks kanina. Si Kyu Shangshay ay hinayla ni Xiao Chen at nagtaka, ano ang gagawin niya? Hindi kaya gusto niyang makipagtalik muli. Sa gitna ng kanyang random speculations, bumalik ang dalawa sa silid. Huwag ka nang magsalita pa. Hinawakan ni Xiao Chen ang palso ni Qiu Shangxi na may seryosong ekspresyon. Lalong nagulat si Qiu Shangxi. Anong ginagawa niya? Kinukuha mo ba ang sarili mong palso? Pero wala rin siyang sakit. Makalipas ang ilang minuto, binitawan ni Xiao Chen ang palso ni Qiu Shangxi. Although hindi ito top-notch talent, above average pa rin. Hindi pa huli ang lahat para mag-practice ngayon. Si Xiao Chen ay lubos na nasisiyahan sa talento ni Qiu Shangxi. Anong ibig sabihin? Natigilan si Qiu Shangxi at nagtanong. Hindi ka palaging makakaturo sa iba para sa proteksyon. Gaano man kaingat ang proteksyon, magkakaroon pa rin ng mga butas. Hindi ka laging masusundan at maprotektahan ni Huang Ken. Kung gusto mong matiyak ang iyong kaligtasan, magagawa mo masa ka lang sa sarili mo tumingin si Xiao Chen kay Kyo Shangxi at seryosong sinabi. Mag-isa, lalong natulala si Kyo Shangxi. Tama, kailangan mong magpakatatag. Tuturuan kita ngayon ng sinaunang martial art, at kailangan mong gumugol ng oras sa pagsasanay araw-araw, alam mo ba? Ano, sinaunang martial arts? Nang marinig ang mga salita ni Xiao Chen, nanlaki ang mga mata ni Kyo Shangxi na hindi makapaniwala sa kanyang mukha. Dahil sa bang country, napakakaunti lang talaga ang mga practitioner, at mas kaunti pa ang mga mental na pamamaraan para sanayin. Sa bansang bang, ang ganitong uri ng kaisipan ay lubhang mahalaga at halos mahirap hanapin ng milyon-milyon. Anong problema? Tiningnan ni Xiao Chen ang ekspresyon ni Kyo Shangxi at nakaramdam ng kakaiba. Hindi, gusto mo ba talagang turuan ako ng sinaunang martial art? Hindi pa rin sigurado si Kyo Shangxi. Oo naman, bakit, ayaw mong matuto? Hindi, hindi, syempre gusto kong matutunan ito, ngunit ang sinaunang martial art ay masyadong mahalaga. Umiling si Kyo Shangshe, nakatingin kay Xiao Chen na puno ng pagmamahal at lamang. Well, kahit gaano pa kahalaga ito, hindi ito kasing halaga mo. At saka, handa ka pang ibigay sa akin ito mula sa Jiexing Gang, kaya walang anuman ang sinaunang martial art. Hindi alam ni Xiao Chen kung tatawa o iiyak, at seryosong sinabi. Ham, Xiao Chen, salamat. Napangiti si Kyu Shangxi. Salamat, Tara, tuturuan kita. Saglit na nag-isip si Xiao Chen, tahimik na nagsulat ng isang set ng mga sinaunang martial arts technique na angkop para sa mga kababaihan na magsanay, at ibinigay ang mga ito kay Kyu Shangxi. Kabisaduhin mo muna, tapos ipapaliwanag ko sa'yo. Mabuti, napakatalino ni Qiu Shangshi at kabisado ito sa loob ng sampung minuto. Pagkatapos, binigyan siya ni Xiao Chen ng iba't ibang mga paliwanag, at ginamit pa ang Nine Flames Mysterious Needle para linisin ang kanyang mga meridian, at ginamit ang kanyang sariling lakas sa loob para maglakad sa paligid ng kanyang mga meridian. Sumunod ka lang sa paraan na ginalaw ko lang ang isip ko, subukan mo. Nabawi ni Xiao Chen ang kanyang lakas at sinabi kay Qiu Shangshi. Aha! Tumango si Qiu Shangshi, nag-concentrate ng husto, at sinubukang gamitin ang kanyang mental skills. Lumipas ang kalahating oras, lumipas ang isang oras. Binuksan ni Kyo Shangshi ang kanyang mga mata, na nagpapakita ng pagkabigo, Xiao Chen, bakit hindi ko ito maramdaman? Haha, ano bang iniisip mo? Kailangan mong mag-practice araw-araw. In about half a month to a month, I think mararamdaman mo na yung existence ng airflow. Nakangiting sabi ni Xiao Chen. Gaano katagal? Nagulat si Kyo Shangxi. Siyempre, ang pagsasanay ay hindi madali, at ang ilang mga taong may mahinang talento ay mararamdaman lamang ito sa loob ng isang taon o dalawa. Tumango si Xiao Chen. Lahat tama. Inalis ni Kyo Shangxi ang kanyang pagkabigo at nagpatuloy sa pagsasanay. Makalipas ang mahigit isang oras, muling binuksan ni Kiyo Shangshi ang kanyang mga mata. Magpapraktis ulit tayo sa gabi, labas muna tayo. Mabuti, nang muling lumitaw ang dalawa ay nandito na si Mr. Kui. Narinig ko ang tungkol dito, QZ, hindi ka ba nasaktan? Tumingin si Mr. Kui kay Kiyo Shangshi at nagtanong. Mr. Kui, ayos lang ako, nag-aalala ako sa'yo. Umiling si Kiyo Shangshi. Kanina ko pa gustong kumatok sa pinto, pero natatakot akong maistorbo ka. Um, Song Hangji, anong gagawin mo? Nag-isip sandali si Kui Lao at nagtanong. Ako na ang bahala sa kanya ngayon. Nang banggitin ni Ji, Kui si Kiyo Shangshi, naging malamig ang ekspresyon ni Kiyo Shangshi. Iingatan ko ang kanyang buhay at gagamitin ko ang kanyang dugo para parangalan ang aking ama at ang mga namatay sa seremonya. Sige ako na mag-aayos. Tumango si Mr. Kui. Mr. Kui, naayos na ba ang celebration banquet? Tungkol doon. Okay, pagkatapos ay pupuntahan ko muna si Song Hangji. Sige at iwan mo sa akin ang mga walang kwentang bagay. Well, salamat Mr. Kui. Tumango si Kiyo Shangshi at tumingin kay Xiao Chen. Sumama ka sa akin. Okay, tumango si Xiao Chen bilang pagsang ayon. Pagkalipas ng ilang minuto, nakilala ni na Xiao Chen at Qiu Shangshi si Song Hangji sa parehong silid. Bumagsak si Song Hangji sa lupa, mukhang medyo nahihiya. Siya, ang pansamantalang pinuno ng Jiexing Gang, ay naging isang bilanggu. Nakabalot na ng gos ang kanyang mga binti. Ito ang utos ni Qiu Shangshi. Bigyan siya ng benda para matigil ang pagdurugo at maiwasan ang pagdurugo hanggang mamatay. Gaya ng sinabi ni Xiao Chen, gusto niyang pahirapan si Song Hangji para hindi na ito mabuhay o mamatay. I-click. Bumukas ang pinto at pumasok sina Xiao Chen at Qiu Shangxi. Nang marinig ang paggalaw, itinaas ni Song Hangji ang kanyang ulo. Nang makita niya sina Xiao Chen at Qiu Shangxi, nanliit ang kanyang mga mata at nagbago ang kanyang ekspresyon. Song Hangji tinitigan ni Xiu Shangxi si Song Hangje, puno ng hindi mapigil na layuning pumatay. Xiu Shangxi, wala akong choice kundi patayin ang iyong ama. Please, please let me go. Tiniis ni Song Hangji ang sakit at umupo, nagmamakaawa. Nang marinig ang mga salita ni Song Hangji, mukhang kakaiba si Xiao Chen. Nasaan ang mukha ng lalaking ito? Pinatay mo ang ama ng isang tao at sinabi mong wala kang magagawa kundi humingi ng awa. Damn it, stop showing. Song Hang Jae, wala talaga akong kwenta para sa tatay ko. Lalong naging pangit ang mukha ni Kyo Shang -Shi. Ang kanyang ama ay isang makapangyarihang tao at isang bayani sa buong buhay niya, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay mamamatay sa mga kamay ng isang bagay sa huli. Kyu Shang Shi, basta't bitawan mo ako, maibibigay ko sa iyo ang lahat ng pera ko sa Swiss Bank. Patuloy na nagmamakaawa si Song Hang Ayoko ng pera. Lumapit si Kiyo Shanshi kay Song Hangji at dahan daw ang sinabi. Ang gusto ko ay ang, buhay mo. Matapos marinig ang mga salita ni Kiyo Shanshi, muling nagbago ang ekspresyon ni Song Hangji. Huwag kang mag-alala, hindi kita hahayaang mamatay ng madali, unti-unti kitang pahihirapan. Sabi ni Kiyo Shanshi, naglabas ng punyal. Ikaw, anong gagawin mo? Tiningnan ni Song Hangji ang punyal na nasa kamay ni Qiu Xiangshe at umatras. Anong gagawin? Haha, syempre kailangan muna nating ibalik ang interes. Si Tito Zhang at ang iba pa ay patay na lahat, isang buhay, isang kutsilyo. Pagkatapos magsalita ni Qiu Xiangshe, itinaas niya ang kanyang punyal at sinaksak si Song Hangji sa braso. Puff! Ang tunog ng isang punyal na pumapasok sa laman ay narinig at si Song Hangji ay nagpakawala ng isang matinis na sigaw. Ang kutsilyong ito ay para maghayganti kay Uncle Zhang. Pagkatapos magsalita ni Qiu Shangxi, inilabas niya ang punyal at muling sinaksak. Ang kutsilyong ito ay para maghayganti kay Uncle Jin. Kasunod ng mga salita ni Qiu Shangxi, sunod-sunod na saksak, higit sa isang dosenang sunod-sunod na saksak. Gayunpaman, wala sa mga sugat na kanyang sinaksak ang mahalaga, kung hindi ay matagal nang namatay si Song Hangji. Gayunpaman, namutla ang mukha ni Song Hangji at nawalan siya ng maraming dugo. Song Hangji, noong pinagtaksilan mo ang aking ama, hindi mo ba naisip ang iyong sariling wakas? Hinawakan ni Kyu siyang siyang kutsilyong may bahid ng dugo at malamig ang boses nito. Kyu teka at saksakin mo siya ulit. Pipigilan ko muna ang pagdurugo, kung hindi, mamamatay siya ng dugo. Hindi magiging masaya iyon. Naglabas si Xiao Chen ng ilang pilak na karayom at ipinasok ito sa mga acupuncture point ni Song Hangji. Hindi nagtagal, ang dumudugong sugat ay tumigil sa pagdurugo na kitang kita sa mata. Okay, pwede mo nang ituloy. Hindi binunot ni Xiao Chen ang pilak na karayom at sinabi kay Kiyo Shangshi. Puff, puff. Tatlong beses pa siyang sinaksak ni Kiyo Shangshi bago tuluyang tumigil. May dumating. Miss Hugh, isang alipors ang lumitaw sa pintuan. Kumuha ka ng isang bag ng asin. Tiningnan ni Kyo siyang ang dumudugong sugat ni Song Hangji at malamig na sinabi. Oo, nagmamadaling umalis ang mga lalaki. Si Song Hangji, na orihinal na nalilito dahil sa labis na pagkawala ng dugo, ay biglang natuwa nang marinig niya ang mga salita ni Kyo Shangxi. Ano ang kanyang gagawin? Naging kakaiba din ang ekspresyon ni Xiao Chen. Medyo malupit ang babaeng ito. Sinusubukan niyang magpahid ng asin sa mga sugat ni Song Hangji. Hindi nagtagal, bumalik ang lalaki na may dalang isang bag ng asin sa kanyang kamay. Miss Kyo, yung asin na hiningi mo. Buksan mo at ikalat mo sa sugat niya. Itinuro ni Kyo Shangshi si Song Hangji. Oo. Napatalon sa kahihiyan ang kanyang mga nasasakupan, binuksan ang asin, at sinimulang aywayzak ito sa mga sugat ni Song Hangji. A, ah, nang mawisika ng asin ang sugat, si Song Hangji ay nagtakawalan ng malungkot na hiyaw, at nanginginig pa ang lahat sa sakit, gamulong sa lupa. Natunaw na ng dugo ang asin, ngunit ang matinding sakit ay hindi nabawasan, bagkus ay naging mas mabigat pa. Tumingin si Qiu Shangshe kay Song Hangji, na gamulong-gulong sa lupa sa sakit, at ang hitsura ng kaginhawaan ay sumilay sa kanyang mukha. Hinahangaan ito ni Xiao Chen sa gilid wala siyang simpatiya kay Song Hang ji Dahil ang taong ito ay dinadala lamang ito sa kanyang sarili at hindi na mabubuhay. Ah, sumigaw si Song Hang Ji ng isang buong minuto, na mamaos ang kanyang boses, at pagkatapos ay nahimete siya sa sakit. Buhusan mo ng malamig na tubig para magising at ituloy mo ang pagwiwisik ng asin. Kinamumuhian ni Kyo Shang si Song Hang Ji hanggang sa mamatay. Kung hindi dahil sa pagtataksil sa kanya, hindi sana namatay ang kanyang ama, at gayon din ang mga tiyuhin na iyon. At muntik na rin siyang mapatay. Oo, ang aking mga nasasakupan ay nanginginig lahat sa kanilang mga puso. Itong miskiyo ay talagang malupit at walang awa. Isang palanggana ng malamig na tubig ang ibinuhos sa katawan ni Song Hangji. Nanginginig si Song Hangji at binuksan ang kanyang mga mata. Bago siya gumaling, binuhusan muli ng asin ang sugat, at muling tumama ang matinding sakit. Ah, nagsimula muli ang mga hiyawan, ngunit dahil ngayon lang siya nawala ng malay, ang pakiramdam ng pagprotekta sa sarili ay mas magtatagal upang mabuhay. Kaya naman sa pagkakataong ito ay tumili siya ng dalawa hanggang tatlong minuto bago muling nawalan ng malay. Kung majay gising pa ba ako, mamamatay ba ako? Lumingon si Kiyo Shangxi at tumingin kay Xiao Chen at nagtanong. Halos, hayaan mo siyang dahan-dahan. Napatingin si Xiao Chen kay Song Hangji at sinabing, Oh, tumango si Qiu Shangshi, iwinagayway ang kanyang kamay, at hinayaan ang kanyang mga tauhan na lumabas. Xiao Chen, salamat. Qiuzi, bakit ka nagpapasalamat ulit? Hindi ka pa ba nagpasalamat sa akin ng ilang beses? Tsaka hindi naman natin kailangan magpasalamat. Your business is my business. Niyakap ni Xiao Chen si Qiu Shangshi at seryosong sinabi. Well, it's nice to have you. Samandal si Kiyo siyang kay Xiao Chen at mahinang sinabi. Haha, galit ka pa ba? Tumingin si Xiao Chen kay Kiyo siyang at nagtanong. Um, hindi ba't maraming boss ang katabi? Lahat sila ay sangkot sa bagay na ito, at maaari natin silang patuloy na pahirapan. Mungkahi ni Xiao Chen. Oo nakalimutan ko na sila, Terena. Tumango si Kiyo Shangshi, tumalikod at lumabas. Sinundan ni Xiao Chen si Qiu Shangshi sa susunod na silid. Nakakulong ang pito o walong amo. Nang makita nila sina Xiao Chen at Qiu Shangshi, ang kanilang mga mata ay nagpakita ng takot. Narinig nilang lahat ang sigaw ni Song Hangji kanina, at natakot sila nang marinig nila ito. Xiao Chen, tulungan mo ako, okay. Tiningnan ni Qiu Shangshi ang pito o walong boss na may malamig na ekspresyon. Mabuti. Tumango si Xiao Chen. Buhay o patay? Buhay, seremonya bukas, gagamitin ko ang dugo mula sa kanilang mga ulo para magbigay pugay sa mga patay. Sabi ni Kiyo Shangshi sa malalim na boses. Am, um, naunawaan ni Xiao Chen ang galit ni Kiyo Shangshi at sinuportahan ang kanyang paghihiganti. Sa kanyang opinyon, kung mayroon kang sama ng loob, dapat kang maghay Higit pa rito, ito ay ang paghihiganti ng pagpatay sa kanyang ama. Pagkatapos, naglabas si Xiao Chen ng pilak na karayom at lumakad patungo sa pito o walong mga amo. Ikaw, anong gagawin mo? Pito o walong amo ang sumigaw sa takot. Hindi nagsalita si Xiao Chen, ngumisi lang. Nagkatinginan ng pito o walong boss, nagngangalit ang kanilang mga ngipin, at lahat ay sumugod kay Xiao Chen. Gusto nilang lumaban sa kanilang opinyon, hanggat papatayin nila si Xiao Chen at kontrolin ng Qiu Shangshi, magkakaroon sila ng paraan upang mabuhay. Sa makatuwid, alam nila na maaaring hindi sila ang kalaban ni Xiao Chen, ngunit sumugod pa rin sila. Kamatayan sa korte, lalong lumakas ang panunuyan ni Xiao Chen, bang bang, pagkaraan ng ilang sipa, ang mga amo na ito ay bumagsak sa lupa at nagsisigaw. Ang pito o walong amo ay mukhang natakot at sinubukang tumayo, ngunit hindi sila makatayo. Ang pilak na karayom sa kamay ni Xiao Chen ay patuloy na tumutusok pababa. Sa loob lang ng isang minuto o dalawa, pito o walong amo ang tumili lahat. Bumagsak sila sa lupa, kumikibot at kumukulot, parang hipon. Ang kanilang mga mukha ay puno ng sakit, at ang kanilang mga tampok sa mukha ay nasira pa sa sakit. Paano mo nagawa? Medyo nagulat si Qiu Shangshi, dahil pakiramdam niya ay mas malala ang sakit na dinanas ng pito o walong taong ito kaysa sa pagdaragdag niya ng asin sa mga sugat ni Song Hangji. Ang paraan ng doktor sa pagpuputol ng pauso, at hindi man lang sila mawala ng malay, kaya lang nila ang sakit. Nakangiting sabi ni Xiao Chen, mukhang masakit. May sinabi si Qiu Shangshi. Well, ito ay isang daang beses na mas masakit para sa isang babae na mga anak. Tumango si Xiao Chen. Well, hindi pa ako nagsilang ng anak, at hindi ko alam kung gaano kasakit ang magkaroon ng anak. Umiling si Kyo Shangxi. May naisip siya at sinulyapan si Xiao Chen, ano, pwede ba tayong magkaroon ng anak sa hinaharap? Siyempre naman bakit hindi? Ang galing. Tuwang-tuwa si Kyo Shangxi. Hehe, napangiti din si Xiao Chen nang tingnan niya ang hitsura ni Kyo Shangxi. Lumipas ang limang minuto, at ang pito o walong amo ay hindi na makasigaw at lahat ay nawala ng boses. Pero kahit ganoon, bamuka pa rin ang bibig nila at nagsisigawan, pero walang tunog. Pahirapan saglit pa, tanong ni Xiao Chen. Bueno, ipagpatuloy ang pagpapahirap at ipaalam sa kanila ang kapalaran ng mga nagtaksil. Malamig na sabi ni Kyo Shangxi. Mabuti, tumango si Xiao Chen. Inabot pa ng limang minuto bago niya pinakawala ng kanilang mga pagpigil. Sa sandaling alisin ang paghihigpit, ang pito o walong amo ay agad na nahimatay. Ang pangunahing dahilan ay napagkatapos ng pagtitiis sa sakit ng masyadong mahaba, ang string ay hindi na may unat. Pero may restriction, hindi sila himitean kahit gustuhin man, matiis lang nila habang buhay. Theril na may sinabi si Xiao Chen kay Qiu Shangxi, at lumabas silang dalawa sa silid. Nga pala, Xiao Chen, Jin Enming at ang iba pa, ano ang dapat nating gawin sa kanila? Tinanong ni Kyo Shangshi kung ano ang naiisip niya. Nalason sila at hindi na sila ng ahas na ipagkanulo ka muli. Ngunit kung nag-aalala ka, patayin silang lahat. Nag-isip sandali si Xiao Chen at sinabi, Then let's keep it for now. Tutal na nga ako naman ako sa kanila noon. Um, Tumango si Xiao Chen. Pagbalik ko sa China, ipapadala ko sa iyo ang antidote sa oras, at maaari mo itong ipamahagi sa kanila. Mabuti, habang nag-uusap ang dalawa, dumating si Jin Enming. Mr. Xiao, Miss Q. Si Jin Yunming ay may nakamamanghang ngiti sa kanyang mukha. Then what? I want to ask. Kailan mo ako bibigyan ng antidote? Eto, narito ang panlunas, sa loob ng isang buwan. Kinuha ni Xiao Chen ang antidote at itinapon ito. Ano? Isang buwan lang. Nanlaki ang mga mata ni Jin Enming. Ano sa tingin mo? Retorik ang tanong ni Xiao Chen. Hindi ba permanente? Gusto mo ng permanente? Okay lang yun. Siyempre gusto ko permanente. Malakas na sabi ni Jin Enming. Bibigyan kita ng permanenteng antidote, at pagkatapos ay para maiwasan mo na maglaro pa, papatayin kita ngayon. Tumingin si Xiao Chen kay Jin Enming at mahinang sinabi. Ah, napatulala si Jin Enming. Piliin mo, forever o one month. Ay, I, I choose one month. Pinigil ni Jin Enming ang kanyang galit at sinabi sa malalim na boses. Oo, matalinong pagpili. Tinapik ni Xiao Chen si Jin Enming at pinuri siya.